ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan, ang ating mga pangarap ay tila buwan na napakalayo at wari imposibleng abutin. Ngunit para sa pusong puno ng tiyaga at katapatan, ang buwan ay nagiging abot kamay. Ikaw, kabarangay, naabot mo na ba ang mga pangarap na ninanais ng iyong puso? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ninyo ang liham na ito. Evelyn na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 54 years old at isa akong businesswoman. Papadudot magulo pero kapupulutan po ng aral ang naging buhay ko. Kaya ako naisipang ibahagi sa inyo ang kwento ko para sana'y magsilbing inspirasyon sa inyong mga tagapakinig. Maaga ko naulila sa magulang. 6 na taong gulang lamang ako noong madisgrasya kami sa daan. Sabay na namatay ang ama at ina ko, pati na rin ang sanggol na nasa sinapupunan nito. At tanging ako lamang ang nakaligtas sa aksidente. Matapos ng pangyayaring yon ay napunta ako sa poder ng lolo kong si Renato, na noong mga panahong yon ay mag-isa na lamang sa buhay. Simple lamang ang pamumuhay ni Lolo Renato. Wala na rin naman siyang gaanong pinagkakagastusan maliban sa sarili niya. Kaya sapat na para sa kanyang trabaho niya bilang janitor. Ayon sa kwento sa akin ni Lolo, may kaya daw ang pamilya nila noong dekada 60. Meron daw kasi silang panaderya na sikat sa lugar nila. Kaso nga lang ay natupok ito ng apoy matapos sumiklab ang isang malaking sunog sa dati nilang tinitirhan. Doon na sila nagsimulang maghirap. Papadudot, sa loob ng 6 na taong pagsasama namin ng lolo ko ay marami akong natutunan. Siyang naging sandigan ko sa tuwing ako'y mahina at naging gabay ko sa oras ng kalituhan. Tahimik at masaya ang buhay namin noon hanggang sa pagsapit ng taong 1983. Isang masalimuot na pangyayari ang sumubok sa buhay ko. Lolo, nandito na po ako. Oh, bakit naman nakabusangot ang apo ko? Hindi po ako nakapaglaro kanina sa eskwela namin eh. Oh, bakit naman? Gusto ko po sanang sumali sa basketball kanina kaso hindi ako pinayagan ng guro ko. Ano sabi? Bakit hindi ka raw pinayagan? Kasi po, ang sabi sa akin, hindi po pambabaeng laro ang basketball. Para lang daw po yun sa mga kalalakihan. Totoo po ba yun, Lolo? Walang katotohanan yan, apo. Ang basketball, maaari din niyang laruin ng mga babae. Talaga po ba? Oo. Bakit po ang sabi ng guro namin hindi pwede? Minsan, may mga tao pa rin talagang makaluma ang pananaw sa buhay. Hayaan mo na sila. Nasanay lang siguro sila sa kung ano yung nakaugalian ng mga ninuno natin. Ang mga ganyang pag-iisip, panahon pa ng Kastila yan eh. Talaga po ba? Oo naman. Basta lagi mong tatandaan, kung ano man ang gusto mong gawin, gawin mo pa rin. Ha? Huwag mo nga hayaang pigilan kanila dahil ang babae ka. Ang bola, hindi yan namimili ng kasarian. Pwede yung laruin ng kung sino man. Paano po ako matututo niyan kung ayaw naman nila akong paglaruin sa eskwelahan? Madali lang ang solusyon dyan. Ako magtuturo sa'yo. Ha? Tuturuan niyo po ako? Oo naman. Gusto mo ba? Opo. Marunong po ba kayong maglaro ng basketball, Lolo? Abay, syempre naman.
Yan ang paborito kong laro nung kabataan ko. Sandali lang. Sa pagkakatanda ko, nandito pa yung bola ng Tio Alfredo mo eh. Sige po, Lolo. Maglaro po tayo. Gusto ko pong matuto ng basketball. O sige, tuturuan kita kung paano maglaro ha. Subukan mong tumira ng 3. Sige po. Oy, Hindi naman pumasok eh. Ang hirap naman pong makapuntos, Lolo. sus, nagsisimula ka pa lang naman. Konting ensayo pa masasanay ka rin. Panoorin mo kung paano ako tumira. Pasa mo sa akin ang bola. Sige po. Ganito ang gagawin mo ha. Tuwid mo lang yung likod mo tapos tansyahin mo yung ring. Dapat sakto lang yung lakas ng pagbato mo ng bola ha. Apo. Pwede mo ring sabayan ng pagtalon katulad nito. Grabe, Lolo! Ang husay niyo naman pong maglaro. Kaya niyo pa rin palang tumalon kahit na matanda na kayo. Abay, huwag mo akong minamaliit. Manlalaro ako sa barangay namin nung binata pa ako. Gusto ko rin pong maging kasing husay niyo balang araw. Basta pag-usayan mo lang yung pag-iensayo. Sipag at tiyaga lang ang kailangan dyan. Tandaan mo sa buhay, matinding determinasyon at tibay ng loob ang sandata mo. Ito. Subukan mong agawin sa akin ng bola. Sige po. Ay! Ayan! Nakuha ko na yung bola! Yay! Lolo, may problema po ba? Parang hinihingal na kayo ah. Ayos lang ako. Ganito talaga kapag tumatanda na. Magpahinga na muna tayo saglit. Medyo napagod ako ron eh. Sige po. Gusto niyo po bang ikuha ko kayo ng tubig? Sige nga, nauuhaw na ako. Sige po. Evelyn, sandali lang. Po? Umuwi na lang tayo. Parang bumibigat na ang dibdib ko. Ano pong nangyayari, Lolo? Tumawag ka na. Tulog siya. Sa kapitbahay. Dalian mo! Lolo! Lolo! Lolo, bumangon po kayo dyan! Tulong! Tulungan niyo po kami! Tulong! Atake sa puso ang kinamatay ni Lolo Renato. Noong namatay ang lolo ko ay sunod akong napunta sa pangangalaga ng tiyuhing kong si Alfredo. Sobrang bilis ng mga pangyayari noon na ang tanging naaalala ko na lamang ay ang patago kong pagkuha sa mga libro na palaging binabasa ni Lolo. Pati na rin ang ilang mga kwaderno nito na lagi niyang sinusunatan noong nabubuhay pa lamang siya para lagi ko siyang maaalala. Papadudod kumpara sa estado ni Lolo Renato ay mas may kaya ng kaunti si Tio Alfredo. OFW kasi ang asawa nito noon na nagtatrabaho sa Middle East bilang domestic helper. May 4 silang anak at puro lalaki ang mga ito. Sa mga unang buwan ng pagtira ko sa kanila ay naging maayos naman ang turing nila sa akin. Parang ako na ang tumayong ate sa mga pinsan ko na noon ay mga bata pa lamang. Pero sa pagtagal ng pananatili ko doon ay unti-unti ring nagbago ang pakikitungo nila sa akin. Pinaramdam nila na hindi ako parte ng pamilya nila. Ako ang pinagtatrabaho nila sa mga gawaing bahay na ayos lang naman sa akin. Pero ang hindi ko lang natanggap ay kung papaanong ang tingin nila sa akin ay hindi bilang isang kamag-anak, kundi isang hamak na taga-silbi lamang. Kahit ganoon ay wala akong nagawa dahil wala naman akong ibang mapupuntahan. Kaya tiniis ko na lamang ang lahat ng ito, Papa Dudut. Lahat ng paghihirap. Evelyn! Evelyn, nasan ka? Bakit po, Tio Alfredo? Natapos mo na ba yung pinag-utos ko sa'yo ha? Opo, nakapagsaing na po ako. Nakapagluto na rin po ako ng pananghalian natin. Siguruhin mo lang na hindi mo na naman nasobrahan ng alat yung niluto mong ulam ha? Opo,
Tansyado ko na po lahat. Kung hindi masyadong maalat, sunog naman. Kababae mong tao, di ka marunong magluto. Wala po kasing nagturo sa akin eh. 13 anyos ka na, dapat marunong ka na sa mga ganyang bagay. Paano ka makakahanap ng mapapangasawa niyan kung hindi ka marunong gumawa ng mga gawaing bahay? Masyado pa po akong bata para mag-asawa, Tiyo. Hindi ko naman sinasabi na mag-asawa ka na ngayon. Ang gusto kong sabihin, darating din ang panahon na magiging may bahay ka. At dapat maaga pa lang, tinuturuan mo na sarili mo sa kung anong magiging trabaho mo bilang asawa. Ayoko pong maging asawa lang ang trabaho ko. Gusto ko po, balang araw, maging doktor para makatulong ako sa mga may sakit. Tayog naman ang pangarap mo, Neng. May kakayahan ka ba para maabot yung pangarap mong yan, Aber? Opo, mag-aaral po ako ng mabuti. Oh, at sino naman magpapaaral sa'yo? Hindi po ba kayo? May 4 na akong anak na pinag-aaral. So tingin mo ba kakayanin ko pang magdagdag ng isa pa? Akala ko po ba, hindi po ba nagpunta pa tayo sa eskwelahan nung nakaraang linggo para mag-enroll? Oo, para i-enroll ang mga pinsan mo pero hindi ka kasama doon. Anong inaasahan mo, pag-aaralin din kita? Ang hirap na nga ng buhay, dadagdag ka pa. Ibig niyo po bang sabihin, titigil na ako sa pag-aaral? Pero mag-high school na po ako ah. Hindi mo na kailangan mag-aral pa ng high school. Sapat na yun nakapagtapos ka ng elementarya. Babae ka lang naman eh. Ang kailangan mo lang gawin, makapaghanap ng mayamang mapapangasawa at magiging maayos na buhay mo. Pero Tiyo, gusto ko pong ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Bakit? May pera ka ba? Wala po. O yun naman pala eh. Mag-aral ka kung may pampaaral ka sa sarili mo. Huwag kang umasa sa akin dahil marami akong binabayaran. Dapat nga magpasalamat ka pa't kinupkup pa kita eh. Ang dapat mong gawin, alagaan mo ang mga pinsan mo para kahit papano makabawi ka naman sa amin. Ano pong gagawin ko kapag nasa eskwela na ang mga pinsan ko? O edi, maglinis ka, maglaba, mamalengke. Lahat ng yan, trabaho ng babae yan. Doon mo na lang ito ng oras mo. Hindi yung nagsasayang ka pa ng oras at pera sa pag-aaral na yan. Di naman ikaw ang bubuhay sa pamilya mo pagdating ng araw eh. Yung asawa mo naman ang gagawa nun. Eh bakit po si Tia? Siya ang kumakayod sa pamilya niyo. Ba't talagang rumarason ka pa? Ano gusto mo palabasin? Nabatugan ako, wala akong trabaho. Totoo naman po na wala kayong trabaho. Sige, ituloy mo yung sasabihin mo. Sasampaling ko yung bunganga mo. Pasensya na po. Bata-bata mo pa, palasagot ka na. Yan ba ang itinuro sa'yo ng magulang mo? Wala kang modo ah. Gusto mo palayasin kita dito eh. Hindi po, wag po. Ayusin mo yung pag-uugali mo, Evelyn. Tandaan mo, wala kang karapatan sa pamamahay na to dahil nakikitira ka lang. Opo, Tiyo. Kahit anong pagtatampo pa ang gawin ko noon ay hindi na talaga ako nakabalik pa sa pag-aaral. Gustuhin ko man ay hindi ko kayang pag-aralin ang sarili ko dahil 13 anyos pa lamang naman ako noon. Ang naging papel ko na lamang sa buhay ng tiyuhin ko ay taga-silbi sa mga anak niya. Hindi na lamang ako ate sa mga pinsan ko. Ako na rin ang nagsilbi nilang ina. Ako ang taga-linis ng bahay, taga-luto, taga-hatid at kung minsan ako pa ang taga-salon ng galit ni Tio Alfredo kapag sunod-sunod ang problema nito sa bahay. Wala rin po akong natatanggap na pera mula sa tiyuhin ko kahit na pambili man lang sana ng gusto kong pagkain. Ang sabi niya ay sapat na raw na pinapakain nila ako at binibigyan ng maayos na tirahan. Wala akong karapatang magreklamo noon dahil totoo nga naman na nakikitira lamang ako sa bahay nila. May isang pangyayari nga noong nagbabakasyon ang asawa nito galing abroad ay wala man lang ako natanggap na pasalubong. Nasa gilid lamang ako noon habang pinapanood ko ang mga pinsan ko na masayang tinatanggap ang mga bago nilang damit, sapatos at laruan. Tuwing lumalabas sila para kumain ay naiiwan ako sa bahay para magbantay. Ganon ang naging buhay ko noon sa poder ng tiyuhin ko. Pero kahit na hindi maganda ang kinakatayuan ko noon, Papa Dudut,
ay hindi ko hinayaan ng sarili ko na maging kawawa. Naghanap po ako ng paraan para maiangat ang sarili ko. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isang araw ay isang ideya ang pumasok sa isipan ko habang inihahatid ko ang pinsan ko noon sa eskwelahan nila. Pabalik na dapat ako ng bahay noong napansin ko ang ilang high school students na papunta sa open gym nila. Bit-bit ang kanya-kanya nilang upuan. Doon ko napag-alaman na pansamantala pala muna nilang gagawing klase ang gym dahil binabakbak ang dating high school building ng paaralan para patayuan ng bagong gusali. Dahil nasa open space sila ay naisipan kong mag-sit in sa mga nagkaklase. Kapag nakikita ako ng mga mababait na teacher ay hinahayaan lamang nila akong makinig sa klase. Pero kapag nakatsamba naman ako ng masungit ay pinapaalis nila ako. Ganon na po ang naging buhay ko sa sumunod na taon, Papa Dudut. Nakasalalay na lamang sa diskarte para matustusan ko ang mga pangangailangan ko. Bawat oportunidad na dumarating sa harapan ko ay niyayakap ko. Katulad na lamang noong nakita kong nangangailangan ng tagahugas ang tindera sa school canteen. Agad ako nag-volunteer na maging tagahugas. Kapalit ng 2 piso para may panggastos ako sa sarili ko. Malaking bagay ng 2 piso noong dekada 80 para sa isang batang tulad ko, Papa Dudut. Sa panandaliang panahon ay nagkaroon ako ng pagkakaabalahan. Pero mabilis din itong natigil dahil mas lumala pa ang kalbaryong pinagdadaanan ko. Nung isang sekreto ang aksidente kong nasaksihan na siyang bumago sa takbo ng buhay ko. Sus Mariosep! Alfredo! Akala ko ba walang tao dito? Ay nako. Evelyn, ano bang ginagawa mo rito? Akala ko ba binabantayan mo mga pinsan mo doon sa eskwela? Umuwi po ako para magpalit. Narumihan po kasi ang damit ko eh. Walang yaka? Gusto mo bang mabuko tayo? Sa susunod, huwag mo akong iimbitahin dito sa pamamahay mo kung makikita lang pala tayo ng anak mo. Tapos ang gusto mo pa, dito natin gawin sa salas. Ay, Hindi ko naman ay siya... nako, aalis na ako. Sandali lang. Hindi ko anak to. Tsaka wala naman talaga tao eh. Pasensya na po. Hindi ko alam na may bisita po Huli kayo. ka nga ritong bata ka. Tiyo! Yung kamay ko po! Kahit kailan, panira ka talaga. Ano ginagawa mo rito? Di ba't inutos ko sa'yo na bantayan mo mga pinsan mo sa eskwela nila? Pinabantayan ko naman po sila eh. Nasa klase sila ngayon kaya naisip kong umuwi muna saglit para sa... Wala akong pakialaman naman yan dahilan mo. Di ka ba marunong kumatok, ha? Bakit bigla-bigla ka nalang pumapasok dito sa bahay? Anong tingin mo rito? Bahay mo ba to? Hindi po. Sa susunod, kumatok ka! Naintindihan mo? Opo, Tiyo. Ngayon, ano mga nakita mo kanina pagkapasok mo? Wala po. Sabihin mo'ng totoo. Nakita ko po na nakayakap po kayo dun sa babae. Yun lang. Opo. Hoy, Evelyn, makinig ka sa sasabihin ko, ha? Wala kang nakita. Intindihan mo? Wala kang nadat ng babae dito. Pag-isa lang ako dito nanonood ng telebisyon. Intindihan mo ba yan? Sagot! Opo. Wala po akong nakita. Wala po. Kapag ito kumalat, ha? Sinasabi ko sa'yo, malilintigan ka sa akin. Wala po akong pagsasabihan ng mga nakita ko. Pangako po, Tiyo. Evelyn! Evelyn! Po, Tiyo Alfredo, may ipag-uutos po ba kayo? Anong ginawa mo? Ano pong ibig niyong sabihin? Wala po akong ginagawa. Hindi ba't nag-usap na tayo? Hindi ko po kayo maintindihan. Ikaw ang nagkalat ng balitang yun, no? Ano pong balita? Umangan ka pa? Ikaw ang nagkalat na may babae ako! Hindi po! Wala po akong pinagsabihan sa mga nakita ko. Anong wala? Paano
paano malalaman ng mga tao na may inuwi akong babae dito sa bahay kung hindi manggagaling sa'yo? Hindi po kung... Huwag ka nang sumagot! Magdadahilan ka pa? Alam ko namang gusto mo akong bawian eh. Nang dahil sa bunganga mo, nag-aaway kami ngayon ng asawa ko. Gusto niyang makipaghiwalay sa akin ngayon. Ano, masaya ka na? Masaya ka na ba na mawawalan na ng inang mga pinsan mo? Hindi po. Naiinggit ka siguro sa kanila dahil wala ng mga magulang mo kaya sinisira mo pamilya namin. Alam mo, ang dapat sa'yo, turuan ng leksyon eh. Ha? Nasaan na ba yung pamalo ko, ha? Ha? Eto, sigurado akong magtatanda ka rito. Tiyo, wag po. Wala kang utang na loob! Tiyo, tama na po. Ha? Aray! Masakit po. Tama na, Tiyo. Ikaw na nga ang kinupkup namin. Ikaw pa ang malakas na loob na sirain ang pamilya ko. Tama na po. Grabe na po kayo sa akin. Ba't malakas na ang loob mo ngayon? Sumasagot ka na talaga? Ano? Bakit ganyan ka makatingin? Ha? Kaya mo nang lumaban ngayon? Isusumbong ko po kayo sa mga pulis. O edi sumbong mo ako. Gusto mo samahan pa kita eh. Ha? Liga rito. Aray! Tiyo! Yung kamay ko po! Masakit po! Lumayas ka sa pamamahay ko. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo rito. Subukan mo pang tumapak sa pamamahay ko. Hindi ka na makakaalis dito ng buhay. Malis ka sa harapan ko. Alis! Isang backpack lang ang dala ko noong pinalayas ako ni Tio Alfredo sa pamamahay niya. Ang laman noon ay ilang damit pati na mga libro at notebook ni Lolo Renato. Matapos mapalayas ay kung saan-saan ako napadpad para maghanap ng kanlungan. Nasubukan kong matulog sa eskwelahan sa ilalim ng tulay, sa mga abandonadong gusali at pati na rin sa sementeryo. Naging palaboy ako ng ilang buwan. At para makakain ay nanlilimos ako. Paminsan-minsan ay nakakahanap ako ng maliliit na trabaho katulad ng pagbibitbit ng mga gamit ng pasahero sa bus terminal at pangangalakal. Naranasan ko rin kumain ng pagpag at mga tira-tirang pagkain na tinatapon sa mga restaurant at fast food. Pakiramdam ko noon ay para bang wala na akong pag-asa sa buhay. Dumating ako sa puntong gusto ko nang sumuko dahil hindi ko makuha kung bakit sa murang edad ay dinaranas ko ang ganong klase ng buhay. Marami akong pangarap na gustong maabot pero hindi ko alam kung papaano ko sisimulang kamtin ang mga ito kung wala akong magamit na tungtungan para abutin ang mga ito. Ni wala man lang akong kakilala na pwedeng malapitan. Araw-araw ay nakikipaglaban ako para mabuhay dahil kung hindi ko ito gagawin ay walang mangyayari sa akin. Hanggang sa isang araw ay biglang ngumiti ang langit sa akin. Habang natutulog ako sa gilid ng simbahan na kumakalamang tiyan at nanghihina ay isang ginang ang lumapit sa akin. Ineng, kumising ka na dyan. Ano po yun? Hindi ka ba naiinitan dyan sa kinahihigaan mo? Abay, tirik na tirik ang araw, oh. Pasensya na po. Bawal po bang matulog dito? Hindi naman, pero pwede kang lumipat ng pwesto kung gusto mo para hindi ka na mainitan dyan. Ako, kawawang balat mo niyan. Hindi ko na po napansin na mataas na pala ang araw. Hindi po ako nakatulog ng maayos kagabi. Umulan po kasi. Naku, kawawa ka naman. Hindi ka pa siguro kumakain. Ay, sandali lang. May dala akong tinapay dito sa bag ko. Oh, heto, tinapay. Para naman magkalaman ng sikmura mo. Maraming salamat po. Oh, tapos ito,
piso, pambili mo ng panulak. Maraming salamat po, Ale. Neng, ano palang pangalan mo? Evelyn po. Ako naman si Nenita. Palagi kitang nakikita dito sa tabi ng simbahan kada linggo eh. Pero hindi ko pa nakikita ang mga magulang mo. Nasaan ba sila? Wala na po akong magulang. Namatay po sila sa aksidente. Mahabaging Diyos. Mukhang ang bata mo pa para mawala ng magulang Ilang taon ka na ba? 14 po. Wala ka bang ibang kamag-anak na pwedeng kumupkup sa'yo? May tsuhin po ako pero pinalayas niya po ako. Bakit naman? Akala po kasi niya ako yung nagkalat na may iba siyang babae. Nagalit siya tapos pinaalis na niya ako sa bahay nila. Kaawaan ka ng Panginoon. Paano ka nila natitiis na palaboy-laboy na lang sa lansangan? Nasanay na po ako. Simula nung nawala ang mga magulang ko, pati na rin si Lolo Renato. Wala na akong naging kakampi sa buhay. Sanay na po akong mag-isa. Alam mo, Evelyn, hindi ka naman talaga nag-iisa eh. Kapag kailangan mo ng kasama, ng makakausap. Ayan, bukas ang simbahan para sa lahat ng tao. Manalangin ka. Kausapin mo ang Panginoon. Nakapasok ka na ba dyan? Opo, minsan kapag nanlilimos po ako. Kaso, ipinagtatabuyan lang ako ng mga tao eh. Nandidiri yata sila sa akin. Gusto mo bang sumama na lang sa akin? Saan po? Sa bahay ko. Maliit lang yung bahay na yon pero sa tingin ko, kakasya naman tayong dalawa doon. May isang kutsyon ako na hindi na nagagamit. Maaari mo yung gamitin kesa nagtitiis ka dito sa mga karton. Saan po yung bahay niyo? Malayo po ba? Ay, malapit lang dito. Nilalakad ko nga lang eh. Pauwi na ako. Gusto mo bang sumama? Baka po mamaya may kapalit ito. Wala po akong pambayad ng upa. Hindi ako nagpapaupa, iha. Isa pa, libre itong pagkup-kup ko sa'yo. Bukal ito sa kalooban ko. Pero bakit niyo po ako tinutulungan? Hindi naman po tayo magkaano-ano Hindi kailangang magkadugo para magtulungan. Kung kaya ko namang tumulong, bakit hindi? Isa pa, naaawa ako sa sitwasyon mo. Bata ka pa at kapag nagabayan ka ng maayos, nako, baka maaayos pa natin ang kinabukasan mo. Papa Dudut, hindi po ako mapagtiwalang tao dahil na rin sa mga pinagdaanan ko sa buhay. Pero nung mga panahong yon ay sobrang desperada na akong makatanggap ng tulong. Kaya naman kahit na hindi ko pa gaanong kilala si Nanay Ninita, ay sumama na ako sa kanya. Isa pa taong simbahan po siya, Papa Dudut. Kaya naisipan ko na hindi naman siguro niya ako sasaktan. Maliit lang na matanda si Nanay Ninita. Maikli at namumuti na ang buhok nito at medyo iika-ika na kumaglakad. Maamo ang kanyang mukha kaya hindi mo talaga siya pag-iisipan na makagagawa ng masama. Maliit lang ang pamamahay nito at ang tanging kasama na lamang niya sa buhay ay ang 5 nitong pusa at isang aso. Naalala ko sa kanya si Lolo Renato na mag-isa na lamang din noon hanggang sa dumating ako sa buhay niya. Ang kwento niya sa akin ay maagang nabiyuda si Nanay Ninita matapos pagnakawan ng asawa nito habang naglalakad pauwi galing trabaho. Sinaksak siya ng 5 beses sa dibdib kapalit lamang ng 300 pisong laman ng wallet nito. Ang kaisa-isa nilang anak naman ay namatay sa murang edad dahil sa dengue. Dahil nga sa masalimuot na buhay na pinagdaanan ni Nanay Ninita ay hindi na siya nakapag-asawa pa.
nilaan na lamang niya ang oras niya sa pagiging alagad ng Diyos. At simula noon ay mag-isa na lamang siyang namumuhay. Papa Dudut, totoo nga na bilog ang mundo. Dahil kung noon ay nasa ilalim ako, nung inampon ako ni Nanay Ninita, ay yun na rin po ang simula ng pag-angat ng aking buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Nanay Ninita ang nagturo sa akin ng mga bagay na noon ay hindi ko pa alam. Sa kanya ko natutunan kung paano dumiskarte at tumayo sa sarili kong mga paa. At sa unang pagkakataon ay muli kong naranasan ang pagkalinga mula sa isang nakatatanda. Bilang isang dalagang walang sapat na karanasan kung paanong haharapin ang mga pagsubok ng buhay, ay labis ang aking pagpapasalamat kay Nanay Ninita sapagkat siya ang naging gabay at sandigan ko sa aking paglaki. Pinag-aral po ako ni Nanay Ninita at kahit mas matanda na ako kesa sa mga kaklase ko, ay hindi ko yon inalintana. Ang mahalaga ay makapagtapos ako at ipagpatuloy ko ang pag-abot ko sa aking mga pangarap. Siya rin ang naging tulay upang mas makilala at mapalapit ako sa Diyos. Madalas niya akong isama noon sa mga aktibidades ng simbahan katulad ng mga Bible study, charity work, youth activities at kung ano-ano pa. Sa bawat akbang na aking tinatahak ay dama ko ang paggabay niya. Hindi lamang bilang isang nakatatanda kundi bilang isang tunay na magulang. Si Nanay Ninita ang tumayong haligi at ilaw ng aking buhay. Dahil sa kanya ay natutunan kong pahalagahan ang bawat sakripisyo nito at natuto akong manampalataya at magmahal ng walang hinihinging kapalit. Bilang tugon sa lahat ng mga kabutihan at pagkalinga niya, buong puso ko siyang tinuring na aking sariling ina. Sa ganong paraan, Papa Dudut, ay nabigyan ko siya ng anak na matagal na niyang ninanais. Isang bagay na hindi niya naranasan, Papa Dudut. Nay Ninita, Ano yon, Evelyn? Nandito ako sa kusina. nakita niyo po ba yung bag ko? Anong bag? Yun bang kulay asul na sira-sira ang zipper? Opo, yun nga po. Ay, itinapon ko na. Bakit? May paggagamitan ka pa ba noon? Nandun po yung mga gamit ng lolo ko eh. Bakit niyo po itinapon? Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman itinapon yung laman. Mga libro at kwadernong laman nun, hindi ba? Opo, magdadala sana ako ng libro sa eskwela dahil may gagawin kaming proyekto. Iniligpit ko yon doon sa may aparador. Hanapin mo na lang. Sige po. Nga pala, hindi ko pala na ipapaalam sa'yo. Habang naglilinis ako, binuklat ko ang ilan sa mga pahina ng kwadernong itinago mo. Mga recipe pala ng tinapay ang nakasulat doon. Opo. Dati po kasing panadero ang lolo ko. May panaderya sila noon kaso nasunog kaya hindi na niya yun na ipagpatuloy. Nakakatuwa naman. Alam mo ba, nagtrabaho din ako sa panaderya noong araw. Totoo po ba? Oo, kaya may alam din ako kahit papaano sa paggawa ng tinapay. Ay, gusto mo bang subukan nating gumawa? Sige po. Gusto ko pong matutong gumawa ng tinapay. Sige. Pag uwi mo mamaya galing sa eskwela, gumawa tayo ng tinapay. Sige po. Nay Ninita, nandito na po ako. Oh, Evelyn, nakauwi ka na? Ay, sakto. Katatapos ko lang ihanda itong mga gagamitin natin sa paggawa ng tinapay. Ano pong klaseng tinapay ang gagawin natin? Monay! Mas mura ang mga sangkap nito kaya ito muna ang unahin nating gawin. Mahirap po bang gawin yan?
Naku, madali lang. Kailangan lang nating magmasa ng harina na may mantika, tubig, pampaalsa at kaunting asin. Gusto mo ba ikaw ang magmasa? Opo. O sige, ang una mong gagawin, paghalu-haluin mo muna ang mga tuyong sangkap. Pagkatapos, maglaan ka ng butas sa gitna ng harina, saka mo ilagay ang mantika at tubig. Ganito po ba? Oo, ganyan nga. Tapos tansyahin mo na lang muna yung tubig para hindi maparami ang lagay mo. Nailagay ko na po. Ano pong kasunod? Masahin mo na lang ng mabuti hanggang sa lumambot. At kapag hindi na dumidikit sa kamay mo, pwede na yang itabi. Hindi po ba natin tululutuin agad? Hindi muna, kasi aantayin muna natin siyang umalsa. Bakit po? Para mas malaki at malambot kapag naluto na. Gaano po katagal? Kailangan nating maghintay ng 1 hanggang 2.5 oras. Ay, ang tagal naman po nating maghihintay. Sabik na akong magluto eh. Hindi po ba pwedeng iluto na natin agad pagkatapos paghalu-haluin? Ay, hindi pwede. Kailangan nating sumunod sa tamang proseso. Alam mo, Evelyn, sa paggawa ng tinapay, kakailanganin mo ng mahabang pasensya. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso kasi kapag minadali mo, ay masasayang lang ang pinaghirapan mo. Katulad lang din yan sa buhay. Hindi natin agad-agad nakakamit ang tagumpay. Alam mo kung bakit? Bakit po, Nay Ninita? Dahil may wastong oras ang lahat ng bagay. Minsan, kailangan lang talaga nating maghintay. Papadudot nung nagkaroon ng isang charity event sa simbahan ay naisipan namin ni Nanay Ninita na gumawa ng tinapay para ipakain sa mga nag-volunteer na sumali sa naturang kaganapan. Hindi namin inaasahan na marami ang magkakagusto sa tinapay na ginawa namin. Doon namin naisipan ni Nanay Ninita na gawin na po itong negosyo. Kada madaling araw ay bumabangon na kami ni Nanay Ninita para gumawa ng tinapay. Ang mga tinapay na yon ay nilalako ko noon sa eskwelahan namin. Ang perang nakukuha namin mula doon ay siya namang pinangtutustos ko sa pag-aaral ko hanggang sa tumungtong ako sa kolehiyo. At sa tulong nga po ng scholarship na natanggap ko mula sa simbahan, ay nakapagtapos ako at agad na nakapasok bilang sekretarya sa isang LGU. Doon ay unti-unti akong nag-ipon para maipatayo ang plano naming pwesto ni Nanay Ninita. Gusto ko kasing ibalik noon ang panaderya na naging negosyo ni Lolo Renato. Total ay recipe naman niya. Ang ginamit namin ay mabuting bigyan ko rin siya ng pagkilala. Dahil kahit na wala na siya sa mundong ito, ay malaki pa rin ang naging tulong niya upang mabago ang buhay ko. Naging matagumpay ang bakery business namin ni Nanay Ninita pagsapit ng bagong dekada. Taong 2001 ay unti-unti namin itong napalago hanggang sa hindi na namin namamalayan na maginhawa na pala ang buhay namin. Malayo na po ito sa paghihirap na pinagdaanan ko noong bata pa lamang ako, Papa Dudut. Evelyn, natapos mo na ba yung... Op. Wait a minute, kaping mainit. Diyan lang po muna kayo sa kinatatayuan nyo. Oh, bakit? May sorpresa po ako sa inyo. Ipikit nyo muna yung mga mata nyo. Ano na namang sorpresa yan? Oh, eto na, nakapikit na ako. Sandali lang po. Inaayos ko lang yung ibang detalye, ha? Ayan. Ready na po ba kayo? Ready na ako. Buksan nyo na po yung mga mata nyo. Charan! Totoo ba yan, Evelyn? Opo.
Nung lumabas kayo kanina papuntang palengke, naisip kong mag-bake ng cake para sorpresahin kayo. Matagal ko na pong plano to eh. Nako! Ay, ang ganda. Saan mo naman natutunang gumawa niyan? May binili po akong cookbook. Sinundan ko lang kung anong nakasulat doon. Sige na, Nay. Tikman niyo po. O, sige na nga. Matikman nga yung gawa mo. Masarap naman ba yan? Hindi po ako sigurado. First time ko palang gumawa eh. Ay, sandali lang po. Ikukuha ko kayo ng platito. Sana hindi matigas yung tinapay. Gaano po kalaki yung gusto nyo? Nako, bigyan mo ako ng malaking slice dahil gutom ako. Ay, napagod akong mamalengke. Sige po. Yan. Isang malaking slice para sa inyo. Ayan na, Nay. Tikman nyo na po. Masarap ah. Totoo po ba? Hmm. Baka naman sinasabi nyo lang yan para hindi ako masaktan. Gusto ko po yung totoong opinion nyo para matuto ako. Yung totoo ba ang gusto mo? Apo. O sige. Medyo sumobra lang sa tamis yung icing. Maliban doon, wala nang problema. Presentable din siyang tingnan. Katulad siya nung mga nakikita kong cake sa mga binyag at kasal. Sige po, konting practice pa. Kapag naperpekto ko to, idadagdag ko to sa panaderya natin. Nakakatuwa naman na hanggang ngayon, hindi ka pa rin tumitigil sa pangangarap. Hindi po talaga ako titigil hanggat hindi ko natutupad lahat ng pangarap ko para sa ating dalawa. Ay, ang layo na talaga ng narating mo, Evelyn. Sinong mag-aakala na yung batang natutulog lang sa tabi ng simbahan noon, ngayon, nagmamay-ari na ng sariling bakery. Tuwing nakikita ko itong tagumpay na tinatamasa mo ngayon, lubos na nagagalak ang puso ko. Hindi ko po maaabot ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Kaya nga po ginagawa ko ang lahat para mabigyan ko kayo ng komportableng buhay bilang kabayaran na rin sa pag-aalaga at pagtitiwala nyo sa akin. Ay, sobra-sobra na nga itong grasya na meron tayo ngayon Doon pa lang, nakabawi ka na. Kulang pa po to, Nay. Marami pa po akong plano para sa inyo. Gusto ko dumating yung araw na magbuhay donya kayo. Yun na po ang pinakamagandang regalo na maibibigay ko sa inyo. Nako, hindi mo na kailangang gawin yan. Matanda na ako. Masaya na ako sa kung anong meron tayo ngayon. Dahil nagawa ko ng layunin ko sa buhay. Kontento na ako ngayon. Ang mabuti pang gawin mo, ibahagi mo mga biyayang meron ka sa mga taong nangangailangan. Yun ang gusto kong gawin mo. Tulungan mo ang mga katulad mong puno ng pangarap pero pinagkaitan ng maayos na kapalaran. Papadudot naging matagumpay ang plano kong cake business at yun na ang nagsilbing pangalawa kong negosyo. Dahil sa lumalawak naming business ay kumuha na ako noon ng sarili kong empleyado. Mga working student, single mother at mga kabataang hindi nakapag-aral. Gusto ko rin kasing maging instrumento ng Panginoon para makatulong sa mga nangangailangan katulad ng pagtulong na ginawa sa akin ni Nanay Ninita. Sa mga sumunod na taon ay nakapagpundar ako ng maayos na tirahan para sa aming dalawa ni Nanay Ninita. Nakabili na rin ako noon ng sarili kong sasakyan. Dahil sa tagumpay na tinatamasa ko noon, ay nag-resign ako sa trabaho ko at tinuong ko na lamang ang buong atensyon ko sa business ko. Pagsapit ko ng 40 ay nakapagtayo ako ng panibagong branch ng bakery at cake shop. 5 taon pagkatapos noon ay binawian na ng buhay si Nanay Ninita dahil sa katandaan. Namatay siya sa pagkakatulog, katulad ng matagal niyang panalangin na magkaroon ng kamatayang tahimik at walang sakit. Siguro'y binigay na lamang sa kanya ng langit ang hiling niyang yon dahil sa pagiging mabuti niyang tao. Papadudot, hindi na ako nakapag-asawa pa dahil naging busy ako masyado sa mga business ko. Ganon pa man ay hindi ko kailangan ng asawa para magkaroon ng masayang pamilya. Ang ginawa ko ay nag-ampon ako ng batang iniwan ng kanilang magulang para
para kahit papaano ay maipasa ko ang kabutihang ginawa sa akin ni Nanay Ninita. Sa ngayon po ay may 3 akong anak, hindi ko man sila kadugo, ay higit pa sa magkadugo ang pagmamahala namin sa isa't isa. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at sana po ay nakapagbigay ng inspirasyon sa inyong lahat. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Evelyn. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap ang makipaglaro, lalo na kung pareho kayong magaling ng taong kalaro mo. Pero kapag puso na ang pinag-uusapan ay mahirap itong paglaruan dahil tiyak na iiyak ang taong talo sa dulo. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang maging talunan sa laro ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Dwight na lamang ang itawag nyo sa akin, 33 years old, at isang single na computer engineer. May rason kung bakit ako single hanggang ngayon, Papa Dudut. Ito'y dahil takot ako sa commitment. Hirap na hirap ako makipag-commit sa isang tao dahil naniniwala ako na mauubos lang ang panahon ko rito. Para kasi sa akin, nanakawin lang ng pakikipagrelasyon ang oras ko. Kaya naman mas pinili ko na lamang na huwag maghanap ng kapareha sa buhay ko. Late bloomer po kasi ako, Papa Dudut. Kung kailan ako tumanda na ay saka ko na lang na-enjoy ang pagkabinata ko. Ang mga bagay na dapat ay ginawa ko noong nasa 20s pa lamang ako ay saka ko na lamang nagagawa noong nag-30 na ako. Noon kasing bata-bata pa ako ay wala akong ibang ginawa kundi ang magtrabaho ng magtrabaho para sa pamilya ko. Ako po kasi ang tumayong breadwinner ng pamilya namin matapos mamatay ang tatay ko sa aksidente sa motor. Ako ang tumulong kay nanay na pag-aralin ang 2 nakababatang kapatid ko. At noong makapagtapos sila ay saka na lamang ako nakapag-focus sa sarili ko. Isa pa ay hindi ko magawang makipagrelasyon noon dahil masyado pa akong maraming pinoproblema sa buhay ko. Toxic ang kinalakhan kong pamilya, Papa Dudut. At ayaw ko nang palalain pa ang problema ko sa pamamagitan ng pagkakaroon ng girlfriend, lalo na't isa sa pangunahing nagbibigay ng stress sa akin ay ang bunso kong kapatid na si Elise, Papa Dudut. O Elise, anong ginagawa mo dyan? Bakit hindi ka pa nakabihis? Wala ka bang trabaho ngayon? Wala, nag-resign na ako. Ano? Wala ka pang 1 buwan doon sa pinapasukan mo. Ayoko na doon. Ang swapang ng boss ko, lagi akong pinipilit mag-overtime, hindi naman dinadagdagan ng sweldo ko. Elise naman, ang daming tao dyan. Hirap na hirap makahanap ng trabaho tapos ikaw, sasayangin mo lang ibinigay sa'yo? Ano magagawa ko kung ayaw ko sa trabahong yun? Ikaw naman nagpumilit sa akin na pumasok doon, di ba? Oo, nakiusap ako sa kaibigan ko na i-recommend ka niya sa pinapasukan niya. Kasi ilang buwan ka nang walang trabaho. Mabuti nga kinuha ka nila tapos sasayangin mo lang? Bawal ba magreklamo? Sa bulok yung sistema nila Porket desperada na ako makahanap ng trabaho, aabusuhin na nila ako. Hindi naman pwede yun. Kaysa naman nakatambay ka rito sa bahay. Ano, buhay prinsesa ka na lang. Tagahintay ng grasya. Ang galing mo naman. Maghahanap ako ng sarili kong trabaho. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Ha? Kailan pa? Wala ka pa nga napapatunayan Simula pagkabata, sa akin ka na nakaasa. Paano ako maghahanap ng trabaho sa ganyang ugali mo? Bakit? Ginusto ko ba yung tulong mo? Hiningi ko ba yun sa'yo? Tinulungan kita kasi kapatid kita. Kung kapatid mo pala ako, huwag mong isumbat sa akin yung mga naitulong mo. Yan ang mahirap sa'yo
Tutulong-tulong ka tapos kapag naghalo na ang balat sa tinalupan, uungkatin mo na yung mga naitulong mo para ano? Para ipamukha sa akin na ikaw yung mas mataas, na ikaw yung mas dominante. Totoo naman eh. Oo, totoo. Pero wala kang karapatang bastusin ang pagkatao ko dahil lang may kakarampot kang naitulong sa buhay ko. Kakarampot? Pinag-aral kita. Hinanapan kita ng trabaho. Galing sa bulsa ko nagpapakain sa'yo. Saan yung kakarampot doon? Masama bang magsalita? Masama bang punahin ka lalo na kung nakikita ko yung mga pinagpaguran ko na pupunta lang sa wala? Ayan, dyan ka magaling. Ang magbilang. Isama mo na rin sa listahan pati yung pagpalit mo ng diaper ko nung baby pa ako. Yan naman yung gusto mo, di ba? Yung araw-araw, ipinapaalala mo sa akin na wala akong narating, na ikaw lang yung magaling. Bakit kasalanan ko? Bakit ako yung mali? Ako yung bumubuhay sa atin pero ako pa yung masama? Sa pamilyang to, ako yung naghahanap buhay. Ako yung nagpapakahirap. Nagpapakapagod para mabuhay kayo tapos ano? Ako yung kontrabida? Hindi ko sinusumbat yung mga bagay na nagawa ko sa'yo. Ang gusto ko lang naman, pahalagahan mo yung mga paghihirap ko. Pinag-aral ko kayong dalawa ng ate mo tapos ganito yung sukling makukuha ko. Yung isa buntis tapos ikaw walang trabaho. Magalit na kayo kung magalit pero nagagalit ako sa inyo dahil pagod na ako sa totoo lang. Alam mo kung ano yung nakakalungkot? Ni isa sa inyo, wala man lang nagpapasalamat. Ni isa sa inyo, wala man lang nagpahalaga sa effort ko. Wala eh. Sinanay nyo na kasi yung mga sarili nyo na nandito lang ako, nasasagot sa mga problema nyo. Tapos ka na ba? Gusto mo makarinig ng salamat? Eh di salamat. Salamat, huwaran kang kapatid. Ikaw na ang pinakamagaling. Ikaw na ang uliran sa lahat. Ikaw na. Pakaalis na nga. Hoy! Napakawala mong kwentang kausap! Nasanay na ako sa ganong klase ng buhay, Papa Dudut. Lagi na lamang kasi sa akin nakaasa ang lahat. Mula umaga hanggang gabi ako lahat ang humaharap sa mga problema ng pamilya namin. Matanda na ang mga kapatid ko kung tutuusin pero parang wala man lang silang pinagkatandaan. Dahil sa akin pa rin sila umaasa. Kapag naman naglalabas ako ng hinanakit sa kanila ay ako pa rin ang lalabas na masama. Ang malala sa halip na maintindihan ako ng nanay namin ay mas kinakampihan pa niya ang mga kapatid ko. Ako raw ang panganay at kailangan ako ang umintindi sa mga nakababata kong kapatid. Ako na nga yung tumutulong sa kanila pero ako pa yung pinagkakaisahan. Tuwing nasisira ang araw ko dahil sa pamilya ko ay umaalis ako ng bahay. Nagpupunta ako sa mga bar at doon ay naghahanap ng babae. May isa akong lugar na paulit-ulit na pinupuntahan kung saan ako nakakakilala ng mga kababaihang willing makipag one night stand. Pagkatapos ng isang gabing puno ng sayawan at alak, ay inaaya ko silang maghotel para doon namin sabay tapusin ang magdamag. Pagsapit ng umaga ay maghihiwalay kami at hindi na magkikita pang muli, Papa Dudut. Ganun na nga po ang naging buhay ko. Alak at babae na lamang ang tanging nagpapasaya sa akin lalo na tuwing stress ako sa trabaho at stress sa bahay. Sa ganoong paraan ko nakilala si Sienna na noong unay nakasama ko lamang ng isang beses hanggang sa naulit muli ang pagkikita namin, Papa Dudut. Kalaunan ay siya na ang naging fubo ko. Ang babaeng pinupuntahan ko kapag kailangan kong maglabas ng stress at init ng katawan, Papa Dudut. Wednesday ngayon ah. Bakit bigla ka nag-aya? Walang pinipiling araw ang pagiging bad mood ko. Bad trip ka na naman? Parang nagiging synonymous na ang pangalan ko sa pagiging bad mood mo ah. Yun naman talagang rason ba tayo nakikita, di ba? Ikaw ang gamot ko tuwing nasisira ang araw ko. Eh di dapat pala may bayad ako. Kailangan pa ba nun? Nagagawa ko naman yung parte ko, di ba? Uwi ka masaya dahil sa akin. Ang taas ang tingin mo sa sarili mo ah. Sigurado ka ba na napapasaya mo ako? Hindi ba? Imposible namang hindi. Ikaw yung pinakamayingay sa ating dalawa. Matakaw ka kasi. Lagi akong gutom eh. Kaya pala sobrang aggressive mo sa kama. Lagi ka palang bad trip. Sa akin mo ba nilalabas galit mo sa mundo? Hindi lang galit nilalabas ko, pati init at sarap ng katawan.
Oh, ako pala yung punching bag mo ha. Binubugbog mo ako sa ibang paraan. Dahil dyan, sagutin mo tong isang bucket ngayong gabi. Bakit ako? Dapat hati tayo. Ikaw nagaya dapat ikaw magbayad. Ganun na ba ngayon? Ganun naman talaga dapat, no? Lumabas ako para sa'yo kaya ilibre mo ako. O sige na nga. Pero sa'yo yung hotel mamaya ha. Para fair. Kailangan pa ba nun? May sasakyan naman ako doon na lang tayo. Ibang klase ka rin ha. Ang kuripot mo talaga. Pero maganda yon. Hindi ko pa nasusubukan sa sasakyan. Wag na pala, bagong linis lang yung sasakyan ko, baka madumihan ka agad. Oy, wala nang bawian. Wala, binabawi ko na. Cheers tayo. Cheers para sa pamilyang toxic. Oh, cheers para sa pusong sawi. Teka, mali pala. Dapat ang hinihiling natin, yung positive. Hindi yung mga nega sa buhay. Ano ba dapat? Ganito. Cheers para sa pagkakaroon ng kasama tuwing bad trip ako. Okay, cheers para sa manlilibre sa akin ngayon. Tuloy na lang kaya natin to sa hotel. Ayaw mo na ba rito? Masyadong maingay Bili na lang tayo ng maiinom sa labas tapos sa hotel na tayo uminom. Sige ba, para diretso na rin tayo. Magkaaya ka pa kasi sa bar pwede namang rekta na. Sorry naman po, alam ko na sa susunod. O ano, saan tayo? Sa dati ba? Try naman natin sa iba. Kabisado na nila mukha natin sa dati. Sige. May alam ako. Tara, lika na. Isang buwan na ang lumipas simula nang nakilala ko si Sienna. 2:00 noon ng madaling araw noong napansin ko si Sienna na mag-isang nakatayo sa may gilid ng stage sa bar na pinupuntahan ko. Nakahawak siya ng isang baso ng beer at tahimik na nakikinig sa kumakantang banda. Tandang-tanda ko pa ang suot niya na black dress na abot hanggang taas ng tuhod. Papunta na sa kulay na brown ang mahaba nitong buhok na hanggang balikat. Ganong klase ng babae ang mga tipo ko, Papa Dudut. Kaya nung nakita ko siya ay agad ko siyang nilapitan at nakipagkilala ako sa kanya. Ang unang pagkikita namin yon ay nauwi sa kama. Akala ko noon ay hindi na masusundan pa ang pagkikita namin. Ganon kasi karaniwan ang mga nai-encounter kong babae. Pagkatapos naming pagsaluhan ng isang mainit na gabi ay hindi na ulit kami nagkikita kahit kailan. Pero sa pagkakataong yon ay nagkita ulit kami ni Sienna sa parehong bar pagkalipas ng ilang araw. Pinagsaluhan ulit naming dalawa ang ilang bote ng beer saka namin ito tinapos sa loob ng isang hotel malapit sa amin. Nang gabing yon ay naisipan naming dalawa na maging magpartner na lamang sa kalokohan. Nagpalitan kami ng contact number at tuwing kailangan niya ng kasama ay ako ang tinatawagan niya. Ganon din ako na kapag buwisit na buwisit ako sa buhay ay tinatawagan ko siya. Simula noon ay naging fubo na kami ni Sienna, Papa Dudut. Kaming dalawa ang madalas na magkasama sa mga kalokohan para mawala ang problema naming dalawa ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Magandang babae si Sienna, Papa Dudut, pero napaka-misteryosa niyang tao. Tuwing magkasama kami ay ayaw niyang pinag-uusapan namin ang tungkol sa buhay namin. Pure business lang daw dapat ang hangad namin sa isa't isa at walang halong personalan. Gusto kasi ni Sienna na maging estranghero pa rin kami kahit na lagi namang kaming nagkikita. Katawan lang daw namin ang habol namin sa bawat isa, kaya hindi na namin kailangang mag-invest ng emosyon. No feelings involved. Yan ang rule ni Sienna sa akin, Papa Dudut. Bawal magtanong tungkol sa buhay-buhay, bawal mag-share ng personal stories, at higit sa lahat ay bawal kaming ma-inlove sa isa't isa. Kaya naman kahit mahigit 1 buwan na kaming nagkikita noon ay hanggang pangalan lamang ang alam ko kay Sienna. Hindi ko nga po sigurado kung totoo bang Sienna ang pangalan niya. Hindi ko alam kung saan siya nakatira, kung ano ang trabaho niya at ang mga hilig niya. Pati na rin ang birthday o maging edad niya. Sa totoo lang ay wala din naman po akong pakialam kahit na hindi ko makilala si Sienna ng lubusan.
Hindi rin naman po ako interesado sa kanya noon dahil wala din naman akong planong pumasok sa isang relasyon na kasama siya. Kaya agree din po ako sa kanya na kailangan naming gawin ang mga bagay na yon. Tuwing nagkikita kami wala itong halong feelings. Pero noon yon, Papa Dudut, dahil kalaunan ay nagbago ang lahat. Nung bigla na lamang nag-open sa akin si Sienna tungkol sa problema niya sa buhay niya, Papa Dudut. Sandali lang. Bakit? Wala talaga ako sa mood ngayon eh. May problema ba? Pwede bang pass muna tayo ngayon? Bakit naman? Tagal nating di nagkita eh. Excited pa naman ako makita ka. Ay, ang dami ko kasing iniisip ngayon eh. Eh di sana hindi ka na lang nagpunta kung ayaw mo pala. Anong gagawin natin ngayon dito? Umuwi na lang tayo. Pasensya na talaga ha. Dali lang. Uwi agad? May problema ba? Sabihin mo na, baka makatulong ako. Wala. Akin lang yun. Hindi mo na kailangan malaman kung ano yung pinagdadaanan ko ngayon. Alam kong eto lang ang meron tayo ngayon. Pero pwede naman magkwento eh. Marami na tayong pinagsamahan, kaya wala nang kaso sa akin yun. Di ba nga, ang rule natin, bawal magkwento tungkol sa personal na buhay? Lahat ng rule may exception. Kung problemado ka talaga, gawin natin exception tong araw na to. Sige na, nandito ako bilang kaibigan mo. Tungkol saan ba yung iniisip mo? Tungkol sa ex ko. Oh, ano meron sa kanya? Gusto na niya makipagbalikan sa akin. Ganun ba? Eh anong problema dun? Ayaw mo na sa kanya? Gusto. Gusto ko ring makipagbalikan sa kanya. Pero mawawala yung point ko kung binalikan ko siya lalo na kung wala naman siyang ipinagbago. Ano bang rason ng hiwalayan nyo? Marami siyang issues eh. Sa sarili niya, sa pamilya, sa lahat ng bagay. Kaya kami naghiwalay kasi nadadamay ako sa kanigahan niya. Tuwing may problema siya, pati ako nahihirapan. Eh ganun naman talaga dapat, di ba? Nagtutulungan kayo sa mga problema nyo? Eh pero masyado nang malala yung issues niya eh. Alam mo yun, yung imbis na ma-enjoy namin yung moment naming dalawa, lagi na lang niyang nasisira dahil sa ugali niya. Napakaliit niyang tao pero ang daming bitbit na problema ng babaeng yun. Teka, babae? Oo, Dwight. May girlfriend ako. Ex-girlfriend. You mean? Bisexual ako. Pareho akong nagkakagusto sa babae at sa lalaki. Romantically attracted ako sa mga babae pero sexually mas gusto ko sa lalaki. Teka. Oh, ngayon ko lang nalaman yan ah. Oo, ngayon alam mo na. Ngayon, alam ko na nga. Kung ako tatanungin mo, isa lang ang sagot siya sa problema mo. Ano? Mahal mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Oo. Pero gusto ko kasi ayusin niya muna yung buhay niya. Hindi ko trabaho bilang girlfriend ang umayos ng buhay ng isang taong madaming pasang problema. Kung gusto niya makipagbalikan sa akin, ayusin na muna niya yung sarili niya. Eh di sabihin mo sa kanya yan. Malay natin, yan ang maging rason para magbago na yung tao. Sana nga. Ganun lang naman kasimple yun eh. Pag-usapan yung lahat. Kung wala magbabago, eh di wala magkakabalikan. Oo, alam ko na yan. Yun naman pala eh. O ikaw naman. Anong ako naman? Eh di ba problemado ka rin sa pamilya mo? Ikaw naman magkwento para fair. Usual na toxic family lang naman yung pinagdadaanan ko. Isang pamilya na sa akin lahat nakaasa. Lalo na yung kapatid kong bunso. Puro problema na lang ang dala sa akin. Eh baka naman maging siya, marami ding problema, kaya ganun. Parang pareho lang din naman pala tayo ng pinagdadaanan eh. Ibabalik ko sa iyo yung sinabi mo. Kausapin mo yung kapatid mo. Alamin mo kung saan nanggagaling yung mga problema niya. Baka yun ang solusyon sa pinagdadaanan mo ngayon. Malabo na mangyari yun. Try mo lang. Okay, sige. Subukan ko siyang kausapin. Ikaw din. Kausapin mo rin yung ex mo. Sabihin mo sa kanya lahat ng ayaw at gusto mo para alam niya ginagawa niya. Okay, try ko. Ano? Pwede na ba natin ituloy yung ginagawa natin? Pass pa rin. Inom na lang tayo. Libre ko. Daya naman. Sa unang pagkakataon ay nasilip ko ang mundo ng babaeng gabi-gabi kong nakakasama. Ang dating black and white na pagtingin ko kay Sienna ay biglang nabigyan ng kulay. Hindi na lamang siya si Sienna na nakakasama ko sa inuman. Hindi na lamang siya ang Sienna na nakakasama ko sa ilalim ng kumot sa isang kwartong walang bintana. Siya na ngayon si Sienna na matapang man tignan pero malambot naman pagdating sa ex-girlfriend niya. Para siyang walang pakialam sa mundo.
Pero marupok naman pagdating sa pag-ibig. Pagkatapos ng pag-uusap namin yun ni Sienna ay sinunod ko ang mga payo niya sa akin, Papa Dudut. Kailangan ko raw kilalanin pa ang kapatid kong si Elise para mapakinggan at malaman kung saan ang gagaling ang ginagawa nitong pagrerebelde. Kung iisipin ay hindi talaga kami close ng kapatid kong yon. Noong kasing nag-aaral pa lamang siya ay wala siyang ibang ginawa kundi ang gumala kasama ang mga kaibigan niya. Hindi nito sineseryoso ang pag-aaral niya kaya ilang beses siyang bumagsak sa mga subjects niya. 7 taon siyang nag-aral, Papa Dudut, bago siya nakapagtapos sa kolehiyo. Doon nagsimula ang hindi namin pagkakaintindihang magkapatid. Ang awayan namin yon ay nabuo hanggang sa nasanay na lamang kaming dalawa na hindi magkasundo. Kaya naman, noong naabutan ko si Elise sa bahay isang gabi ay kinausap ko siya ng masinsinan. Elise, may ginagawa ka ba? Wala. Bakit? Tatalakan mo na naman ako kasi hanggang ngayon wala pa akong trabaho? Hindi. Gusto lang kitang kausapin. Kuya, alam ko pabigat ako. Oo na, wala na akong kwenta. Kahit hindi mo na sabihin, alam ko na yan. Kahit kailan, hindi ko sinabi na wala kang kwenta. Hindi mo nga sinabi, pinaparamdam mo naman. Yun bang nararamdaman mo tuwing nagagalit ako sa'yo? Ano sa tingin mo? Akala mo ba gumagaan pakiramdam ko tuwing pinagsasabihan mo kung walang ambag dito sa bahay? Siyempre hindi. Imbis na ma-inspire ako, mas lalong bumababa ang moral ko. Sorry kung yun ang nararamdaman mo sa mga ginagawa ko. Hindi ko naman gusto mangyari yun eh. Ang gusto ko lang, magkaroon ka ng maayos na buhay. Sinong tao naman ang may ayaw magkaroon ng maayos na buhay, ha, kuya? Siyempre ako rin. Gusto ko mangyari yun sa buhay ko. Kung ganun, bakit hindi mo gawin? Bakit hindi mo simulan? Ginagawa ko naman lahat ng makakaya ko eh. Ginagawa mo nga, pero... Pero, baka tama ka nga siguro. Baka wala talaga akong kwenta, kaya hanggang ngayon ganito pa rin ang buhay ko. Sa tingin mo, ano yung problema? Ano yung mga rason bakit hindi ka makausad? Sabihin mo sa akin, Elise, para matulungan kita. Hindi ko alam. Sa totoo lang, hirap na hirap akong harapin kung ano ba ang purpose ko sa mundong to eh. Hindi ko alam kung anong gusto ko, kung ano ba dapat ang maging future ko, kung ano ba yung mga bagay na gusto ko makuha sa buhay. Hindi ko pa alam, kuya. Naiintindihan kita. Ganyan din ako noon. Talaga ba? Parang hindi naman. Ako kasi, laging nadadala sa pressure. Parang palagi na lang na may kailangan akong tapusin. Kailangan kong graduate, kailangan kong magkatrabaho, kailangan kong makatulong. Dapat makasabay ako sa takbo ng buhay kahit na sobrang hirap humabol. Kasi ganoon naman talaga ang katotohanan. Kailangan nating sumabay. Kasi kung hindi natin gagawin yun, wala mangyayari sa buhay natin. Kaya nga ako sobrang pressured. Sobrang hirap huminga kasi feeling ko wala akong oras para gawin yun. Pilit akong hinihila ng mga responsibilidad ko sa buhay sa puntong hindi ko na kayang tumayo sa sarili ko. Kaya nagpapahila na lang ako. Bahala na kung saan ako dalhin. Lahat naman tayo nagpapahila lang eh. Pero dapat, ipakita mo sa sarili mo na kahit sobrang huli ka na, kaya mo pa rin humabol. Ako rin naman, bata pa lang. Na-pressure na ako sa mga responsibilidad na yan. Hindi naman sa nagre-reklamo ko. Gusto ko rin naman makatulong. Pero yun nga, tao lang din ako. Napapagod din. Mahirap kasi tayo at dahil mahirap tayo, wala tayong oras para tumigil at pag-isipan kung ano yung plano natin sa buhay. Yun yung hindi ko magawa, kuya. Hindi ko magawa mag-isip kung ano ba dapat ang kailangan kong gawin kasi araw-araw binabagabag ako ng utak ko. Matanda na ako na dapat may ginagawa na ako hindi lang para sa sarili ko kundi para sa pamilya natin. Nahihiya ako sa iyo kasi wala pa akong naibabalik. Nahihiya ako dahil hanggang ngayon, ganito pa rin ako. Isang babaeng walang direksyon ng buhay. Hindi mo naman kailangan magbalik eh. Ang kailangan mo lang gawin, huwag sayangin yung mga oportunidad na dumating sa'yo. Yung mga tulong na naibigay sa'yo, gamitin mo para sa sarili mo. Mahirap, oo. Pero kakayanin naman natin yan eh. Lalo na kapag desidido talaga tayo sa mga hangarin natin. Pero di bali, hindi kita mamadaliin. Sorry kung paminsan-minsan nagagalit ako sa'yo. Sorry din, kuya.
kung nasasagot-sagot kita. Pasensya na sa mga nasabi ko sa'yo. Okay lang yun. At least ngayon, alam ko na ang rason. Ngayon, pwede na tayo magsimula ulit. Salamat, kuya. Pagkatapos ng pag-uusap namin yon ay naliwanagan din ako sa wakas tungkol sa pinagdadaanan ni Elise Papadudut. Dahil dito ay nagsimula kaming magkaroon ng kompormiso sa isa't isa. Nangako si Elise na babawi siya at hindi niya hahayaang masayang ang mga pinaghirapan ko para sa kanya. Nang mga oras na yon ay maghahanap daw siya ng trabaho para makatulong sa mga gastusin sa bahay. Samantala, binigyan ko naman si Elise ng sapat na oras para pag-isipan at pagplanuhan ang future niya. Sinabi ko sa kanya na hindi ko na siya ipe-pressure sa mga desisyon niya sa buhay. Nangako rin ako na magiging kuya ko sa kanya na pwede niyang takbuhan kapag nangangailangan siya ng tulong. Tuwang-tuwa noon ang nanay namin dahil noon lamang niya ulit kami nakita ni Elise na nagkasundo. Sa totoo lang ay gumaan din ang loob ko noon, Papa Dudut. Para akong nabunutan ng tinik. Masarap pala sa pakiramdam ang magkaroon ng tahimik na pamilya kung saan ay walang away, inggitan at sisihan. Sobrang laki ng pasasalamat ko noon kay Sienna dahil siya ang dahilan ng lahat ng yon, Papa Dudut. Hindi naglaon ang dating pagtingin ko sa babaeng yon ay unti-unting nagbago. Kung babaeng parausan lamang ang turing ko sa kanya noon, noong mas nakilala ko pa siya ay ayoko mang aminin, ay dahan-dahang nahulog na ang loob ko para kay Sienna. Mahal ko na siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, iba pala ang pakiramdam kapag wala kang taong kaaway. Malaking bagay para sa akin na nagkabati na kami ng kapatid ko at sa sobrang saya ko ay in-invite ko si Sienna na kumain sa labas. Alam kong bawal yon sa aming dalawa dahil saka lang kami nagkikita kapag gusto naming magpalabas ng init ng katawan. Pero sa pagkakataong yon ay sobrang thankful lamang talaga ako sa kanya kaya gusto ko siyang i-treat sa labas. Nung una ay ayaw pa sana ni Sienna na makipagkita sa akin. Karaniwang sa bar lang kasi kami nagkikita tuwing gabi dahil walang masyadong tao. Pero dahil may gusto rin daw na ipagpasalamat sa akin si Sienna, kung kaya naisip niyang makipagkita na rin. Ganon pa man ay nilinaw niyang friendly date lang ang nangyari. Kaya hindi dapat namin yon bigyan ng mali siya. Noong time na yon ay naisip ko na gusto ko pang kilalanin si Sienna ng mas mabuti. Hindi ko kasi na-imagine na may soft side din pala siya na tinatago. Simula nung nag-usap kami ng gabing yon ay naiba na ang pananaw ko sa kanya. Para bang natouch ako sa mga nangyari. Naisip ko na baka nakabuo na siya ng tiwala sa akin kaya niya nagawang mag-open ang kanyang saloobin at gusto kong palawakin pa ang relasyon naming yon. Sa loob-loob ko ay parang gusto ko na siyang i-pursue noon, Papa Dudut. Kahit na alam kong ayaw niyang makipagrelasyon sa lalaki, ay sinubukan ko pa rin ang swerte ko at nagtapat ako ng nararamdaman ko para sa kanya. Weird. Bakit naman weird? First time lang kasi nating magkita ng may araw pa. Tuwing nagkikita tayo, gabi na, di ba? Ngayon lang tayo lumabas ng ganitong oras, ha? Oo nga, no? Ngayon lang din tayo nagkita na walang ibang plano kundi kumain lang at hindi alak ang iniinom natin. Kakaiba kasi itong setup natin eh. Pero ang mahalaga, nag-grow na yung pagsasama natin. Na dapat hindi mangyari. Bakit naman? Di ba nga, kaya nga may rule tayo na bawal tayo mag-open para hindi na ma-develop tong samahan natin. Pang-aliw lang tayo sa isa't isa. Pampatanggal ng init ng katawan. Iniiwasan ko talaga na magkaroon tayo ng attachment kasi nga hindi maganda kapag nangyari yun. Bakit kasi ayaw mo mangyari yun? Eh kasi ayoko. Magiging problema yan kapag nagkataon. Paano mo naman nasabi? Kasi ayoko ma-fall sa'yo. Bakit naman ayaw mo? Good catch naman ako ah. Hindi pwede kasi nagkabalikan na kami ng ex ko. Talaga?
Nagkabalikan na kayo? Oo. Yun din naman ang rason kung bakit ako pumayag na makipagkita sa'yo ngayon. Kasi ito na yung magiging huli nating pagkikita. Bakit naman? Siyempre, hindi na ako single, no? Noong nagkikita tayo, broken ako, single, walang kasama sa buhay. O ngayon nagkabalikan na kami ng girlfriend ko, hindi na ako makikipagkita pa sa'yo. Hindi ako cheater, yun din ang rason kung bakit ayoko magkaroon tayo ng attachment sa isa't isa para madali tayong maghiwalay. Nakakalungkot naman. Mamimiss kita. Bakit naman? Marami pa namang ibang babae dyan eh. Babalik ka lang naman sa dati mong gawi. Ikaw na yung gusto ko eh. Huwag mo Sabihin ano, na nahulog na ako sa'yo? Paano kung oo? Dwight! Alam ko hindi dapat ito mangyari, pero huli na. May nararamdaman na ako eh. Mas lalo na nung gabing ibinahagi mo sa akin yung buhay mo. Tsaka, sobrang laki din ang naitulong mo sa problema namin ng kapatid ko. Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Paulit-ulit kong pinapaalala sa'yo na dapat walang feelings involved sa kung ano man ang meron tayo. Huwag akong sisihin mo. Sisihin mo puso ko. Ikaw yung pinili eh. Sorry, pero hindi talaga magiging tayo. Mas makakabuti nga talaga na wag na lang tayo magkita. Bigyan mo naman ako ng chance. Chance? Dwight, kakasabi ko lang na nagkabalikan na kami ng ex ko. Siya yung mahal ko. Never ako nagkagusto sa'yo. Katawan lang ang habol ko. Ganon ka rin dapat na katawan lang ang habol mo sa akin. So paano yan? Hindi na tayo magkikita kahit kailan. Hindi na. Delete mo na lahat ng contact ko sa'yo. Simula ngayon, kalimutan na natin lahat na nangyari sa atin. Kasi gano'n naman dapat nung una pa lang, di ba? O paano? Pasensya ka na ha. Hindi na kita masasamahan. Mauna na ako sa'yo. Nalungkot ako papadudot sa pagkakahiwalay namin ni Sienna. Kung kailan kasi unti-unti nang nade-develop ang feelings ko sa kanya ay saka naman niya winakasan ang pagsasama naming dalawa. Masaya ako na masaya na siya kaso nga lang nakakalungkot din dahil masaya siya sa piling ng iba. Wala naman po akong ibang choice kundi ang sumunod sa gusto nito. Kung ayaw na niyang ituloy ang ginagawa namin ay wala na akong magagawa pa doon. Pagkatapos ng date namin yon ay nagpaalam na kami sa isa't isa at hindi na nagkita pang muli. Never na niya akong kinontak noon at kahit na gustong gusto ko siyang tawagan at i-text ay hindi ko ito ginawa dahil alam ko namang may karelasyon na siya at ayaw kong makasira ng maayos na relasyon. Masaya pa rin naman ako papadudot dahil nakatulong ako sa love life ni Sienna. Masaya din ako dahil bago kami nagkahiwalay ay malaki rin ang naitulong niya sa akin sa problema namin ni Elise. Dahil naayos na ang family problem namin sa bahay ay tumigil na rin ako noon sa dati kong mga gawain. Umiinom pa rin naman ako paminsan-minsan para mag-unwind pero hindi na po ako ng bababae. Unti-unting inayos ni Elise ang buhay niya. Nakahanap siya ng matinong trabaho na na-enjoy niya at masaya ako para sa kanya. For the first time ay nagkaroon kami ng Pasko na tahimik, masaya at punong-puno ng pasasalamat. Nandito na ako. Uy, sakto kuya. Nabili mo ba yung pinapabili ko? Oo, kumuha ako ng 2 manggang hinog. Para saan ba to? Gagawa ko ng mango graham. Sarap naman. Parang ngayon lang kita makikita magluto ah. Hindi naman yung lulutuin eh. Yun lang ang kaya kong gawin, kaya yun ang ambag ko ngayong Noche Buena. Ito naman yung akin. Cake. Lapag ko na dito sa mesa. Mukhang marami tayong kakainin ngayong gabi ah. Oo nga eh. Nakakatuwa kasi ngayon lang ako nakaramdam ng ganito sa Pasko. Anong ibig mo sabihin? Ngayon lang ako naging masaya. Naalala mo ba last year? Kumakain tayo ng walang kibuan kasi nagkasagutan tayo noon. Talaga ba? Hindi ko na maalala eh. O kaya, galing kasi ako sa labas. Pinagalitan mo ko kasi mas importante pa sa akin ang mga kaibigan kaysa sa pamilya noon. Pero ngayon nagbago na ako. Priority ko na ang pamilya natin. Nakakatuwa naman kung ganun.
Masaya ako na matatapos ang taon na nagkapatawaran na ang lahat. Tsaka isa pa kuya, may bisita pala ako ngayon. Talaga? Nasaan? Papunta pa lang siya rito. Baka darating na rin yon maya-maya. Sino ba yun? Basta, papakilala ko siya sa inyo nila mama pagdating niya. Boyfriend mo ba? Basta, surprise ko siya sa inyo. Oh, siya na yata yan. Ako na magbubukas. Oh, Shena? Dwight? Anong... Kanina pa kita hinihintay. Halika, pumasok ka. Salamat. Ito pala yung kuya ko, si Kuya Dwight. Dito siya sa atin magno-Noche Buena. Pinaalam ko na kay nanay. Talaga? Hi, Shena. Merry Christmas. Merry Christmas din. Kuya, may aaminin ako sa'yo. Ha? Ano? Ano yung sinabi mo? Ang sabi ko may aaminin ako. Gusto ko na sa'yo ko muna unang sabihin ng lahat bago ko to i-announce mamaya. Baka kasi hindi matanggap ni nanay yung surprise ko. Mas maganda na may backup ako. Sige, ano ba yung aaminin mo? Gusto kong ipaalam sa'yo ang totoo, kuya. Nagkakagusto ako sa babae. Siya ang girlfriend ko. Ha? Si Shena? Girlfriend mo ang kapatid ko? Oo, siya nga. Siya yung girlfriend ko. Sorry kuya kung nagulat ka ha. Matagal ko na sanang gustong sabihin kaso hindi ko alam kung ano magiging reaction nyo eh. Tsaka isa pa, hindi naman tayo ganong close pa nun. Pero ngayon magaan na ang loob natin sa isa't isa, tumapang na ako para tanggapin ang totoo. Okay lang, huwag ka mag-sorry. Ano ka ba? Nabigla lang ako sa mga nalaman ko pero congrats. Natutuwa ako na may tiwala ka na sa akin. Sa tingin mo, tatanggapin kami ni nanay? Oo naman. Akong bahala sa kanya. Salamat kuya. Tulungan mo ako. Gagawa ako ng Graham. Paborito mo yon, di ba? Oo. Excuse lang ha. Maiwan ka muna namin. Sige. Enjoy kayo sa paggawa ng Mango Graham. Sobrang laki ng gulat ko sa mga nalaman kong revelasyon ng kapatid ko, Papa Dudut. Nagulat ako na lesbian pala siya pero mas nagulat ako na ang girlfriend niya ay walang iba kundi si Sienna. Hindi ko alam na ang dating ex pala na tinutukoy noon ni Sienna ay walang iba kundi ang kapatid ko. Proud ako sa kapatid ko, Papa Dudut, dahil sa wakas ay nakahanap siya ng tapang para aminin sa akin at sa buong pamilya namin ang totoo niyang kasarian. Tinanggap namin siya pati na rin si Sienna. Noong nagkaroon kami ng oras ni Sienna na mag-usap na dalawa ay pinakiusapan niya ako na kung maaari ay huwag ko na raw sabihin sa kapatid ko ang namagitan sa amin, Papa Dudut. Nangyayari na lamang yon dahil na heartbroken siya kay Elise, Papa Dudut. Pero agad din naman niyang tinapos kung anong meron kami nung nagkabalikan silang dalawa. Ayaw ko rin naman pong sirain ang Noche Buena namin kaya hindi na ako nagsalita pa at ayaw ko ring masira ang pagsasama nilang dalawa. At dahil baka bumalik kami sa dati ni Elise kapag nangyari yon. Ang sekreto namin ni Sienna ay nanatiling sekreto hanggang sa ngayon, Papa Dudut. Suportado ko ang naging relasyon nila ni Sienna at Elise. Minsan ay may mga awkward moments nga lang tuwing nagkikita kaming dalawa ni Sienna dahil mahirap itago na magkakilala na kaming dalawa. Isa pa ay nagkaroon ako ng kaunting feelings sa kanya noon. Pero nadisiplina ko naman po ang sarili ko. Gusto kong maging mabuting kapatid kay Elise kaya naman kung ano man ang nangyari sa pagitan namin ni Sienna noon ay kinalimutan ko na lamang, Papa Dudut. Hanggang sa ngayon ay going stronger pa rin silang dalawa. Sa kabilang banda naman ay naghahanap na rin po ako ng babae na willing na tanggapin ang commitment na ino-offer ko sa ngayon. Tapos na po kasi ako sa stage ng pagiging binata at sa tingin ko ay oras na rin po siguro na bumuo ako ng sarili kong pamilya. Ito po ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat sa pagpili ng aking sulat. Mabuhay po kayo ang Barangay Love Stories, lalong-lalo na ang Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dwight. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
97.1 Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala raw pinipiling lugar, panahon o kalagayan ang pag-ibig. Basta na lamang itong dumarating at handa nitong suungin ang lahat. Mapatunayan at masunod lamang ang tapat na hangarin. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang magmahal ng laban sa lahat ng hadlang? Dear Papa Dudut, ako po si Anding, lumaking mahirap sa probinsya ng La Union. Nagtapos ako ng elementarya at high school pero hindi ko naipagpatuloy ang kolehiyo dahil sa sobrang hirap ng buhay. Malinaw pa sa alaala ko ang mga panahong nag-aaral ako sa elementarya. Kahit may uniforme, halatang halata pa rin ang kahirapan namin. Luma ang suot ko, bigay lang ng naging amo ng mga magulang ko. Hindi rin ito na ipaayos sa mananahi kaya sobrang luwang. Kaya't nahihiya ako sa mga kaklase ko. Madalas pa nila akong pagtawanan dahil mukha raw akong nakadaster imbis na naka-uniforme. Sa mga panahong yon ay kinikimkim ko ang sakit ng loob kung bakit kailangan ganito ang buhay namin. Kahit simpleng lapis at papel ay hirap na hirap pa ring ibigay ng mga magulang ko. Ganon po kami kahirap, Papa Dudut. Siguro dahil na rin marami kaming magkakapatid. Ako ang panganay, wala ring kaalaman sa family planning sina nanay at tatay. Pero believe pa rin ako sa kanila. Kasi kahit salat kami ay pinilit nilang mapagtapos kami sa elementarya at high school. Ang sabi nila ay bahala na raw kami sa kolehiyo kasi alam nilang hindi na talaga kakayanin. Noong nakapagtapos ako ng high school ay agad akong namasukan bilang taga-bantay sa isang tindahan. Maliit lang ang sahod, halos walang naiipon. Pero nagpapasalamat na rin ako dahil may trabaho ako. Hindi ko maiwasang mainggit sa mga dating kaklase kong may kaya kasi nasa Maynila na sila para mag-aral ng kolehiyo. Ang iba naman ay nasa San Fernando City. Madalas kong isipin kung may sapat lang akong pera at talino, sana'y nakapag-aral din po ako. Pero sinampal ako ng realidad. Isa lang akong hampas lupa at nananatiling malaking panaginip para sa akin ang makatungtong sa kolehiyo. Isang araw may nag-alok sa akin na maging kasambahay. Pinsan siya ng amo ko kaya pumayag ang amo ko na iwan ko ang pagtitinda kung tatanggapin ko ang trabaho at saktong 18 years old na ako. Lumawas ako ng Maynila, Papa Dudut. Dala-dala ang pangarap ko na ito na ang panahon ay tutulong sa akin upang mag-iba ang buhay ko.
Pagsusumikapan kong maging maayos na kasambahay para hindi ako mapagalitan ng amo ko. Doon ko nakilala ang anak ng bago kong amo na si Kevin, Papa Dudut. Sir Kevin? Sir Kevin, kumain na po kayo. Kanina pa po nakahanda yung pagkain nyo. Sir Kevin? Sir, gumising po muna kayo para makakain. Bilin po ng mami nyo na on time daw po kayo pakainin kahit walang pasok. Sir? Sir? Sorry. Medyo masama ang pakiramdam ko eh. Pwede bang dito na lang ako kakain sa room ko? Sige po sir. Dadalhin ko na lang po. Ay, sir! Sir, okay lang po ba kayo? Masakit ang ulo ko. Ano nga ulit ang pangalan mo? Andeng po, Sir Kevin. Andeng, pasensya ka na ha. Pwede mo ba akong alalayan pabalik sa kama ko? Medyo nahihilo rin kasi ako eh. Sige po, sir. Ali po kayo. Ay, naku, sir. Sobrang init niyo po. Baka nasobrahan lang ako sa pag-gym. Akala ko kaya ng katawan ko eh. Naku, sir. Kailangan niyo pong uminom ng gamot. Tama, para humupa tong init ng katawan ko. Sir, saan po ang mga gamot niyo para sa lagnat? Meron ako sa drawer. Sige po, kukunin ko na. Naku, alin kaya rito? Nakita mo ba? Ito pong para sa lagnat. Oo. Sandali, sir ha. Baka kailangan niyo munang kumain. Pwede naman yung gamot na yan kahit walang laman ng tiyan ko. Sige po. Heto po. Salamat, Andeng. Naku, sir. Sobrang init niyo po talaga. Tawagan ko na ba ang mami niyo? Kasi binilin ka niya sa akin eh. Ito talagang si Mami. Ginawa na naman akong baby. Huwag mo nang tawagan. Nakainom naman na ako ng gamot. Pero hindi po biro yung init niyo, sir. Meron akong thermometer sa drawer din. Kukunan ko na lang ng temperature ang sarili ko. Sige po. Sandali kukunin ko. Ito po, nahanap ko na, sir. Ito po. Salamat, Andeng. Welcome po. Trabaho ko po na alagaan ko kayo. Inaalagaan mo ang 20 years old na lalaking gustong maging baby forever ni Mami. Ikaw lang din kasi ang anak niya, sir. Kaya ganun siguro. Kami, sir. Ang dami namin eh. 7 kami. Talaga? Ang sipag naman. Sinabihan ko na naman sila na awat ni. Pang-ilan ka? At ilang taon ka na nga? Panganay po ako, sir. Bale, 18 na po ako. Dapat nasa school ka. Tapos na naman po ako ng high school pero walang pera pang college eh. Sir, baka naman... Mataas nga ang temperature ko. Ilan po ba, sir? 38.5 eh. Kaya pala ang init ng katawan ko. Nako, baka kailangan ko kayong punasan ng maligamgam na tubig para mas guminhawa ang pakiramdam nyo. Naku, nakakaya naman. Naku, wag na po kayong mahiya. Tsaka, kasambahay nyo naman ako eh. Bukas sa loob ko na alagaan ko kayo. Ang bait mo naman. Kukuha lang ako ng dimpo tsaka mag-iinit ng tubig. Meron ako sa mga gamit ko. Saka, huwag ka na mag-init. Doon ka na lang sa shower kumuha ng tubig. May heater naman yun. Sige po. Pagkatapos po, kumain na po kayo. Sige. Andeng, salamat talaga. Salamat sa pag-aalaga. Pagaling po kayo, sir Para po pagdating ni Ma'am Connie, magaling na kayo. Tsaka para po makapasok kayo sa Lunes. Oo nga. Buti Sabado ngayon. Sana gumaling agad ako. Di ba naman ako gagaling sa lagay na to may mabait akong kaibigan. Papadudot, nakakaawa talaga kapag may sakit ang isang tao. Sa kaso ni Kevin ay lagnat lang naman, pero labis ang pasasalamat niya dahil inalagaan ko raw siya. Medyo nahihiya pa nga ako habang pinupunasan ko ang katawan niya. Pero kailangan kong gawin para kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam niya.
Naisip ko na lamang na parang ganun din ang ginagawa ko kapag may lagnat ang mga kapatid ko. Gwapo po si Sir Kevin. Matangkad at matipuno ang katawan dahil nagja-gym. Third year college na siya noon sa isang kilalang university sa Maynila. Kaya alam kong maliwanag ang magiging kinabukasan niya. Siguradong makakahanap siya ng maayos na trabaho. Hindi tulad ko na hindi man lang nakatungtong ng kolehiyo. Pero Papa Dudut, kung gaano kabait si Sir Kevin sa akin, gano'n naman kaiba ang ugali ng nanay niya. Sobrang madam talaga. Parang mga karakter na napapanood ko sa TV o naririnig sa inyong programa sa radyo. Mataray at nakakatakot kapag nagsalita siya. Hindi ka pwedeng magkamali sa harapan niya dahil siguradong tatalakan ka. Kaya naman sobra ako naging maingat sa trabaho ko, Papa Dudut, pero kahit na anong ingat ay may mga pagkakataong sumasablay din ako. O hindi niya gusto ang ginagawa ko, Papa Dudut. Ano tong nangyari sa kortina? Hindi ganito yon. Ma'am, sinunod ko lang po ang sabi niyo. Mali ang paglagay mo ng drapes. Hindi maayos. Tatanga-tanga. Nasaan na ba si Christina? Nasa palengke po, ma'am. Kapag hindi mo alam kung paano gawin, magtanong ka kay Christina. Opo, ma'am. Sorry po talaga. Aayusin ko na lang po. Hindi ka kasi nakikinig. Tapos sasabihin mong sinunod mo lang ang sinabi ko. Ako pa ngayon ang may kasalanan? Hindi po, ma'am. Wala po kayong kasalanan. Bakit ba kasi isang katulad mong pinadala sa akin? Para ako nagtitrain ng isang aso. Pasensya na po. Nakakairita yung pasensya mo, ha? Gawin mo na lang kaya ng tama ang mga pinagagawa ko sa'yo. Pati ang pag-vacuum, hindi mo pa rin kabisado. Ano ako? Teacher ng mga chimay? Ide-demonstrate ko isa-isa? Gamitin mo naman ang utak mo. Hindi ba sabi mo na kapag tapos ka ng high school? Opo, ma'am. Daig mo pang elementary. Ang tanga mo. At wag mong sabihin pati itong kape ko hindi mo pa rin maayos. Sinunod ko po yung sabi niyo. Nako, mukhang sablay na naman to. Ano to? Ma'am! Tanga! Tanga-tanga! Hindi ganito ang pagtitimpla ng kape. Wala ka nang ginawang matino, Andeng. Alam mo ba yon? Pasensya na po, ma'am. Pasensya na po. Gusto mo ba akong lasunin? Ma'am, hindi po. Ma, anong ginagawa mo kay Andeng? Itong babaeng to, tatanga-tanga. Hindi niya alam kung anong ginagawa niya. Nakadalawang buwan na siya sa atin. Ma, ano ka ba? Hindi naman pwedeng ganito. Dahil ba hindi niya nagawa ng maayos, tatapunan mo na ng kape? Okay ka lang ba, Andeng? Sige na, pumunta ka na muna sa kwarto mo. Diyos ko, paawa effect. Siya naman ang may kasalanan. Hindi maayos ang trabaho niya. Ma, please. Maging tao ka naman. Hindi tama to. Kevin? Tingnan mo naman ang ginawa mo. Oh. Hindi mo siya tinatrato ng tama. Hindi porket pinapasweldohan natin si Andeng, pwede na natin gawin ang kahit ano sa kanya. Pwede kanyang mapakulong. Huwag niya akong subukan. Please, Ma. Magpakatao ka naman. Kevin, ginagawa ko lang naman kung anong nararapat sa kanya. Ay, hindi niya deserve to, Ma. Sige na, Andeng. Punta ka na sa kwarto mo. Linisin mo sarili mo. Magpahinga ka na. Andeng, okay ka lang ba? Sir, opo. Okay lang po ako. Mukhang hindi. Medyo mapulay ang mukha mo. Oh. Sumusobra na talaga si Mama. Paano kung nalapnos yung mukha mo? Hindi na po ganun kainit nang tinapo niya sa mukha ko. Kahit na, pinagmalupitan ka pa rin niya. Kakausapin ko siya mamaya. Baka mas lalo lang siyang magalit sa akin kasi kinakampihan mo ko. Naku, mali naman talaga ang ginawa niya eh. Kahit may hindi ka nagawang tama sa trabaho mo,
Hindi pa rin makatarungan ang ginawa niya sa'yo. Kailangan niya humingi ng dispensa sa'yo. Sobra na yung ginawa niya. Salamat po, sir. Sana naging mas maaga ako kanina para hindi na nangyari yung pagbuhos niya ng kape sa'yo. Tana, nandito lang ako para sa'yo, Andeng. Sobrang bait ni Sir Kevin sa akin, Papa Dudut. Sabi nila ay nagmana raw siya sa ama niya na nasa ibang bansa. Kaya siguro ay hindi ko maiwasang hangaan siya. Si Ma'am Connie naman ay parang tigre kung makapagsalita. Lagi niya akong tinatalakan at mabuti na lamang at may kasama akong kasambahay din, si Christina. Siyang karamay ko sa bawat sermon ng amo naming mukhang mangkukulam. Si Christina ang nakapansin na may nararamdaman daw ako kay Sir Kevin. Pinagbintangan pa nga niya ako na si Sir Kevin daw ang dahilan kaya nagagawa kong pagtiisan si Ma'am Connie. Pero syempre tumanggi talaga ako sa una. Pero sa totoo lang ay tama si Christine. Crush ko po si Sir Kevin. Ang gwapo niya kasi at mabait pa. Parang lahat ng hinahanap mo sa isang lalaki ay nasa kanya na. Pero hanggang pangarap lamang po ako. Kasi naman lupa lamang ako at siya naman ay langit. Hindi kami bagay, Papa Dudut. Ang kaya ko lang gawin ay mangarap at mag-imagine na baka sa ibang mundo ay pwede kaming dalawa. Pero sa realidad, hanggang tanaw lamang ako. Kasi alam kong hindi kailanman magiging kami ni Sir Kevin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging simple lang naman ang pangarap ko noong magtrabaho ako bilang kasambahay. Ang makapagsilbi ng maayos kina Sir Kevin at Ma'am Connie. Mabait talaga si Sir Kevin. Gumagaan ang pakiramdam ko kapag nandyan siya. Ang hindi ko alam, Papa Dudut, ay may nararamdaman na rin pala siya para sa akin na mga panahon na yon. Madalas niya akong kausapin at para bang gusto niya akong mas makilala pa. Kapag naririnig niyang pinapagalitan ako ni Ma'am Connie ay lagi siyang nandyan para ipagtanggol ako at siya mismo ang sumasalod ang galit ng mami niya. Basta lang wag maulit yung pagtapon ng kape ni Ma'am Connie sa mukha ko. Bukod pa roon ay tinuturuan niya rin po ako para kung nagkaroon ng libreng tutor. Pinapaliwanag niya sa akin ang mga mahihirap na lesson sa math at English. Hindi lang basta turuan, Papa Dudut ha, kundi parang gusto niya talagang matuto ako para raw hindi ako habang buhay nakatali sa pagiging kasambahay. Sabi niya may mas malawak pang mundo para sa akin kung pagbubutihin ko ang aking pag-aaral. Ang mga pagre-review namin ay parang paghahanda na rin kung kukuha ako ng entrance exam sa kolehiyo. At habang tinuturuan niya ako, hindi ko maiwasang kiligin. Nakatingin siya diretsyo sa akin. Nakangiti at pakiramdam ko ay importante ako. Kahit alam kong hindi kami bagay, ngunit sa mga pagkakataong yon, parang wala kaming iniisip na agwat. Ako si Andeng na natututo at siya naman si Kevin na buong tiyagang nagtuturo. Oh, ayan. Tingnan mong mabuti ang spelling ha. Alam mo, tinuro to sa amin nung high school sa 3rd year. Pero sobrang nakalimutan ko na. Grabe. 19 years old ka pa lang, makakalimutin ka na. Hindi ko maintindihan nun Pero ngayon, naintindihan mo naman. Medyo. Anong medyo? Pag-aralan mong mabuti, lalabas to sa exam. Mag-e-exam ba ako? Kapag kaya mo nang pumasok ng college, di ba? Nag-iipon ka naman. Saka kapag kulang talaga, lapitan mo lang ako. Tutulong ako, promise.
Naku, ayokong mangutang. Wala akong pambayad. Yung kabaitan mo at kagandahan mo ang pambayad. Sir, maya na lang po ulit tayo Baka pauwi na rin yung mami mo sa trabaho. Baka pagalitan pa ako kasi ginawa kitang tutor. Ano ka ba? Nagtuturo lang naman ako kapag wala ka ng trabaho at free naman ako. Naku, baka mas lalong magalit yun kasi parati nyo na lang akong pinagtatanggol. Kasi gusto kita. Ano po? Gusto kita, Andeng. Sir naman, nagbibiro kayo Alam mo namang hindi ako nagbibiro. At alam kong nararamdaman mo na may gusto ako sa'yo. Naalala mo nung unang araw mo pa lang? Yung nilagnat ako? Nakita ko ang kabaitan mo. Sir, hindi po pwede. Hindi po tayo bagay. Dahil ba anak ako ng amo mo? At kasambahay ka lang? Hindi po talaga tayo bagay. Andeng, sa totoo lang, ilang araw at gabi ko na rin tong iniisip Pero totoo ang nararamdaman ko sa'yo. Gusto kita. Mahal kita. Sir, marami namang ibang babae dyan. Mga kaklase nyo, schoolmates nyo. Hindi ako pwede. Hindi pwede. Makinig ka. Hindi ko sila gusto. Ikaw ang gusto ko. Pero katulong lang ako. Mahirap lang po ako. Mayaman kayo. May pinag-aralan. 1 taon na lang gagraduate na kayo. Samantalang ako. Basta, hindi tayo bagay. Andeng, wag mo namang maliitin ang sarili mo. Dahil lang ba sa kalagayan ng buhay natin kaya tayo hindi pwede? Kung lahat ng to, kung wala akong pera, kung hindi ako mayaman, pwede na? Ganun ba? Sir naman, sobrang layo po ng agwat natin. Tsaka ano na lang sasabihin ng mga magulang mo? Baka mas lalo akong hamakin ni Ma'am Connie. Poprotektahan kita. Naririnig niyo ba yung sarili niyo? Kaisa-isa kayong anak ni na Ma'am Connie. Tapos, sa isang chimay, sa isang maid, muchacha lang kayo mauuwi. Hindi kita nakikita bilang isang chimay, maid o muchacha. Ang nakikita ko isang totoong tao. Isang dalagang may magandang puso na alam kong mamahalin din ako. Gusto kong mahalin ka. Sir, hindi. Huwag na nating ipilit. Huwag na po. Andeng. Natatakot akong tanggapin ang pag-ibig mo. Kasi, sino ba ako? Wala akong karapatang umibig sa isang katulad mo. Kahit pilitin mo man na mahal mo ko. Wala kang pakialam sa sasabihin ng iba, ng magulang mo. Pero ang totoo mahirap. Magiging mahirap lang ang sitwasyon kung ipipilit natin. Babalik na ako sa trabaho, sir. Teka, Andeng! Andeng! Papadudot akala ko'y hihinto na sa panliligaw si Kevin matapos ang araw na yon. Pero nagkakamali ako. Patuloy pa rin siya sa panliligaw sa akin at umabot na ng 1 buwan na araw-araw niya akong sinasabihan kung gaano niya ako kamahal. Paano mo nga ba mapipigilan ang tibok ng puso? Kahit anong pigil ko sa sarili ko'y bumigay na rin ako. Sinagot ko si Kevin, Papadudot. Hindi na hanggang tanaw ang relasyon namin. Tinanggap ko ang pagmamahal niya. Pero walang araw na hindi ako natatakot. Paano kung malalaman ni Ma'am Connie ang katotohanan? Sa tuwing kinakausap ako ni Kevin at sa bawat pagngiti niya ay parang may naaninag akong anino ni Ma'am Connie. Pinapakaba ang bawat araw ng paglilihim naming dalawa sa aming relasyon. Sa bawat oras na magkasama kami, ramdam ko ang saya at kapayapaan. Pero sa likod ng lahat ng yon ay may kaba, Papadudot, at takot din po akong nararamdaman. Si Kevin mismo ang nagsabi na hindi naman kami gumagawa ng masama. Ang gusto niyang ipaalam na namin sa mami niya ang katotohanan. Buo talaga ang loob niya pero ako ang umaayaw. Dalawang buwan na nating nililihim sa kanila.
Baka kailangan na talaga nating sabihin. Da naman akong ipaglaban ka, Anding. Kevin naman, baka ganito na muna tayo. Magtatago? Hindi naman tayo gumagawa ng masama ah. Nagmamahalan tayo. Sige na, lumabas ka na ng kwarto ko. Baka hinahanap ka na ng mama mo. Anding, gusto kong hindi na tayo maglihim sa kanila. Kevin, ang hirap nun. Kasi naman, kung ipagtatapat natin sa kanila, sa mama mo, ano na lang ang sasabihin niya sa akin? Malanding chimay na inaakit ang anak niya? Alam kong mahirap to. Pero nandito ako para ipagtanggol ka. Hindi mo ako inakit, kusa kitang minahal. Mahal kita. Mahal din kita, pero... Anong naririnig kong mahal-mahal? Bakit magkahawak ang kamay ninyong dalawa? Malandi kang babae ka? Anong ginawa mo sa anak ko? Teka, ma! Huwag niyong saktan si Anding. Mahal ko siya, ma. Ano? Girlfriend ko siya. Nahihibang ka na ba, Kevin? Itong hampas lupang to? Hoy, babae. Anong ginawa mo sa anak ko? Siguro binigay mo ng sarili mo para maakit mo ang anak ko, no? Ma, hindi siya ganun. No. Ang mga tulad niya, isang ambisyosa. Umalis ka na rito. Lumayas ka ritong babae ka! Ma, pwede ba? Ang taas ng pangarap mo? Pumili ka naman ng lugar ng pangarap mo. Hindi ganito! Umalis ka! Umalis ka! Lumayas ka! Ma! Maawa po kayo, ma'am. Huwag niyo po akong palayasin. Hindi ko na po uulitin. Hindi ko po mahal si Sir Kevin. Wala po to. Ano pinagsasasabi mo? Hindi kita mahal. Anding, Ma'am Connie, huwag niyo po akong palayasin. Wala po akong malilipatan. Kailangan ko po ng pera. Promise po, hindi ko na po papapasukin si Sir Kevin sa kwarto ko. Anding, mahal kita. Hindi mo mahal ang babaeng yan, Kevin. Naaawa ka lang o alam mo na, lalaki ka, babae siya. Ganun lang. Tama ang mama mo, Kevin. Hindi mo ako mahal. Hindi totoo ang nararamdaman mo. Hindi. Makinig ka, Kevin. Hindi siyang para sa'yo. At ikaw, babae, kung gusto mong manatili dito, anong makukuha ko, ha? Gusto kong lumayas ka para mapigilan ang balak mo sa anak ko. Mas mababantayan niyo po ang kilos ng anak niyo kung nandito ako. Kasi kung wala ako rito, at dahil sa ambisyon ko na yumaman, pwede pong makipagkita ako sa anak niyo nang hindi niyo alam. Kaya dito lang po ako. Magtatrabaho po ako. Tama bang sinasabi mo? Opo. Kaya maawa po kayo. Huwag niyo akong palayasin. Anding, bakit mo ba ginagawa to? Hindi kita mahal. Okay, nakapagdesisyon na ako. Mananatili ka rito. Sa sobrang takot ko ay halos gumuho ang mundo ko sa mga pinagsasabi ko. Nagmakaawa ako, Papa Dudut, at humingi ng tawad. Lumuhod ako sa harapan ni Ma'am Connie dahil ang totoo ay ayaw kong malayo kay Kevin at ayaw ko ring masira ang buhay niya. Mabuti na lamang at pumayag si Ma'am Connie. Hindi niya po ako pinalayas agad. Pero nagtakda siya ng mabigat na kondisyon. Pinayagan niya akong manatili hanggang sa katapusan ng taon pero may malinaw na utos. Hindi ko dapat nilalapitan o kinakausap si Kevin. At pagkatapos ng taon ay kailangan ko nang umalis at hindi na muling bumalik sa bahay nila. Siyempre hindi naman pumayag si Kevin, Papa Dudut. Sa harap mismo ng mami niya ay pinaglaban niya ang pagmamahala namin. Pero matigas si Ma'am Connie. Sino ba naman ako para maging girlfriend ng anak niya? Ang sakit, Papa Dudut. Nandun na ang taong mahal ko handang ipaglaban ako. Pero kailangan kong tanggapin ang realidad na pinagtagpo man kami pero hindi kami tinadhana. Langit siya, lupa ako, ang isang katulad ko. Hindi kami pwedeng magsama
Papa Dudut. Ang sakit sa puso at alam kong sobrang nasaktan si Kevin sa mga sinabi ko. Pero lahat ng iyon ay hindi totoo. Hindi ko inambisyon na maging mayaman sa paraan na ganito. Hindi ko niloloko si Kevin. Mahal ko siya at nasasaktan ako sa lahat ng ito o Papa Dudut. Para bang sinasaksak ang puso ko sa sobrang sakit. Parang hindi ako makahinga sa sobrang sakit. Ganito pala kapag ang isang mahirap ay umiibig sa isang mayaman. Kailangang ilugar ang sarili sa tamang kalagyan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naging madali ang mga sumunod na araw sa pamamalagi ko sa bahay. Halos wala pong lumilipas na araw na hindi ako pinapagalitan ni Ma'am Connie. Maliit na pagkakamali ay pinapalaki. Kahit simpleng bagay ay nagiging dahilan para pagalitan niya ako. Tinitiis ko na lamang habang ramdam kong gusto akong kausapin ni Kevin. Lagi siyang naghahanap ng pagkakataon pero iniiwasan ko siya. Hindi dahil sa ayaw ko, kundi dahil natatakot akong lalong magalit ang mami niya. Ang sakit sa pakiramdam na naroon lamang siya, pero kailangan kong umiwas. At para bang tinutusok ang puso ko tuwing nagtatama ang mga mata namin, Papa Dudut. Mahirap magpigil. Mahal ko po si Kevin at alam kong mahal niya rin ako. Pero araw-araw ay pinapaalala ng sitwasyon na hindi sapat ang pagmamahal kapag hadlang ang pagkakaiba ng estado sa buhay. Para po sa akin, ito lang ang paraan ko para kahit papaano nakikita ko si Kevin kasi mahal ko siya. Kaya kong tiisin ang pangahamak ni Ma'am Connie sa akin. Andeng, kinakalaban mo ba ako ng palihim? Po? Hindi po, ma'am. Huwag kang magkunwari. Alam mo naman na maselan ako sa mga kurtina ko, di ba? Bakit may mancha yung sa kwarto namin? Bakit hindi maayos ang pagkakalaba? Ma'am, maayos po ang pagkakalaba ko noon. Hinandwash ko pa nga po kasi alam kong gusto nyo ng ganun eh. Pero hindi mo inayos. Yan ang totoo. Kunwari ka pa. Ma'am, inayos ko po talaga. Tigilan mo nga yung kaiiyak mo. Wala dito ang anak ko. Walang maaawa sa'yo. Walang magtatanggol sa'yo na para bang akong pinapalabas mong kontrabida sa buhay mo. Ma'am, ang gusto ko lang po, maging maayos ang trabaho ko rito. Kaya po, inayos ko po talaga. Kung gusto niyo po, lalaban ko na lang po ulit. Hoy, ikaw. Kung ano man ang binabalak mo sa anak ko, tigilan mo. Wala po. Wala po akong binabalak sa kanya. Kaya nga po nandito ako para makita niyong wala akong balak sa anak niyo eh. Hindi ko po siya kinakausap. Umiiwas po ako. Sinungaling. Teka, naisip ko lang. Siguro ikaw rin yung nagnakaw ng pera ko na naiwan ko sa bulsa nung nakarang araw, no? Matapos mong labhan, wala kang sinole. Po? Ma'am, wala po akong perang nakita. Hindi po ako magnanakaw. Talaga lang? Ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw? Siguro pinadala mo na sa mga magulang mo yung ninakaw mo. Hindi ka na nahiya? Ma'am, hindi ko po gawain ng magnakaw. Sinungaling? Ha? Tama na po, ma'am. Ang iya ka talagang babae ka! Masama kang tao! Wala po akong ninakaw. Wala po. Ikaw, huwag na huwag mong sasabihin sa anak ko na sinaktan kita ha. Kung hindi malilintikan ka sa akin. Tigilan mo yung paawa effect mo na yan. Kung hindi ako makakatiis, papaalisin na kita. Opo, hindi po ako magsusumbong. Kasi kung magsusumbong ka, isusuplong din kita sa pulis dahil ninakawan mo kami. Naiintindihan mo ba? Opo. Paano mo kaya inakit ang anak ko? Ibang klase ka talaga, no? Akala
Akala mo dahil ang sipag-sipag mo kunwari ay matutuwa kung ikaw ang mapapangasawa ng anak ko. Nagpapatawa ka ba? O iniinis mo ko? Sinabi ko naman po sa inyo na wala na po akong balak sa anak niyo. So may balak ka dati. Tapos noong nalaman kong totoo at muntik kitang kalad ka rin sa labas, ay nag-ibang ihip ng hangin. Wala ka ng balak. Ganon ba? Magsalita ka! Umayos ka. Dumating ng anak ko. Umayos ka! Pahiran mo yung mga luha mo. Hindi niya pwedeng mahalatang umiyak ka. Opo. Huwag mo akong subukan, Andeng. Masisira ang buhay mo. Opo, Ma'am Connie. Umayos ka. Papadudod, sa tuwing wala si Kevin sa bahay ay doon ako pinapahirapan ni Ma'am Connie. Para bang sinisigurado niyang mararamdaman ko ang galit niya. Pinapagawa niya ang mga trabaho sa akin ng doble-doble. Maglinis ng buong bahay kahit kakatapos ko lang. At may pagkakataon na pinapaulit sa akin ang labahan kahit kakatuyo pa lamang ng sinampay. At madalas din akong pinapahiya ni Ma'am Connie sa harapan ng ibang mga tao, Papadudot. Binabaligtad ang mga pangyayari para palabasing ako ang may kasalanan. Pero tiniis ko ang lahat ng yon. Hindi ko sinasabi kay Kevin kasi ayaw kong magkaroon ng lamat ang relasyon nila ng mami niya. Ayokong maging dahilan ng pagtatalo nilang mag-ina. Mahal ko po si Kevin, Papadudot, at yon ang dahilan kung bakit ako nananatili kahit na hirap na ako. Sa bawat araw na nagdadaan, ang parusa na ibinibigay sa akin ay lalong tumitindi. Pinipikit ko na lamang ang mga mata ko at iniisip na kaunting tiis na lamang at lilipas din ang lahat. Kasi kapag nawala ako sa bahay na yon ay tuluyan na ring mawawala ang pagkakataong kong makita at makasama si Kevin. Pero sa totoo lang, Papadudot, unti-unti nang bumibigat ang dibdib ko. Hirap na ako. At sa mga araw na yon ay hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin ang lahat ng ito. Andeng, anong ginagawa mo? Naalis na ako. Ibig sabihin, iiwan mo na ako? Sana noon ko pa ginawa to eh. Andeng, alam kong nagsinungaling ka lang kay mama na hindi mo ako mahal. Dahil ramdam kong gusto mong manatili sa bahay kasi ayaw mong malayo ako sa'yo. Ayaw mong masira din ang buhay ko. Gusto mong makatapos ako ng college. Alam ko yun. Hindi kita mahal. Kaya aalis na ako para matahimik ang lahat. Ang gusto ko lang, magkaroon ng trabaho. May maipadala akong pera sa pamilya ko. Mahal kita, Andeng. Huwag mo naman ako saktan ng ganito. Kevin, kailangan ko nang umalis. May nahanap na akong ibang trabaho. Sasama ako sa'yo. Ano? Nahihibang ka ba? Hindi kita mahal. At wala kang mapapala sa akin. Kasi mahirap ka lang. Hindi ka nakapag-aral, ganun ba? Buo na ang loob ko. Buo na ang loob kong umalis na akong mag-isa. Dito ka lang. Ayokong sirain ang buhay mo. Mag-aaral ka. Tapusin mo ang pag-aaral mo. Kaya ba ayaw mong aminin na mahal mo ako dahil natatakot kang masira ang buhay ko? Andeng, kaya ko ang sarili ko. At wag mong iisipin na masisira ang buhay ko dahil sa'yo. Kasi ikaw nga ang inspirasyon ko sa lahat ng ginagawa ko. Huwag mo na akong pahirapan pa. Wag mo rin akong pahirapan. Wag mong pahirapan ang puso ko. Hindi ko kayang iwan mo ko. Hindi ko kayang mawala ka. Mahal kita. Hindi ko ikakahiya na ikaw ang minahal ko, na ikaw ang makakasama ko habang buhay. Kevin naman. Sasama ako sa'yo. Sasama ako, Andeng. Dahil mahal kita. Mahal na mahal kita. Buo na ang loob ni Kevin na iniwan niya ang lahat para samahan ako.
Umalis kami ng magkasama dala ang takot at kaba. Pero higit sa lahat, Papa Dudut, dala ang pag-ibig na matagal na naming pinaglalaban. Hinahanap kami ng mga magulang niya pero nanindigan si Kevin at pinili niya ako sa hirap man o sa ginhawa. Pinili niyang magsimula ng mahirap kasama ako, kesa ang mabuhay ng marangya pero wala sa tabi niya. Doon ko lalong napatunayan, Papa Dudut, na totoo ang pagmamahal niya. Nagsimula kami sa wala except doon sa naitabi niyang pera. Pareho kaming nagbanat ng buto. Si Kevin nagtatrabaho habang pinagpapatuloy ang pag-aaral niya. Kahit na anong hirap ay hindi siya sumuko hanggang sa makapagtapos siya sa isang state university. At nang siya naman ang nagsimula ng magtagumpay, ako naman ang kanyang pinagtapos. Papa Dudut, hindi madali, maraming luha, maraming gabi ng gutom at pagod. Pero lahat ng yon ay nalampasan namin dahil sabay naming hinarap. Unti-unti ay gumanda ang buhay namin. Hindi man marangya pero puno ng kasiyahan at pagmamahalan. Ngayon, Papa Dudut, ay masasabi kong tama ang naging desisyon ko. Ang lumaban para sa puso ko. Kasi lahat ng sakit, lahat ng parusa at hirap na tiniis ko noon ay napalitan ng magandang bagay. At higit sa lahat ay natupad ang pangarap kong dati hanggang panaginip lamang. Na makasama at mahalin si Kevin hanggang sa dulo ng lahat. Parang Cinderella story pero pareho kaming nagsumika para umangat. Ang prinsipe ay buwaba sa kanyang palasyo para sa akin at mamuhay na normal para lamang ipaglaban ang puso niya. Sobrang mahal ko po si Kevin, Papa Dudut. Hindi man ako tanggap ni Ma'am Connie ay wala na siyang magawa kasi ako na ang pinakasalan ni Kevin. Ang mahalaga, I am made to be with my Prince Charming. Ang mahal ko, si Kevin. Kasama ang aming 3 anak. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, at sana'y forever po itong programa ninyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Andeng. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kasabihan na kapag naglaro ka ng apoy, humanda kang mapasok. Kaya kung ayaw mong masaktan ay huwag mo nang susubukan ng kapalaran. Ikaw, kabarangay, naglaro ka na ba ng apoy? Dear Papa Dudut, ang pagkakaroon ng anak ay isang pribilehiyong maituturing, lalo na kung gustong maging ina ng isang babae. Yun ang eksaktong naramdaman ko nang pinanganak ko ang panganay namin ni Joji taong 2023. Kahit na nung una ay napaisip ako kung paano ba maging mabuti at epektibong nanay. Lalo na at wala naman akong kinalakhang mother figure. Sa kabila ng lahat ay kinaya ko pa rin at patuloy na kinakaya ang pagiging ina hanggang sa ngayon. Pero hindi tungkol sa pagiging nanay ko ang pangunahing dahilan kung bakit ako napasulat sa inyong programang Barangay Love Stories. Meron pang mas importante na nais ko sanang ihingi ng payo sa ating mga kabarangay. Bago po ako magpatuloy ay itago nyo na lamang ako sa pangalang Amila. 32 years old, taga Taguig City at isang sales representative na nagtatrabaho sa isang sikat na brand ng sasakyan. Dati kong katrabaho si Georgie at nagkaroon kami ng isang anak. Nagsama kami sa isang bubong pero nitong taong 2024 ay may nangyari sa aming relasyon.
ako sa desisyon ko. Iwanan ka na namin ng anak mo, Georgie. Ay, Amila naman. Huwag mong gawin sa akin to. At bakit hindi ko gagawin? Sige nga. May anak tayo. Hayaan mo na lang ba na lumaking wala kinikilalang ama yung bata? Mas mabuti pa na wala na siyang kilalaning ama kesa naman sa meron nga pero pulpul at batugan na kagaya mo. Sobra ka naman makapagsalita. Totoo naman sinabi ko, di ba? Napulpul ka at batugan kasi kung hindi, sige sabihin mo, bakit nalugi yung negosyo niyo nung kaibigan mo? Di ba kasalanan mo? Di ka marunong mag-costing at mag-handle. Puro ka lang gastos. Hindi na bumabalik kapital nyo tapos ang lakas pa ng lomo magmalaki sa akin na marami kang nalalaman sa pagpapatakbo ng negosyo. Hanggang ngayon ba naman issue pa rin sa'yo yan? Aba oo. At bakit hindi? Sige nga. Kainis naman eh. Ikaw pa talaga may ganang mainis? Dapat nga ako yung mainis dito. Imbes kasi na maghanap ka ng mapagkakakitaan mo, pagkatapos malugi ng negosyo nyo, naging batugan ka na. Palibasa may trabaho ako kaya sa akin mo na inaasa lahat-lahat. Maghanap naman ako pero nagpapalipas lang ako ng sama ng loob dun sa nangyari sa negosyo namin. Ilang buwan ka na nagpapalipas ng sama ng loob? Hindi pa rin ba tapos yan? Kasi Alam mo, para sa akin, nagdadahilan ka na lang. hindi ako nagdadahilan ha. Hindi raw. Pero bakit hanggang ngayon wala ka pa rin matinong trabaho? Naghahanap pa nga lang. Naghahanap daw kahit puro mobile games lang yung inaatupag mo? Akala mo siguro di ko nakikita, no? Ano ba kasi nirereklamo mo dyan? Inaalagaan ko naman yung anak natin pag nasa trabaho ka. Saka, wala naman tayo binabayarang upa. Kung sa pagkain naman, nakikihati tayo kina mama at papa. At proud ka pa talaga na hanggang ngayon nakikipisan pa rin tayo rito sa mga magulang mo? Hindi naman sa ganun. Pagiging practical yung tawag doon. Ibang klase. Pagiging practical daw. Sabihin mo, masyado ka nalang naging kampante na umasa sa kanila kahit na matanda ka na. Matanong nga kita, di ka man lang ba nakakaramdam ng kahihiyan dyan sa katawan mo dahil hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa mga magulang mo? Bakit naman ako mahihiya? Sabi mo nga, mga magulang ko naman sila. So ibig sabihin wala nga? Meron pala. Nahihiya rin ako sa kanila. Kung nahihiya ka, sana nagsisikap ka. Kaya lang sa nakikita ko walang hiya ka talaga, Georgie. Grabe naman. Totoo naman eh. Oo, grabe ako. Wala ka bang pangarap sa amin ng anak mo? Ni minsan ba di pumasok dyan sa utak mo na ibukod kami para makapagsimula tayo ng buhay natin bilang pamilya? Nangarap naman ako pero... Puro ka pero. Wala ka talagang pangarap hanggang salita ka lang. Kaya diyan ka na. Bahala ka na sa buhay mo. Please, Amila. Huwag mo kong iwanan. Parang awa mo na. Wala na akong awa. Ubos na. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Kayo ang buhay ko. Wow ha? Ngayon may pasabi-sabi ka pa ng ganyan? Akala mo ba mauto mo pa ako? Kung noon, oo. Kasi naniwala at nagtiwala ako na magbabago ka. Na marirealize mo mga pagkukulang mo sa amin ng anak mo bilang padre de pamilya. Pero ngayon, nek-nek mo. Hindi mo na mabibilog-ulo ko, Georgie. Anong gusto mong gawin ko? Sabihin mo, gagawin ko. Wala. Di ba gusto mo ako maghanap ng trabaho? Sige, maghanap ako ngayon din. Wag na. Baka manghingi ka pa sa akin ng pamasahe at pangkain mo pag nagutom ka sa labas. Mapagastos pa ako sa'yo. Oy, Amila, sumusobra ka na talaga ha? Ikaw nga sobra-sobra na yung katamaran at kapulpulan mo. Nagreklamo ba ako? Ngayon lang, dahil punong-puno na ako. Isipin mo na lang kung anong magiging future namin ng anak mo sa'yo. Wala. Kaya mabuti pa ako na lang mag-isa magpalaki sa kanya. Magkanya-kanya na tayo. Bahala ka na sa buhay mo. Papadudot naging magkatrabaho kami ni Georgie at doon kami nagkakilala taong 2021. Naging magkaibigan kami lalo at iisa lang ang grupo namin. Kami lang yung single ng mga panahong yon kaya sinimulan kaming tuksuhin ng mga kasamahan namin sa isa't isa. Noong una ay sinakyan ko lamang ang pang-aasar nila dahil baka tumigil din sila kinatagalan. Lalo na at nagpahayag na rin ako na wala pa akong interes na pumasok sa relasyon matapos ang breakup namin ng ex-boyfriend ko noong pandemic. Matagal din kasi kaming naging mag-on at umabot din ng 7 taon kaya sinabi ko sa sarili ko na gusto ko munang enjoyin ang pagiging single ko.
Kaya lang ay hindi pa rin tumigil ang mga kasamahan namin sa trabaho sa panunukso sa amin ni Georgie. Hanggang sa napansin ko na lamang na kinagiliwan na niya yon. At kapag naiinis ako sa mga pangaasar nila, Papa Dudut, ay sinasabihan nila akong KJ o Killjoy. Sa huli inamin sa akin ni Georgie na nahulog na siya sa akin. Sa totoo lang ay hindi ko naman naramdaman na masamang tao siya. Mabait siya at may itsura naman. At kahit na noong sinabi kong hindi pa ako ready makipagrelasyon, ay nirespeto niya yon. Kinatagalan, tinanong niya kung pwede akong ligawan. Sa isip ko ay ligaw pa lang naman. Hindi pa sigurado kung sasagutin ko na siya. In short ay pumayag ako, kaya lang dala ng kalasingan at bugso ng damdamin noong isang beses na nagkayaan kaming uminom ng mga katrabaho namin ay doon na may nangyari sa amin ni Georgie. Bali nag-check-in kami noon sa isang motel sa Pasig para magpalipas ng gabi. Alam ko naman na kasalanan ko rin dahil naging mapusok ako ng gabing yon. At laking takot at pagsisisi ko nang mabuntis ako ni Georgie. Pinanagutan naman niya ako at binahay. Tumira kami sa kanila kasama ang parents niya at 2 nakatatandang kapatid na lalaki. Pero sa loob lang ng ilang buwan hanggang sa makapanganak ako ay hindi na talaga kami naging okay ng dati kong kinakasama. Lalo na at 2 buwan bago ko manganak ay nag-resign siya sa trabaho namin para makipag-business partner sa kaibigan niya. Pero makalipas lamang ng 2 buwan ay nalugi ang negosyo nila. Hindi na bumalik ang drive ni Georgie sa pagtatrabaho hanggang sa makapanganak ako. At nung matapos ang maternity leave ko ay ako na ang naghanap buhay sa amin. Makalipas ang 6 na buwan simula na maghiwalay kami ni Georgie ay hindi sinasadyang nag-cruise naman ang landas namin ng panganay niyang kapatid na si Bernie Papa Dudut. Uy, ang mahal dito sa kinainan natin. Huwag kang mag-alala. Treat ko naman since ako yung nagyaya sa'yong kumain dito. Alam ko, pero nakakahiya pa rin. May trabaho naman ako, pero nagtitipid kasi ako ngayon lalo na nagagatas at diaper pa yung anak ko. Oo, ayan oh. Kakabili ko pa nga lang. Galing ako sa grocery bago mo ako nakita dun sa sakayan ng mga UV. Oo nga eh. Sakto. Kaka-out ko pa lang sa shift ko. Sipag mo talaga. Kahit linggo nagtatrabaho. Wala ba kayong off? Meron naman pero depende kung kailanganin sa ospital. Magjo-duty talaga kahit nakasarapan pa ng tulog mo. Ganon talaga. Ito yung pinili kong propesyon. Hindi ba mahirap maging nurse dito sa Pinas? Mahirap. Parang lahat naman ng trabaho mahirap. Pero masaya ako na pinaglilingkuran ng bansa natin. Sa bagay. Pero di ba uso na yung ibang kababayan natin na nurse nag-a-abroad? Oo, matagal na namang ganun ang sistema. Ikaw ba, hindi mo ba naisip na mag-abroad? Curious lang kasi di hamak na mas malaki kikitain mo doon kaysa dito. Oo nga. Kaya lang, kailangan ako ng mga kababayan natin. Siguro sa iba, di nila maiintindihan tong prinsipyo ko. Pero masaya naman ako sa ginagawa ko. At hindi ko naiisip na mag-abroad para lang kumita ng malaki. Tama ka naman, pero sigurado akong maiisip mo rin yun pag nagkaanak ka na. Iba rin talaga pag may anak na. Uunahin mo talaga ang kapakanan niya. Oo naman, anak muna bago ang sariling prinsipyo. Pero don't get me wrong ha, bilib ako sa'yo at sa lahat ng mga nurse na piniling magtrabaho rito sa Pilipinas. Kayo kaya at iba pang nasa medical field ang modern hero dito, lalo na nung nag-pandemic. Thank you. Huwag ka mag-thank you, totoo lang sinasabi ko. Kumusta na pala kayo ng pamangkin ko? Okay naman kami. Bibong bata yung pamangkin mo, magana rin kumain. Natutuwa nga ako dun kasi di mahirap alagaan eh. Speaking of, sino pala nagbabantay sa kanya pag nasa trabaho ka? Yung mama ko, pero tsahin ko talaga yun ah. Ah, ibig sabihin, doon kayo nakikituloy ngayon? Oo,
Malayo ko siyang kamag-anak sa mother side. Third cousin ng nanay ko. Mag-isa lang siya sa bahay nila ngayon matapos mamatay sa stroke ng asawa niya last year. May mga anak naman, 2 babae. Pero nasa ibang bansa na pareho. Okay naman kayo doon. Oo, mabait yung tiyahin ko, para ko na siyang nanay. Ako lang talaga yung medyo pasaway nung kabataan ko kasi di ako nakinig sa kanya. Talaga? Ibig sabihin, tumira ka na rin sa kanila noon? Oo, inampun niya ako at pinag-aral nila ng asawa niya sa kolehiyo. Kaya lang pasaway talaga ako. Di ko tinapos hanggang second year lang tapos nagtrabaho na ako. Umalis na rin ako sa kanila noon gawa ng hiya. Pero di naman talaga ako lumaki sa kanila ha. 18 anyos na ako nung napadpad ako sa poder nila. Galing ako nun sa Aklan, lumuwas lang dito nung namatay tatay ko. Wala rin naman akong nanay, sumakabilang bahay na raw sabi ng kamag-anak namin. Grabe, ang dami mo palang pinagdaanan, bata ka pa lang. Medyo. Marami rin ako mga maling desisyon sa buhay na hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko. Katulad na lang nung sana nagtapos ako ng pag-aaral para kahit paano maganda naman yung trabaho ko. Sapat lang kasi para sa amin ng anak ko yung sinusweldo ko. Minsan kulang pa. Bakit? Hindi ba nagpapadala ng pera sa inyo si Georgie? Naku, hindi. Pero di ko na rin naman siya hinihingan kasi saan naman siya kukuha ng pera na ipapadala sa amin, di ba? Kung sa mga magulang niyo pa siya manghihingi, ako na ang nahihiya. Kaya nga nag-decide na ako makipaghiwalay sa kapatid mo. Ay, nalungkot talaga kami ng husto nung umalis ka sa bahay. Lalo na sina mama at papa. Lagi nilang hinahanap yung apo nila. Tungkol sa bagay na yan, wala naman akong intensyon na ilayo sa inyo yung anak ko. Di pa lang talaga ako handang ipakita siya kay Georgie. Pero sa nakikita ko naman, nagbago na si Georgie. Sa ngayon, nagsisikap siya na makapaghanap ng trabaho. Para raw may mukha na siyang ihaharap sa inyo. Ilang buwan na kaming hiwalay, hindi pa rin ba siya nakakahanap ng bagong trabaho? May nahanap at napasukan naman, pero di nagtatagal. Ewan, sabi niya depressed daw siya. Hindi makapag-focus, gawa ng lagi kayong iniisip. Amila, wala na ba talagang chance na magkabalikan kayo ng kapatid ko? Gusto mo bang malaman ng totoo? Oo. Hindi ko alam. Okay naman kami ng anak ko. Masaya kami kahit kaming 2 lang. Nakakapagod maging nanay at tatay sa anak namin pero kinakaya ko. Ay, hindi rin naman kita masisisi kung masyado ka nang napuno at napagod kay Georgie. Kasalanan din naman kasi talaga niya. Papadudod simula nang maghiwalay kami ni Georgie ay in-unfriend ko na rin sa social media ang lahat ng miyembro ng pamilya niya. Desidido na kasi akong kalimutan sila at magsimula ng bagong buhay kasama ang anak ko. Kaya nga hindi ko napigilang makonsensya nang banggitin ni Bernie ang pang-unfriend ko sa kanya sa kwentuhan namin ng araw na yon. Lalo't wala naman siyang ginagawang mali sa akin noon. Sa 2 kuya ni Georgie, si Bernie ang pinakamabait, maginoo, gentleman at guwapo. Nung unang beses na dinala ko ng dati kong kinakasama sa bahay nila para makilala ang pamilya niya, ay napansin ko na talaga si Bernie. Nagtatrabaho siya bilang isang nurse, maasikaso siya sa akin ng mga panahong yon. Palibhasa ay masaya raw siya dahil magkakapamangkin na raw sila. Sa buong panahon ng pamamalagi ko kina Georgie ay nakuha ni Bernie ang buong atensyon ko. At kahit hanggang sa pag-uwi ay si Bernie ang tumatakbo sa aking isipan imbis na ang dati kong kinakasama at tatay ng magiging anak ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bago kami naghiwalay ng landas ni Bernie, noong nagkita kami ay nagkapalitan kami ng social media. Gusto niya raw kasing makumusta ang pamangkin niya kaya hindi na ako tumutol pa. Hindi ko naman sila tinanggalan ng karapatan sa ano ko pero ayoko na talagang makisama kay Georgie. Para sa akin ay masyadong pabuhat ang taong yon. At nakampante na lamang sa buhay na sinusuportahan ng mga magulang nila. Batugan pa at kung kailan ako nag-decide na tapusin na ang lahat sa amin saka pa lamang sa saniba ng kusa na maghanap ng trabaho.
Kaya nga wala talaga akong ka-interes kay Joji noong nagkikwento tungkol sa kanya ang Kuya Bernie niya. Kunwari ay may pakialam ako pero wala na talaga. Ganon pala kapag napagod ka na at naging manhid. Sa pagpapatuloy ng kwento ko ay nagkaroon kami ng constant communication ni Bernie sa messenger. Pero tungkol lang naman sa anak ko na pamangkin niya ang aming pinag-uusapan. Isang araw, in-invite niya ako na pumunta sa kanila dahil birthday ng papa nila. Ayoko sanang umaten pero noong parang naglambing na siya sa akin na gusto raw makita ng parents nila ang anak ko, ay hindi ko na siya natiis pa. Ayos lang naman talaga sa akin na pumunta sa kanila. May isang tao lang na ayokong makita ang pagmumukha, Papa Dudut. Amila, anong ginagawa mo rito? Ano bang klaseng tanong yan? Eh di inimbitahan ako rito. Sino nag-imbita sa'yo Halos wala na kaming kontak sa inyo ng anak ko. Ako ang nag-imbita sa kanila rito sa bahay. Ikaw, kuya? Oo, may masama ba doon? Wala, pero paano kayo nagkaroon ng kontak ng ex ko? Wala ka na sigurong pakialam doon. Anong wala nanay ka pa rin ng anak ko. Tapos wala akong kontak sa'yo pero si kuya meron? Kumalma ka nga muna. Paano ko kakalma? Sige nga. Hindi mo sinabi sa akin na nagkakausap pala kayo ni Amila. Baka naman sinusulot mo na siya sa akin ha? Hinay-hinay ka sa pagsasalita mo, Joji. Baka nakakalimutan mong kuya mo pa rin ako. Walang kuya pag pag-ibig na pinag-uusapan. Siraulong to. Ano ba yung pinagsasabi mo? Eh wala naman kaming relasyon ni Bernie. Saka nung nakaraang araw lang naman kami nagkaroon ng contact dahil aksidente kaming nagkita matapos kong mamili sa grocery. Masyado ka malisyoso. Naninigurado lang naman ako. At bakit kailangan mong manigurado eh hindi rin naman tayo? Kasi, syempre, bakit pa rin tignan yun Naging tayo. May anak pa nga tapos papatol ka sa kuya ko? Alam mo, kung hindi lang birthday ni Papa, baka kanina ko pa pinadugo sa suntok yung bunganga mo. Napakabastos mo. Pati ako na kapatid mo, pinag-iisipan mo ng ganyan? Mahirap na. Hirap sa'yo, masyado kang sigurista na wala sa lugar. Di na ako magtataka bakit iniwan ka ni Amila Ano sinabi mo? Ulitin mo para masapa kita. Mahiya ka nga. Gagawa ka pa talaga ng eksena sa birthday ni Papa. Ikaw nga walang iya Inibita mo si Amila. Hindi mo man lang sinabi sa akin. Alam ba nila mama at papa na pupunta sa larito ng anak namin? Oo, alam nila. Kaya expected nila pagdating ng mag-ina mo. Ewan ko ba naman kung nasa ang lupalop ng daigdig yung utak mo nung sinabi ko yun sa dinner natin last time. Di ka nakikinig. Tapos ako pa sisisihin mo na wala kang alam sa pagpunta nila rito sa bahay? Ha? Hindi ko nga talaga alam. Hey, kahit kailan talaga, Joji. Mag-sorry ka sa kuya mo. Nakakahiya ka. Ayoko nga. Hindi ka lang sigurista na wala sa lugar. Ma-pride ka rin. Bahala ka kung anong gusto mo sabihin. Maiwan ko na kayo. Maglalaro na lang kami ng anak ko. Tingnan mo yung taong yun. Hindi pa rin pala nagbabago. Pasensya ka na kung ganun pa rin ugali ni Joji. Ako nga dapat humingi ng pasensya sa'yo Napagkamalan pa niya tayong may relasyon kahit wala naman. Naiintindihan ko naman yung galit niya pero kapatid niya ako. Hindi ko magagawa yung iniisip niya. Hindi ko siya maintindihan kasi hiwalay na rin naman kami. Wala na siyang dapat pakialam kung gustuhin kong pumasok sa panibagong relasyon. Bakit? May bago ka na bang nagugustuhan? Ha? Wala pa pero in the future ba? Okay. Pero tingin ko, kaya nagkakaganon si Joji dahil mahal ka pa rin niya. Talaga? Oo. Sabi mo nga, ma-pride siya. Kaya di niya talaga kayang aminin yung nararamdaman niya. Pero halatang halata siya masyado. Anong masasabi mo? Ewan ko, di ko alam kung matutuwa ako o maiinis. Mabuti pa, kalimutan mo na lang yung tinanong ko. Ayoko namang masira yung mood mo. Pumunta kayo rito para sa birthday ni Papa at hindi sa kung anong family drama. Tama ka. Ayoko magpaka-stress kaya sana lubayan ako ng kapatid mo. Para kasi siyang stress na nagkatawang tao. Sa tono mo, parang wala ka na talagang natitirang pagmamahal sa kapatid ko Para sa akin, tatay pa rin naman siya ng anak namin. Pero hindi ko na alam kung may lugar pa siya sa puso ko, kung sakaling plano niyang makipagbalikan. Hindi naman sa pinangungunahan kita pero
Baka nasasabi mo lang yan sa ngayon. Hindi ako sigurado. Depende kung mag-iba ang ihip ng hangin. Sabi mo nga, di ka na magtataka bakit kami naghiwalay ni Joji. Oo, kitang-kita ko na napaka-immature ng kapatid kong yan. Nakakahiya. Ewan ko ba dyan? Walang minana sa inyo ng isa nyo pang kapatid. Ang layo sa ugali nyo. Papadudot na sira na ang buong panahon na nandun ako sa bahay nila Bernie nang dahil kay Joji. Walang minuto na hindi niya ako pineste ng mga tanong kung bakit nag-uusap kami ng kuya niya. At kahit na sinabi ko naman na noon lang ulit kami nagkaroon ng komunikasyon at pawang tungkol lang sa bata, ang pinag-uusapan namin ay hindi talaga naniwala si Joji. Bukod doon ay lagi pa niya akong tinatabihan. Bagay na kinairita ko pero hindi ko na lamang pinapahalata. Natapos ang dinner na yon nang masama ang loob ko kay Joji. At hanggang sa makauwi kami ng anak ko sa bahay ay naiinis pa rin ako dahil sinira niya ang mood ko. Buti na lang at nandun si Bernie para pambalanse. Pero ewan ko ba kay Joji dahil halatang halata na pinagsesenosan ang sariling kapatid. Makalipas ang 3 araw ay nagulat ako nang chinata ko ni Joji sa messenger. Sinabi niya na gusto niyang makipagkita sa akin. Nung una ay hindi ako pumayag dahil busy ako sa trabaho pero ang totoo ay ayoko lang. Kaso'y makulit siya at nagmamakaawa na huwag ko siyang i-block. Sakto't gagawin ko sana yon, yung pambablock sa kanya sa messenger. Sa huli ay pumayag din ako makipagkita sa dati kong kinakasama, Papa Dudut. Natatandaan ko, paborito mo rito sa cafe na to kaya dito kita dinala. Ah, oo. Paborito ko nga rito. Natatandaan ko pa rin yung kape na gustong-gusto mong in-order dito. Pati yung cake na kaparis nun. Ano ba kasing kailangan mo? Ha? Sabi ko, ano bang kailangan mo? Bakit mo ako kinukulit na makipagkita sa'yo? Pwede bang mamaya ko na sabihin? Umorder muna tayo para makakain tayo. Hindi ako pumayag makipagkita sa'yo para kumain kasama ka. Kaya sabihin mo na kung anong kailangan mo sa akin. Kamila naman. Bakit? Ano bang ginawa ko? Medyo tumataas yung boses mo. Nakakahiya pinagtitinginan na tayo ng tao. Ay, nakakainis ka kasi. Ayaw mo pa akong diretsuhin, dami mo pang cheche-bureche. Sige, para lang malaman mo. Nakipagkita ako sa'yo para makausap ka. Tungkol saan ba? Tungkol sa atin. Anong tungkol sa atin pinagsasasabi mo? Sa pamilya natin. Napag-isip-isip ko kasi na gusto ko nang ayusin ang pamilya natin. Hindi ako naniniwala na bigla mo lang yan naisip. Kilala kita, Joji. Wag ako. Napag-isip-isip ko nga. Pero mas lalo ko lang na-realize nung kinausap ako ni Kuya Bernie. Ha? Anong pinag-usapan niyo ni Bernie? Marami pero nagsimula yun nung tanungin niya ako kung mahal pa ba kita. Sabi ko, oo, mahal pa kita. Ang totoo, hindi naman nawala yung feelings ko sa'yo kahit na naghiwalay na tayo. Tapos sinundan niya ako ng tanong na kung bibigyan ako ng isa pang pagkakataon para ayusin ang pamilya natin, susunggaban ko raw ba? Sabi ko, oo naman. Kaya hiningi ko sa kanya yung pangalan mo sa messenger at naglakas loob akong i-chat ka. Ah, o tapos? Anong gusto mong gawin ko ngayon? Ayaw mo ba na maayos pa ang pamilya natin? Ayaw mo bang lumaki na may kinikilalang tatay yung anak natin? Sino ba namang ayaw nun? Siyempre gusto ko pero... Pero ano? Nag-aalangan ako. Alam mo naman kung bakit, diba? Nakakatakot sumugal sa'yo tapos sa dulo matatalo lang uli ako. Pangako, hindi ka na matatalo dahil gagawin ko ang lahat para may panalo tong pamilya natin. Magiging matino akong padre de pamilya, tatay sa anak natin at kinakasama sa'yo. Bigyan mo lang ulit ako ng isa pang pagkakataon para mapatunayan kong sarili ko sa inyo ng anak natin. Hindi ko alam, Joji. Hindi naman din kasi biro yung mga pinagdaanan ko noon kasama ka. Ngayon na nakaalis na ako sa sitwasyon na yon, gugustuhin ko pa bang bumalik? May parte sa akin na gustong tanggapin yung inaalok mo kasi sino ba namang magulang na naghahangad na magkaroon ng wasak na pamilya ang anak niya, di ba? Wala.
Napagdaanan ko na yan eh. Alam ko yung pakiramdam pero may isa pang parte sa akin na nagsasabi na baka mag-aksaya lang ako ng panahon pag pinayagan pa kitang makabalik uli sa buhay namin ng anak ko. Pero hindi naman ako masamang tao. Nagkulang lang ako sa inyo ng anak natin. Lang? Kailan naging lang ang pagkukulang? Ewan, pero isang beses lang naman yun. Anong isang beses? Maraming beses na yun, hindi ko lang sinabi sa'yo. Sana, sinabi mo para alam ko kung saan ako nagkulang sa inyo. Ay, wow ha? Kailangan ba talagang sabihin sa'yo ang lahat? Hindi ba pwedeng makiramdam ka? Sobrang manhid mo naman yata. Di sorry. Akala mo siguro maaayos ng sorry mo ang lahat, no? Alam ko na hindi maaayos yung mga bagay na nagawa ko na. Nagawa ko na nga, hindi ba? Nasa nakaraan na. Pero meron pa namang ngayon at hinaharap. Yung ngayon at hinaharap na sinasabi mo, kaya ko nang ayusin ng mag-isa. Kailangan mo pa rin ng katuwang lalo na sa pagpapalaki ng anak natin. Kung ngayon nakakaya mo pa dahil hindi pa siya nag-aaral, paano na pag lumaki na siya? Sige nga. Nandiyan ka naman, di ba? Di tulungan mo ko. Magpakatatay ka sa anak natin, pero hanggang dun na lang yon. Hindi pamilya matatawag yung ganung setup. Ang alam kong pamilya yung merong nanay at tatay sa isang tahanan. Hindi nanay lang, hindi rin tatay lang. Ha? Saan mo naman napulot yan 2024 na? Yung nalalaman mo, panahon pa yata ng mga Hapon. Please, Amila. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Pangako, hindi nasasakit ang ulo mo sa akin. Hindi na ako magiging batugan. Magsisikap na ako para sa'yo at sa anak natin. Papadudot, ramdam ko na sincero si Joji sa mga sinabi niya sa akin ng araw na yon. At kahit na noong una ay naiinis ako sa desisyon niyang ayusin namin ang pamilya namin, deep inside ay nakaramdam naman ako ng kaligayahan. Dahil alam kong posibleng maayos pa ang pamilya namin at hindi lalaking walang kinikilalang ama ang aming anak. Pero pag uwi ko sa bahay namin ay narealize kong hindi ko pala talaga gustong makasama si Joji. Ni ayokong maayos ang pamilya namin. Masyado lang akong nadala sa paiyak-iyak at paawa effect niya noong magkausap kami. Hindi pa naman ako pumapayag na ayusin namin ang aming relasyon dahil wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Kung bakit kasi hindi ko pa siya nagawang diretsuhin, noong panahong yon di sana'y wala na akong problema, papadudot. Ayokong lumabas na pinapaasa ko siya. Gayong alam ko sa sarili ko na hindi ko na siya gusto. Dahil ang totoo ay meron na akong ibang gusto. At yun ay walang iba, kundi ang Kuya Bernie niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, napansin ko noong simulang ayusin ni Georgie ang relasyon namin ay dumalang naman ang pangungumusta sa amin ni Bernie. Aaminin kong nakaramdam ako ng tampo sa kanya kahit na hindi naman niya kami responsibilidad ng anak ko. Masyado lang siguro akong nasanay na mabilis siya na mag-reply kapag nagchat-chat ako. Pero kahit marami na akong sinend na picture at video ng anak ko, ay hindi man lang niya magawang isin. Doon ako tuluyang nainis kay Bernie pero alam ko naman sa sarili ko na wala siyang ginawang mali sa akin. Meanwhile, kapag si Georgie naman ang nagchat-chat sa akin ay hindi ko naman siya kaagad nire-replyan. Nagdadahilan na lamang ako pero minsan ay nagtatampo siya. Kaya nga kahit napipilitan ay chinachat ko na lamang siya pero puro anak lang namin ang pinag-uusapan namin. One time, in-invite ako ni Georgie na pumunta sa kanila dahil wedding anniversary ng parents nila at may pa-dinner sa bahay. Walang pag-atubili akong umuo dahil naisip ko ay makikita ko doon si Bernie. Excited akong maghanap ng sexy na maisusuot at agad akong nagpaganda, Papa Dudut. Joji, hanggang CR ba naman? Plano mo akong sundan? Naisip ko lang naman na baka gusto mo. Gusto kong gumamit ng CR. Ano bang kababuyan yung nasa isip mo?
Grabe ka naman. Kababuyan agad. Oo, bakit? Hindi ba? Kitang-kita dyan sa mukha mo yung kamanyakan. Hoy, below the belt na yun ha. Kung ayaw mo nasasabihan nun, lubay-lubayan mo ko. Hindi ko lang mapigilan na lubayan ka. Kasi ang sexy mo dyan sa suot mo. Tapos, ang ganda-ganda mo pa ngayon. For your information, matagal na akong sexy at maganda. Ay, totoo rin naman yan. Pwede ba? Huwag mo nga akong utuin. Hindi naman kita inuuto. Sinasabi ko lang yung totoo. Basta, naalibadbaran ako sa pinagsasasabi mo. Sige na, doon ka na. Naihihina nga yung tao, dinadaldal mo pa ako. O sige, pero bilisan mo lang ha. Sino ka para sundin ko? Di mo hawak oras ko, no? Sungit naman. Sige na, alis na sabi. Ito na nga oh, aalis na. Lalakad na paalis oh. Tagal namang umalis ang kapatid kong yun. Kanina pa ako sa CR eh. Sino pa kasi may sabing dyan ka sa CR magtago? Sino pa ba? E di ikaw. Sorry na, pero ewan ko ba dyan kay Joji masyadong tagal umalis. Ano ba kasing pag-uusapan natin? Saka bakit dito sa... Sandali, isara na natin tong pinto. Para meron tayong konting privacy. Amila, ano bang ginagawa mo? Hinahan mo lang yung boses mo kung ayaw mong may makarinig sa atin dito. Sige, pero sabihin mo na sa akin dahilan bakit gusto mo akong kausapin. Hindi ka na kasi nagre-reply sa mga chat ko. Anong nangyari? Wala naman. Busy lang ako sa trabaho. Di ako naniniwala sa'yo. Dati naman nakaka-reply ka kahit gaano ka pa ka-busy eh. Ano naman ba sa'yo kung di ako nakakapag-reply? Nakuha mo pang magtanong, malaking bagay kaya sa akin yung nakakausap ka. Bakit naman? Hindi pa ba halata? Siyempre gusto kita. Nababaliw ka na ba? Baliw na kung baliw pero yun naman ang totoo. Saka matagal na itong nararamdaman ko sa'yo. Pinigilan ko lang dahil may relasyon kami ng kapatid mo. Pero ngayon, hiwalay na kami. Baka naman... Hindi pwede. At bakit hindi? Dahil pilit inaayos ni Joji ang pamilya niyo. Tapos, gusto mo sirain ko lang yun? Hindi mo naman sisirain ng matagal ng sira. Saka wala naman akong feelings kay Joji. Hindi ko na siya mahal. Ewan, di ko naman yata talaga siya minahal. Napakasama mo, Amila. Masama na kung masama, pero ikaw ba? Wala ka bang nararamdaman sa akin? Wala. Hindi ako naniniwala sa'yo. Problema mo na yun. Akin na kamay mo. Anong gagawin mo? Akin na. Hawakan mo ako, Bernie. Please, hawakan mo ako. Amila, ano ba? Ngayon, sabihin mo na wala kang nararamdaman sa akin. Kung alam mo lang na sinuot ko tong sexy na damit na to para sa'yo. Nag-ayos ako, nagpaganda para lang sa'yo. Hahayaan mo na lang ba na masolo ako ng kapatid mo? Hindi na kita maintindihan. Di wag mo akong intindihin. Pero ikaw, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Nag-aalinlangan ka. Kitang-kita naman sa mga mata mo na gusto mo ko kaya wag ka nang mahiya. Iyong-iyo ako, Bernie. Hawakan mo pa ako. Akin na yung kamay mo. Ay, nasisiraan ka na. Sirang-sira na ako sa'yo. Sige pa. Hawakan mo ako. Ganyan nga. Sayong-sayo ang katawan ko, Bernie. Napaka-sexy mo nga. Halika mo naman ako. Ha? Sabi ko, halikan mo ko. Lubos-lubusin na natin, paligayahin mo ko. Papadudot ambot langit ang kaba namin ni Bernie nang magmilagro kami sa loob ng CR ng gabing yon. Saglit lamang yon pero merong nangyari sa amin. Bago kami lumabas ay sinigurado muna niyang walang makakakita sa amin. Tapos ay nagkasundo kami. Nakalimutan ang nangyari dahil mali yun. Dapat kami raw ni Joji ang magkasama at magkatuluyan. Sa isip ko ay tutol ako pero ano na lamang ang sasabihin sa akin ng mga magulang nila sakaling malaman nila ang katotohanan. Natapos ang dinner na yon na punong-puno kami ng pagkailang ni Bernie sa isa't isa. Nalungkot ako ng husto dahil hindi man lang niya ako magawang tignan ng diretsyo at kausapin. Maaga rin siyang nagkulong sa kwarto niya after dinner pero feeling ko ay iniiwasan niya lamang ako. Nasasaktan ang puso ko dahil pakiramdam ko ay para bang kung anong nakakadiring bagay o may malubhang sakit ang turing niya sa akin.
Hindi ako sanay dahil ang kilala kong Bernie ay mabait at maalaga sa amin ang anak ko. Lumipas ang 3 araw, wala pa ring reply si Bernie sa mga messages ko. Halatang iniiwasan niya ako kaya labis akong nasasaktan, Papa Dudut. Ayos ka lang ba, Amila? Ha? Oh, oo. Bakit mo naman natanong? Napansin ko lang na kanina ka pa nakatulala dyan. Actually, may kinukwento ko pero tinigil ko na. Kasi mukhang hindi ka naman nakikinig. Sorry, medyo pagod lang. Sa trabaho ba yan o sa anak natin? Pareho. Kulang ako sa tulog, lalo na nagkasakit din yung anak natin. Ilang gabi akong puyat. Ha? Bakit ngayon mo lang sinabi? Sana natulungan kita sa pag-aalaga sa kanya. Ayos na. Magaling na yung anak natin kaya huwag ka nang mag-alala. Pero sa'yo naman ako mag-aalala. Bakit? Mukha ka kasi magkakasakit eh. Kulang nga lang ako sa tulog. Bigla tuloy ako na konsensya dahil niyaya pa kita lumabas. Buti alam mo. Ay, sorry na. In my defense, may importante rin kasi akong gustong sabihin sa'yo. Gaano ba yan ka-importante at di mo na lang chinat? Importante nga. Kung sa chat ko sasabihin hindi ko na magagawa to. Asa na ba yun? Ano yan? Teka, ito. Nahanap ko na. Amila, alam kong marami akong pagkukulang sa'yo at sa anak natin. Pero nangako ko sa sarili ko na babawi ako. Magiging mabuting padre de pamilya ako sa inyo at gagawin ko lahat para ibigay sa inyo ng anak natin ang masaganang buhay. Sandali nga lang. Nagpo-propose ka ba? Oo. Tingnan mo yung laman ng box. Napakagandang singsing, hindi ba? Para sa'yo yan. Ha? Sa akin? Oo. Sinabi kasi ng Kuya Bernie ko na kung mahal kita, yayain raw kita magpakasal. Sa totoo lang, matagal ko na yung gustong gawin. Hindi pa lang ako nagkakalakas ng loob na mag-propose sa'yo. Kumbaga, naghihintay pa ako ng tamang panahon. Pero naisip ko na hindi naman darating yung tamang panahon pag hinintay mo yon. Naguguluhan ako, Joji. Saan? Sa mga sinasabi mo, sa lahat-lahat. Diyan sa pagpapropose mo. Anong magulo, desidido na nga ako. Aayusin ko na nga yung relasyon at pamilya natin, hindi ba? Sa palagay mo, maaayos yun sa pagyaya mo sa aking magpakasal? Bakit naman hindi? Nagtatanong ka pa? Hindi nga ako pumayag na magkaayos tayo. Ikaw lang yung pilit na magkabalikan tayo alang-alang sa anak natin. Pero kung ako yung tatanungin mo, ayoko na talaga. May iba ka na bang mahal? Oo, meron na. At hindi ikaw yon. Sino? Si Kuya Bernie ba? Ha? Siyempre hindi. Sa bagay, hindi ka papatulan nun kasi may girlfriend na yon. Anong sinabi mo? Sabi ko may girlfriend na si Kuya. Nagulat nga kami dahil wala naman sa bokabularyo nun yung pagsusyota. Tapos nung nakaraan lang may bigla siyang pinakilala sa amin. May girlfriend na siya? Oo. Matagal na raw pala niyang gusto yung babae. Dito lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na ligawan. Natawa nga ako kasi may pagkatorpe rin pala yung kuya ko. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit parang naluluha ka dyan? Wala. Napuwing lang yung mata ko. Sigurado ka? Oo nga. Sabihin mo kay Bernie, congratulations ka mo. Makakarating. Paano naman yung tungkol sa atin? Anong tungkol sa atin? Ito, yung singsing. Anong gusto mong gawin ko dyan? Uulitin ko ha. Nagpo-propose ako sa'yo ngayon, Amila. Gusto ko na maging asawa ka. Tinatanggap mo ba? Hindi! Ano nangyayari sa'yo? Ayos ka lang ba? Iabot mo na lang yung tubig kesa magtanong ka na kung ano-ano dyan. Sige. Oo, yan. Ayun na yung tubig. Kamusta na pakiramdam mo? Medyo nahihilo lang. Saka nasusuka. Baka may nakain kang panis o ano? Bakit naman ako kakain ng panis? Sige nga. Naisip ko lang naman dahil nasusuka ka. Ganun ako pag nakakakain ng panis eh. Ewan ko sa'yo. Ginaya mo pa ako sa'yo. Hindi ako makain ng panis katulad mo, no? Grabe ka naman.
Aksidente lang naman yun. Hindi ko kasi napasingaw yung pinabaon na kanin ni Mama. Mainit pa. Dapat pinalipas ko muna ng ilang minuto bago tinakpan. Ayun, napaalis tuloy. Hindi ko naman tinatanong. Hindi rin ako interesado sa kwentong panis mo. Mabuti pa uwi na lang ako. Ang sama-sama na ng pakiramdam ko, binubwisit mo pa ako. Papadudot, hinatid ako ni Georgie sa bahay namin noong gabing yon na masamang-masama ang pakiramdam. Ewan ko pero kakaiba talaga ang nararamdaman ko ng mga panahong yon. Parang hindi simpleng puyat dahil kung ganun lang yon, bakit ako masusuka? Parang may kumakayod na kung ano sa sikmura ko dahilan para maduwan ako. Nagpahinga ako buong gabi at nag-leave sa trabaho kinabukasan. Pagkagising ko noong umaga ay nakita ko ang padalang bulaklak at mga prutas ni Georgie. Natouch naman ako sa ginawa niyang yon at aaminin kong napagaan ng mga magagandang bulaklak ang masama kong pakiramdam. Lumipas ang 2 araw at hindi pa rin nawala ang sintomas ng pagsusuka ko. Doon ako kinabahan dahil huling beses na naranasan ko yon ay noong nagpositibo ako sa pagbubuntis sa anak namin ni Georgie. Bukod doon ay doon ko lang din napagtanto na delay ang menstruation ko. Kaya nga kahit kabado ay ginawa ko ang alam kong dapat kong gawin para malaman kung tama ang hinala ko. Nag-PT ako at lumabas doon na positibo. Buntis ako sa anak namin ni Bernie. Imbis na magtatalon sa tuwa ay napahagulhol ako ng iyak. Takot na takot ako at hindi ko alam ang gagawin ko. Gusto kong sabihin kay Bernie ang katotohanan pero alam kong wala na siyang pakialam sa akin, Papa Dudut. May girlfriend na nga siya, hindi ba, at ayoko namang makagulo sa relasyon nila. Pero paano ko kakayaning dalhin na mag-isa ang baby na nasa tiyan ko? Hindi ko kaya. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Alanganin din naman akong sabihin kay Georgie dahil sigurado magagalit siya ng husto sa akin. Sa ngayon ay siya lang ang inaasahan kong dadamay sa akin. Sana po ay mapayuhan ako ng ating mga kabarangay. Hanggang sa mga pagkakataong ito ay nalilito pa rin po ako. Alam kong hindi ko habang buhay maitatago ang pagbubuntis ko, Papa Dudut. Gusto kong gawin ng tama pero natatakot ako sa pwedeng kahinatnan. Kung bakit kasi sa dinami-rami pa ng taway si Bernie pa na kuya ng dati kong kinakasamang si Georgie. Napakagulo at komplikado ng pinasok kong sitwasyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, and God bless and more power sa Barangay Love Stories. Maraming salamat na rin po sakaling mapili po ninyong itampok ang kwento ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Amila. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga nanay natin, ang mga taong inaasahan nating magpoprotekta at mag-aalaga sa atin. Sila ang unang tinatakbuhan natin sa oras ng pangangailangan. Pero may mga pagkakataon na sila din ang magdudulot ng pinakamatinding sugat sa ating puso dahil sa mga pinili nila sa buhay.
Ikaw, kabarangay, may lakas ka bang patawarin at yakapin ang sakit na kanilang iniwan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga kapwa ko kabarangay. Matagal na po akong taga-suporta ng Barangay Love Stories. Dahil may katrabaho po ako dati na palaging nakikinig sa inyong mga kwento sa YouTube. Dahil sa kanya, nagsimula na rin po akong makinig sa Barangay Love Stories. Ang kwentong ito ay isang bahagi ng aking buhay na tanging ang aking mami at kapatid lamang ang nakakaalam. Nakasulat po ito sa aking journal at sa pagkakataong ito, napagdesisyonan ko pong ibahagi sa inyo ang ilan sa mga karanasan at aral na natutunan ko sa buhay. Alam niyo po yung feeling na mas lalong gumagaan ang lahat tuwing may nakakausap ka tungkol sa problema mo. Kaya po ako sumulat sa inyo kasi gusto ko pong maramdaman ulit yung feeling na yon. Ako po si Jasper. Lumaki po ako sa isang pamilya na malayo sa karaniwang buhay ng marami. Noong pinanganak po ako ay tila hindi pa ganap na handa ang mami ko na maging isang magulang. Maaga po naghiwalay ang aking mga magulang at hindi ko na po nakilala ang aking tunay na ama. Kaya po habang ako'y lumalaki, ang yaya ko po ang madalas kong kasama at kausap sa bahay. Nagbago po ang aming sitwasyon noong pinanganak ang kapatid ko, si Dylan, na ang tatay ay isang Amerikano. Ngunit hindi rin po nagtagal at naghiwalay din si mami at ang tatay ni Dylan. Habang lumalaki po ako ay unti-unti kong napapansin na parang mas paborito ni mami si Dylan. Aaminin ko po na sobrang nasasaktan ako tuwing napapansin ko po ito. Pero ni minsan, hindi ko po pinagbuhatan ng sama ng loob ang aking half-brother. Sa katunayan po ay hindi ko na rin po naramdaman na magkaiba pala kami ng ama. Para sa akin ay si Dylan ang kapatid ko at wala po akong ibang nararamdaman kundi ang pagmamahal at pagkalinga sa kanya, Papa Dudut. Ang tangos talaga ng ilong mo. Sana kahit kalahati man lang bigyan mo ako. Tapos ang puti-puti mo pa. Iba talaga pag may lahing kano. Mukhang naliligo kahit hindi naman talaga naliligo. Huwag mo nga akong simulan, kuya. Nagkakaganyan ka ng dahil lang sa ilong. Okay din naman yung ilong mo Parang isda. Boneless. Ah, ganun ha? Dylan, ayaw ko sanang sabihin to sa'yo pero sa tingin ko ito na yung tamang oras para malaman mo ang buong katotohanan. Sana maintindihan mo na hindi madali sa akin na sabihin to sa'yo. 2 years old ka lang noon nung napulot ka ng kasambahay natin sa basurahan. Hindi alam ng kasambahay natin kung ano ang gagawin niya noong mga panahon na yun. Kaya si mami na ang nagpaubaya at nagpalaki sa'yo. Anong akala mo sa akin 5 years old? Hoy, lumang tugtugi na yan. Balikan mo na lang ako pag nakapag-isip ka na ng bago. Eto naman, di na mabiro. Nga pala, asan si mami? Namamalengke ata. Kanina pa wala dito yun. Ang sabihin mo, baka nagbubulakbol. Ang di ko rin kasi maintindihan dito kay mami. Para siyang teenager kung umasta. Kung yung ibang nanay dyan, sobra-sobra yung pag-aalaga at pag-aaruga sa mga anak nila. Tayo naman parating naiiwan sa bahay kasama yung maid. Di ko tuloy maiwasan mainggit dun sa mga kaibigan kong pinaghihigpitan ng mga nanay nila. Naku, bahala ako dyan. Huwag mo akong idamay. Ayokong paghigpitan ako, no? Tsaka isa pa, ayaw mo nun? Pwede tayong kumain at maglaro ng video games buong maghapon. Kung sa bagay, pero mas maganda sana kung may tatay tayong kasama dito, no? Ay, yang si mami talaga. Sana naman makahanap na siya ng matinong lalaki. Oo nga, di ko pa talaga nararanasan yung pakiramdam na magkaroon ng isang ama. Pareho lang naman tayo. Yung tatay ko di ko na rin naabutan. Tapos yung tatay mo naman, sobrang bata mo pa nun. Di nga nagtagal ng 1 month yun dito sa bahay. Mabait pa yung tatay ko, kuya. Ewan,
Di ko rin masabi. Pero ang natatandaan ko, parati silang nag-aaway ni Mami. Tas kadalasan, nasa terrace yung tatay mo umiinom at nagyoyosi. Ikaw, Pilipino. Ako naman Amerikano. Ano kaya magiging lahi ng susunod nating kapatid, kuya? German? Japanese? O Canadian? Ano sa tingin mo? Huy, sana naman di na magkaanak yan si Mami. Hirap na nga siya sa ating dalawa eh. Sa akin nga lang pala siya nahihirapan. Ikaw ang paborito eh. Kumbaga sa internet, ikaw yung naka-bookmark na website. Tas ako yung parang advertisement sa video na pilit sinasara. Grabe ka naman, kuya. Hindi naman siguro. Di mo ba talaga napapansin? O sige ha, nung isang araw, anong kinain mo for breakfast? Bacon. Teka lang, bakit mo naman naitanong yan? Mismo. Nung isang araw, pinagalitan at pinigilan niya ako nung kinuha ko yung bacon sa ref. Sabi niya pa nga sa akin, nagtitipid daw tayo. Pero mukhang ako lang naman tong tinitipid niya. Ikaw naman, kuya. Nagkakaganyan ka ng dahil lang sa bacon? May longganisa naman sa ref eh. Yun na lang ang kainin mo. Ano ka ba? Hindi lang yun. Napapansin ko rin na siya yung palaging kumukuha ng report card mo. Pero yung report card ko, sa maid niya parati pinapaubaya. Hala, baka ampun ka nga. Joke lang. Pero seryoso na to. Pakiramdam ko din na favorite ka ni Mami kasi ikaw tong mukhang foreigner sa ating dalawa. Uy, paano mo naman nasabi yan? Napapansin ko lang kasi na ikaw tong laging binibida niya tuwing kausap niya yung mga kaibigan niya. Tapos kapag pumupunta yung mga kaibigan niya dito sa bahay, ikaw lang yung pinapakilala niya sa kanila. Pakiramdam ko tuloy kung hindi ako ampon. Siguro nakababatang kapatid niya ako. Sa totoo lang, sobrang bigat sa pakiramdam. Kuya talaga? Ba't kung makapagsalita ka parang kasalanan kong lahat? Uy, sorry na. Di ganun ang ibig kong sabihin ha. Pasensya ka na. Masyado lang ako nadala ng mga emosyon ko. At isa pa, yung pagtrato sa akin ni Mami, palagi mong tatandaan na wala kang kasalanan doon, okay? Problema naming dalawa yun ni Mami. Sorry na at ikaw tong napagbubuntungan ko ng sama ng loob. Promise, di ko na ulitin. Last na yon. Talaga? Oo, Walang iwanan ha? Promise? promise. I love you, kuya. Ganyan kami ng kapatid ko, Papa Dudut. Laging nag-aasara, nag-aaway pero grabe. Sobrang mahal namin ang isa't isa. Kahit halos 6 na taon ang agwat ng edad namin, pakiramdam ko ay parang 1 taon lang ang pagitan namin. Siguro ay dahil alam naming pareho na kami lang din ang magtutulungan sa huli. Kasi tulad ng sinabi ko, si Mami palagi namang lumalabas. Tapos yung maid na lang yung nakakasama namin sa pang-araw-araw. Kaya kami ni Dylan magkasama sa lahat ng oras, pagkain, laro, problema. Lahat ng maliliit at malalaking bagay ay magkasama kami. Pero bigla po nagbago ang sitwasyon nang nakilala ni Mami si Nathan, isang French na hindi nagtagal ay naging boyfriend niya. Hindi ko talaga maintindihan yung nararamdaman ko ng mga panahong yon. Parang naghahalo-halo yung takot, pagwo-worry, at hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mababahala. Sa totoo lang, sa pagkakakilala ko kay Mami, akala ko ay hindi rin magtatagal yung relasyon nila. Kasi hindi siya yung tipo ng tao na basta-basta magpapadala sa isang relasyon. Pero sa kabila ng lahat, at the end of the day ay masaya kami ni Dylan kasi naging mabait naman si Nathan sa amin. Hindi nagtagal ay nag-live-in na rin sila sa bahay na inuupahan namin. At doon ko na-realize na tila ba isang malaking pagbabago yung pagpasok niya sa buhay namin. Akala ko ay magiging one big happy family na kami. Yung tipong magkakasama kami masaya at walang sagabal. Pero laking gulat ko nang matapos ang 6 na buwan, may sinabi si Mami sa amin ni Dylan na talagang bumasag sa puso ko. Yung tipong hindi ko alam kung papaano tatanggapin. Kasi parang lahat ng pangarap at inaasahan ko ay bigla na lamang nawasak. Ipinagtapat ni Mami sa amin ni Dylan na balak niyang ikasal kay Nathan sa France. Nung una'y natuwa pa ako para kay Mami kasi syempre
masaya akong makita siyang masaya. Lalo na si Nathan naman ay naging mabait sa amin. Pero hindi yon ang talagang bumasag sa puso ko. Yung sumunod na sinabi ni Mami ang nagdulot ng pasakit na hindi ko alam kung papaano ko haharapin, Papa Dudut. Sige na naman kuya, pahiram na ako ng cellphone mo. Sandali lang. Hindi mo ba nakikita na naglalaro pa ako? Manood ka na muna ng TV doon sa sala. Kanina ka pa naglalaro eh. Okay na yan. May kailangan tayong pag-usapan. Bakit? Ano po yun? Mukhang seryoso to ah. Patay. Kung may nabasag dito sa bahay, malamang kasalanan ni kuya yan. Basagin ko kaya mukha mo, gusto mo? Tumigil na nga kayong dalawa. Tungkol to sa napag-usapan namin ng Tito Nathan nyo. Bakit po? Magpapakasal na kami. At napagdesisyonan namin na doon na kami sa France magpapakasal. Ibig niyo po bang sabihin, sa ibang bansa na tayo titira? Astig! Sa wakas, makakakita na ako ng snow. At napagkasunduan rin namin ng Tito Nathan nyo na si Dylan na muna ang dadalhin namin. Ano? Dylan, lumabas ka na muna. Pero kuya... Sige na, please. Sige na anak, iwan mo na muna kami ng kuya mo. Okay po. Ibig niyong sabihin, iiwan niyo na ako? Jasper, mahal ang cost of living doon. Walang bahay ang Tito Nathan mo sa France. Umuupa lang siya ng apartment doon. Magsisiksikan lang tayo kung isasama ka pa namin. At isa pa, mas makakamura tayo kung dito ka na muna sa Pilipinas mag-aaral. Bakit pakiramdam ko na nagpapalusot lang kayo? Alam ko naman na sa simula't sampul pa lang si Dylan na ang paborito niyong anak. At wala kayong narinig sa akin dahil mahal ko naman yung kapatid ko na yan. Pero di ko akalain na aabot kayo sa puntong paghiwalayin niyo kami. Jasper, wala na akong magagawa. Pinoproseso na ni Tito Nathan ang visa ko pati na rin ang visa ng kapatid mo. At huwag kang mag-alala kasi pumayag na ang lola mo na doon ka muna mag-aaral at titira sa kanya sa probinsya. Sobrang unfair niyo naman po. Alam ko na matagal niyo ng pangarap na maging residente sa ibang bansa. At nabigo kayo nung naghiwalay kayo ng tatay ni Dylan, hindi po ba? Hindi ko rin akalain na ipagpapalit niyo ako para lang sa pangarap mong yan. Ang kapal ng mukha mo? Buwas-bawasan mo yung tabas ng dila mo dahil kung hindi mas malalapad siya na aabutin mo sa akin. Nakapagdesisyon na kami ng Tito Nathan mo, Jasper. At wala ka nang magagawa doon. Huwag kang mag-alala. Dadalaw kami dito pag naging residente na kami doon. Hindi ka naman pababayaan ng lola mo dito sa Pilipinas. Pero kayo po ni Dylan ang kailangan ko. Hindi niyo ba naiintindihan yun? Ang tigas naman ng puso niyo sa akin. Para niyo na rin pinamukha sa akin na parang kasalanan ko pa na nabuhay ako sa mundong to. Kung ganito lang din naman ang kahinat na ng lahat ng to, sana pala iniwan niyo na lang ako kay Lola nung ipinanganak niyo ako. Bakit niyo ba ako kinupkup kung hindi niyo rin naman pala kayang panindigan? Anong klase kayong ina? Isa pa, Jasper, at tatamaan ka na talaga sa akin. Umayos ka, hindi kita pinalaking bastos. Kung tutusin, hindi niyo naman ako pinalaki, di ba? Buong buhay ko, lagi kayong wala. Ano po ba ang naging kasalanan ko sa inyo para tratuhin niyo ako ng ganito? Kuya, ano bang sinabi ni Mami sa'yo? Nagbago ba ang isip niya? Mukhang buo na ang desisyon niya. Kung ganun, hindi ako sasama sa kanila. Dito lang ako sa tabi mo, kuya. Dylan, wag. Ha? Anong ibig mong sabihin? Mas magiging maganda ang buhay at kinabukasan mo pag sumama ka papuntang France. At dun, mararanasan mo na rin ang pakiramdam ng magkaroon ng isang buong pamilya. Kaya ipangako mo sa akin na magpapakabait ka dun, ha? Buong pamilya? Anong buong pamilyang pinagsasasabi mo dyan? Hindi ka nga kasama, di ba? Dylan, pinapangako ko sa'yo na magkikita pa tayo. Isipin mo na lang na pareho tayo nagbabakasyon sa ngayon. Susunod ako sa France at magsasama ulit tayo sa isang bubong, promise. Kuya, mamimiss kita. Ako rin. Oh, eto. Kunin mo. Ano to, kuya? Sa'yo na yung cellphone ko.
Para naman may remembrance ka sa akin. Ingatan mo yan ha. Oo, iingatan ko to. Thank you, kuya. Pero paano ka? Doon na daw ako kay Lola titira eh. Sigurado naman ako na may cellphone yun. O siguro magpapabili ako sa kanya. Ewan ko. Basta, huwag kang mag-alala. Dahil tatawagan pa rin kita, okay? Kuya, mamimiss kita. Payakap ako. Papadudot, sobrang nasaktan ako sa naging desisyon ng nanay ko. Hinding-hindi ko malilimutan yung araw na umalis sila, Mami at yung partner niyang si Nathan at ang kapatid ko papunta sa France. Hindi ko makakalimutan na hindi na ako sumama sa kanila sa airport. At pinili ko na lamang na magtago at hindi na magpakita para kahit papaano'y maibsan yung sakit na nararamdaman ko sa pag-alis nila. Pero kahit na anong gawin ko ay hindi pa rin natanggal yung bigat sa dibdib ko. Noong sumunod na araw, pumunta na ako sa probinsya doon sa lola ko. Doon nagsimula yung depression ko. Naging pasaway ako at aaminin ko na nalulung ako sa mga bisyo at nagkaroon ng matinding depresyon. Pumayat ako dahil halos hindi ko na nararamdaman ang gutom. At naging pabigat na rin po ako kay lola. Halos hindi na rin ako kumakausap ng tao. Kung hindi ako nagbubulakbol, nandun lang ako sa kwarto, nagkukulong at nakikinig sa music. Simula nung umalis si Mami ay hindi ko na rin siya kinausap pa. Galit na galit pa rin ako sa kanya. Gusto ko siyang sumbatan sa lahat ng sakit na nararamdaman ko. Pero pinili ko na lang na manahimik at maglaho na parang bula sa buhay niya. Mas lalo rin akong nasaktan noong hindi rin ako kinausap ng nanay ko simula nang umalis siya. Dahil alam niya siguro na hindi naman ako pababayaan ng lola ko. Pero syempre mas lalo lang nadagdagan ang pagkamuhi ko sa nanay ko. Si Dylan naman, papadudot, ay palagi ko siyang sinusubukang i-contact. Noong unang araw niya sa France ay punong-puno ng messages yung phone ko mula sa kanya. Mga pictures, mga videos na nag-i-enjoy sa bagong buhay niya doon. At parang bahagi ako ng mundo niya. Kahit malayo siya. Pero habang tumatagal ay mas kumonte yung mga mensahe niya. Kung minsan, ilang araw na akong hindi makakatanggap kahit isang text mula sa kanya. At yon, hindi ko maiwasang mag-isip na baka nakalimutan na niya ako. Nasaktan ako noon syempre at mahirap tanggapin, pero iniisip ko na lamang na baka abala ako sa bago niyang buhay kasama sina Mami at si Nathan, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Yung empathy ng lola ko ang naging gabay ko, papadudot. Kahit na siguro naging pasakit ako sa kanya, ni minsan ay hindi ko naramdaman at tinataboy ako ni lola. Laging pinaparamdam ni lola na naiintindihan niya ako. Ikinuwento sa akin ni lola na gusto raw akong ipalaglag ni Mami noong ipinagbubuntis pa ako nito, pero siya ang tumutol at ipinaglaban akong ipanganak. Nalaman ko rin na siya ang may gustong lumayo kami ni Mami para lumaki ako sa piling ng tunay kong ina. Pero hindi alam ni lola na sobrang iba pala ang trato sa akin ni Mami habang lumalaki ako. Masakit mang marinig ang mga revelasyon ni lola ay hindi ako nawala ng pag-asa. Dahil sa pagmamahal ni lola ay nagpatuloy ako sa pag-aaral at nakapagtapos ng Bachelor of Science in Software Engineering. Niyaya ko pa siya na tumira sa syudad, pero mas gusto niyang manatili sa probinsya. Tinanggap ko na lamang ang desisyon niya, pero araw-araw pa rin siyang kinukumusta sa pamamagitan ng cellphone. Bumalik ako ng syudad at pinalad na makapasok sa isang kilalang kumpanya at nag-ipon. Isa sa mga layunin ko noon ay makita si Mami at si Dylan. Aaminin ko na may mga hinanakit pa ako kay Mami, pero handa na akong lunukin ng pride ko, papadudot. Matagal na kasi ang mga nangyari.
At ang tanging hangad ko na lamang ay magkaayos kami at makasama sila, lalong-lalo na po si Dylan Papadudut. Sinubukan kong mag-message kay Dylan pero madalang na lamang talaga siyang mag-reply. Kaya naman nag-decide akong kontakin si Mommy sa social media tungkol sa bala kong kumuha ng tourist visa papunta sa France. Nagulat ako sa mainit na pagtanggap niya. Ang sabi niya ay miss na raw niya ako at humingi pa siya ng sorry sa mga pagkukulang niya. Pinatawad ko siya at naramdaman ko na parang naghilom na ang mga sugat ko. Nag-file ako ng 3-week leave na approve at natuwa pa ako nang ma-approve ang visa ko. Kaya makakapunta na ako sa bansang bahagi ng Europa kasama na ang France. Agad ko itong binalita kay Mommy at sobrang saya niya para sa akin, Papa Dudut. Si Dylan ay hindi pa rin ako nireplyan. Pero sinabi ko na lamang sa sarili ko na mas okay siguro kung magkita na lamang kami ng personal. At dumating na nga ang matagal ko nang hinihintay, Papa Dudut, ang makatungtong sa airport ng France. Jasper! Mami! Dylan! Namiss ko kayo, sobra! Namiss ka rin namin, anak. Ang laki-laki mo na. Ito rin si Dylan, oh. Halos hindi ko na makilala. Mas matangkad pa siya sa akin. Huy, kumusta ka na? Namiss kita sobra. Ano ba? Nasasakal ako! Ay, sorry, pasensya ka na. Masaya lang talaga ako at nagkita na rin tayo. Uy, ikaw ba't bihira ka na lang mag-text sa akin? Di mo na rin sinasagot yung cellphone mo tuwing tumatawag ako. Alam mo, konti na lang magtatampo na talaga ako sa'yo. Jasper, pwede ba? Pagod ako. Mami, mauna na ako sa kotse. Sige anak, hintayin mo na lang kami ng kuya mo. Mami, may problema ba si Dylan? Bakit nanlalamig siya sa akin? Tapos Jasper pa talaga yung tawag niya sa akin, ha? Naku na, hayaan mo na muna yung kapatid mo na yon. Pagod lang yun kasi late na natulog. Pero syempre, ginising ko siya ng maaga at pinilit ko siyang samahan ako dito sa airport. Ah, kaya pala. Pero bakit Jasper lang yung tawag niya sa akin kanina? Aaminin ko, medyo nasaktan ako dun. Nak, sobrang magkaiba kasi ang kultura dito sa France at doon sa atin sa Pilipinas. Dito kasi sa France, walang kuya-kuya at ate-ate. First name lang ang tawagan ng mga magkakapatid dito. Ano ba yan? Sobrang nakakapanibago naman. Mabuti na lang talaga at marunong pa siya magtagalog. Aba, syempre naman. Hindi ako nagpe-French kapag kausap ko yung kapatid mo na yan. Kasi ayoko na makalimutan niya yung lengguwahe natin. Mabuti naman po kung ganun. Pero mami, siguro ang galing nyo na ni Dylan mag-French, no? Oo naman. Sa katunayan nga, mas magaling pang mag-French ang kapatid mo kaysa sa akin eh. Napakatalinong bata. Sobra! Kahit nung bata pa yan, sobrang hanga na ako dyan eh. Nga po pala, may kailangan akong sabihin sa inyo. Ano yon, Nak? Huwag po kayong mabibigla ha. Naaalala niyo po ba yung hotel na nireserve ko para sana sa 2 linggo na stay ko dito sa France? Oo. Bakit? Ano po kasi, kinancel ko po yung reservation ko sa hotel na yon. Nag-request po ako ng refund. Ha? Bakit mo naman ginawa yun, Nak? Mami, tatapatin na po kita. Gusto ko po sana magstay sa apartment niyo nakasama ka at si Dylan. Ano? Ay, anak naman eh. Hindi kalakihan yung tinitira namin na apartment. Hindi ka magiging komportable doon. Maghanap ka na lang ng ibang hotel, tutulungan kita. Kahit ako na ang magbayad. Mami, ganito kasi yan. Sa 2 linggo ko na stay dito, ayoko naman po magmukmok sa hotel. Gusto ko po kayong makasama ni Dylan sa bawat segundo, minuto at oras. Kaya please na po, Mami. Pumayag na po kayo. Ay, kahit kailan ka talaga, oo. Napaka-independent mo na pero parang bata ka pa rin kung umasta. So, ibig sabihin ba niyan pumapayag na po kayo? May magagawa pa ba ako? Salamat po, Mami. I love you. Pero ipapaalala ko lang sa'yo na wala kaming guest room sa apartment na yon.
Doon ka na matutulog sa kwarto ni Dylan pero single bed lang yon. Okay lang sa akin kahit sa saig na po ako matulog. Loko-loko ka talagang bata ka. May extra foam naman dun eh. Yun na munang ipapagamit ko sa'yo. Thank you po. Nga pala, Mami. Kumusta kayo ni Nathan? Okay naman po ba kayo? Ah, yung Tito Nathan mo? Okay naman kami. Bakit mo naman natanong yan? Wala lang po. Matagal-tagal na rin kasi nung huli ko siyang nakita. Sa tingin niyo po ba, okay lang sa kanya na doon na muna ako tutuloy sa apartment? Ayan tayo eh. O di ba sana naisip mo yan bago mo kinansela yung reservation mo dun sa hotel? Ibang klase ka talagang bata ka. Mami talaga. Sigurado akong mabibigla yon. Pero huwag kang mag-alala. Ako na magpapaliwanag sa kanya. Thank you, Mami. Kaya mahal na mahal ko po kayo eh. Naku, nambola pa. Ah, pero Jasper, kung sakaling may marinig ka na ingay galing sa kwarto namin, huwag mo na lang pansinin, okay? Kasi alam mo naman, buhay mag-asawa, paminsan-minsan may mga hindi pinagkakasunduan. Pero wala namang problema na hindi nasosolusyonan, di ba? Bakit po? Madalas po ba kayo mag-away ni Nathan? Alam mo naman mga French, ang tatapang. Tapos kapag may pinaniniwalaan sila, talagang pinaninindigan nila. Kaya ayan, paminsan-minsan nagtatalo kami dahil sa ugali ng Tito Nathan mo na ganyan. Ah, kaya pala. Mukhang maninibago ako dito ah. Halika na nga, sa bahay na tayo magkwentuhan. Papadudot, tumuloy po ako sa apartment ni na Mami at salamat na lamang at napapayag si Nathan na doon ako tumira ng 2 linggo. Mabuti na rin po at naging okay na kami ni Mami at sobrang nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil sa maayos ang relasyon namin. Pero si Dylan po ay mukhang siya naman po ngayon ang nanlalamig. Hindi na kami masyadong nagkakausap. Kahit nasa isang kwarto lamang kami natutulog. Kadalasan po ay naka-headset lamang siya at tuwing tinatanong ko siya o nakikipag-small talk, parang hindi siya interesado. Minsan nga po ay hindi na niya ako sinasagot ng maayos. Nung una iniisip ko na baka epekto lamang ito ng pagiging dito niya sa France nanirahan. O baka naman dahil sa mga pagtatalo ni Mami at Nathan sa kabilang kwarto. Alam ko po kasi na kahit na hindi nila sinasadya ay malaki ang epekto ng mga ganong bagay. Lalo na kapag naririnig ng bata. May mga pagkakataon din na iniisip ko na baka may pinagdadaanan siya na hindi ko pa rin nauunawaan. Sinubukan ko pong kausapin siya minsan kung bakit siya nanlalamig. Pero iniiwasan lamang po niya ako. Hindi ko na po siya pinipilit, baka lalo lang po siyang magtampo o magalit. Naintindihan ko naman po na may mga bagay na ayaw pa niyang pag-usapan at baka hindi pa siya handa papadudot. Kahit na ganito siya, hindi po nagbago ang pagmamahal ko sa kanya. Mahal na mahal ko pa rin siya at ginagawa ko po ang lahat para iparamdam sa kanya ang bagay na yon. Kaya noong nagkita kami, ginamit ko po yung pagkakataon para ipakita sa kanya kung gaano ko siya pinapahalagahan. Pinagluluto ko siya ng almusal, binibilhan ng mga bagong gadgets at kung ano-ano pa. Nagpasalamat naman siya pero hanggang doon na lang. Wala na po yung mga asaran at kulitan namin at ako na lang po ang unti-unting nag-a-adjust sa nagbabagong ugali ng kapatid ko. Hanggang isang gabi habang si Dylan ay abala sa computer at ako naman ay naglilinis ng kwarto ay may napansin po kong kakaiba sa likod niya. Manipis po kasi yung suot niyang damit noong araw na yon. Kaya kitang-kita ko na may kakaibang kulay sa likod niya. Dali-dali ko pong inangat ang t-shirt niya at parang nabasag ang puso ko sa mga nakita ko. May mga pasa siya sa katawan niya. Agad akong natigilan at parang may dumaan na bagyong dumurog sa puso ko. Dylan, ano yan ha?
dami mong pasa? Ang OA mo naman, pwede ba huminahon ka? Wala to. Nadulas lang ako sa CR nung isang araw. Dylan, wag mo akong gawing tanga. Alam ko yung pinagkaiba ng pasa na galing sa aksidente at pasa na sinadya. Sino may gawa nito sa'yo, ha? Magsalita ka. Ano bang pakialam mo, ha? Ipapaalala ko lang sa'yo, Jasper, hindi kita kapatid. Hindi tayo lumaki sa iisang bahay. At higit sa lahat, magkaiba tayo ng tatay. Kaya utang na loob, lubayan mo na ako, tigilan mo na yung pagpapanggap mo na concern ka sa akin. Seryoso ka? Talaga ba, Dylan? Ang sakit mo naman magsalita. Ganyan na ba talaga kasama ang tingin mo sa akin? Ni minsan hindi ko inisip na magkaiba tayo ng tatay. Simulat sa pool, kapatid na buo ang tingin at turing ko sa'yo. Ba't ka ba nagkakaganyan, ha? Ano bang nagawa akong kasalanan sa'yo para kamuhian mo ako ng ganito katindi? Nangako ka sa akin dati na susunod ka, di ba? Nangako ka na magkikita tayo ulit, pero pinaasa mo lang ako. Ang tagal ko naghintay, nagmukha akong tanga. Hanggang napagod na lang ako. Napagod ako sa walang katapusang paghihintay dun sa pangako mong napako. Pero nandito na ako ngayon, di ba? Dylan naman. Hoy, wag ka nga umasta na parang kasalanan ko kung bakit ako nagkakaganito. O nandito ka nga, pero iiwan mo rin naman ako pagkatapos ng 2 linggo eh. Sana hindi ka na lang pumunta dito. Nagsayang ka na ng oras, nagsayang ka pa ng pera. Dylan, makinig ka. Please, wag mo namang isumbat sa akin yung pagkakalayo natin. Wala ni isa sa atin ang ginusto na mangyari yun. Akala mo ba hindi ako nasaktan na pilit akong inilayo sa nag-iisa kong kapatid? Durog na durog ako nung umalis kayo. Hindi ko alam kung paano ko hinarap ang bawat araw na wala ka sa tabi ko. Pero wala na akong magawa nun. Kaya tiniis ko, Dylan. Tiniis ko yung sakit na yun. Kasi alam ko na mas magiging maganda ang buhay mo dito. At alam ko na mas makakamit mo yung mga pangarap mo dito. Kahit kailan, hindi ko pinangarap na mabugbog ng asawa ng nanay ko. Teka lang, si Nathan? Siya ang may gawa nito sa'yo? Magbabayad siya sa ginawa niya sa'yo. Hayop siya? Hayop! Teka lang, kumalma ka nga. Masyado kang mainit eh. Makinig ka sa akin. Kung ano man yung ginagawa niya, hayaan mo na. Huwag ka na makialam. Mamaya madamay ka pa eh. Dylan, magpaliwanag ka. Bakit niya nagawa sa'yo ito? Kailan nagsimula to? Paano? Sabihin mo na sa akin, parang awa mo na. Ay, sa akin niya binubunton yung galit niya kasi hindi siya mabigyan ni Mami ng anak. Wala naman kaming magawa ni Mami. Kailangan namin ng tulong niya eh. Kasi gusto namin maging legal na residente dito. Matagal ng pangarap ni Mami yun. Wisit na pangarap yan. Wala man lang bang ginawa si Mami para ipagtanggol ka? Alam ni Mami lahat ng ginagawa sa akin ni Nathan. Pero wala nang pag-asa si Mami. Palagi na lang niyang pinagtatanggol yung asawa niya. Kesyo unawain ko na lang daw kasi nga may pinagdadaanan. Bakit di mo agad sinabi sa akin to? Bakit? May magagawa ka ba? Kung sinabi ko sa ito noon pa? Kung makaasta ka para kang hero ah. Wala ka rin namang magagawa eh. Di ba? Eto ba ang dahilan kung bakit di mo sinasagot mga messages at tawag ko sa'yo? Dahil mas pinili mong sarilinin ang lahat ng problema mo? Oo. Napakatanga ko! Napakabobo ko! Napakalaki kong gago! Dapat andito ako noong mga panahong kinailangan mo ko. Dapat nandito ako noong mga panahong kinailangan mo ng taong magpoprotekta sa'yo. Dapat nandito ako noong mga panahong wala kang karamay at kinailangan mong ilabas lahat ng sakit ng dahil sa lahat ng pinagdadaanan mo. I'm sorry, Dylan. Patawarin mo ako. Hindi mo kailangan humingi ng tawad. Pasensya ka na kung pinamukha ko sa'yo na kasalanan mo lahat kung bakit nangyayari to. Ang importante, hindi ka na ulit masasaktan ng animal na yon, naiintindihan mo? Alam mo kung ano yung pinakamasakit para sa akin? Yung simula pagkabata natin, ikaw yung paboritong anak ni Mami pero hindi ka man lang niya nagawang ipagtanggol sa hayop na Nathan na yon. Hindi ko alam kung paano natiis ni Mami yung ganitong klaseng sitwasyon, Dylan. Hindi ko na talaga kaya dito. Sasama na ako sa'yo. Parang awa mo na isama mo ko. Sorry kung hindi kita pinakitunguhan agad ng maayos. Ang totoo niyan, gustong gusto na kitang yakapin nung unang araw pa lang na nagkita tayo dun sa airport. Pero nilamon kasi ako ng inggit eh. Nilamon ako ng lungkot. Naiinggit ako kasi malaya mo nagagawa lahat ng mga bagay na gusto mo. Habang ako, mala-impyerno yung buhay ko dito. Kung akong papipiliin, mas gugustuhin ko na ako na lang sana'y naiwan sa Pilipinas eh. Dylan,
Alam kong alam mo na kung may paraan lang para pagbaligtarin ko ang sitwasyon nating dalawa. Matagal ko na yung ginawa. Mahal na mahal kita, kuya. Mahal na mahal kita, Dylan. Sobra. Huwag kang mag-alala. Iuwi na kita sa Pinas. Kayo ni Mami. Wala nang dahilan para manatili pa kayo dito. Hindi na ako makakapayag na saktan ka pa ng hayop na yon. Salamat, kuya. Sobrang gulo ng emosyon ko ng araw na yon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sinabi ni Dylan sa akin. Kung noong una ay pinapangarap ko pang magtagal sa bakasyon ko sa France, ngayon ay parang ang tanging hangad ko na lamang ay makaalis pabalik ng Pilipinas kasama ang nanay at kapatid ko. Kinausap ko si Mami noon at pinilit kong kumbinsihin siyang bumalik na sa Pilipinas kasama ko, pero tila baga nakatanim na sa isipan niya ang pangarap niyang maging residente ng ibang bansa. Pinagbantaan niya rin ako na hindi ko raw pwedeng i-report sa authority ang kalaguyo niya dahil masisira daw lahat ng plano niya. Tinutulan niya ang tulong ko at sa mga mata niya ay parang isang malaking pagkatalo na lamang ang bumalik sa Pilipinas. Sobrang sakit ng pakiramdam ko. Kahit na anong pilit ko ay nagmatigas siya, Papa Dudut. Kitang-kita ko na ang toxic na ang relasyon nila ng asawa niyang Frances. Pero hindi pa rin siya tumitigil sa pangarap na makapagtuloy sa ibang bansa. Ang hirap, Papa Dudut. Ipinaglaban ko si Mami sa paulit-ulit na paraan, subalit sa kanya ay tila wala ng saysayang lahat. Kaya't gumawa ako ng paraan at sa huli ang tanging magagawa ko na lamang ay iligtas at dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Pagdating namin sa Pilipinas ay parang isang milagro. Ang dating pagkatao ni Dylan, pati na rin ang relasyon namin ay muling nabuhay. Parang ang mga piraso ng aming koneksyon na matagal nang nawalay ay unti-unting nagsimulang magdikit muli. Naramdaman ko ang pagbabalik ng tiwala, bukas siya sa akin at sa bawat araw ay tila mas nagiging malapit kami sa isa't isa, Papa Dudut. At ngayon dito na rin siya tumitira kasama ko sa kondo na inuupahan ko. Lahat ng mga pangangailangan niya ako na ang nag-aalaga at nag-aasikaso. At si Mami naman kahit nalabag sa puso ko na iwanan siya sa France ay wala po akong magagawa. Pakiramdam ko noon kung patuloy ako magmamatigas at ipagpipilitan ang gusto ko ay baka si Mami na mismo ang magtulak sa akin papalayo at ayoko mawala pa siyang muli. Hindi ko kayang masira pa ang natitira naming relasyon. Kaya kahit na ang sakit ay sinabi ko na lamang sa kanya na tawagan ako kaagad kung umabot na sila sa punto ng pisikala ng asawa niya. Binigay ko na rin sa kanya lahat ng mga phone numbers na mga pwedeng magbigay ng tulong doon kung sakasakali. Papa Dudut, gulong-gulo po ako noon. Para akong naiwan sa gitna ng isang bagyong hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko matanggap na nanatili siya sa poder ng lalaking yon. Yung lalaking nanakit sa kapatid ko. Yung lalaking unti-unting tinatanggal ang kanyang peace of mind. Sobrang hirap at sa kabila ng lahat ng mga nangyari, parang hindi ko kayang tanggapin na patuloy niyang pinipili ang lalaking yon. Parang isang sugat na hindi mo kayang hilumin. Isang pighati na paulit-ulit na bumabalik. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging maayos naman po ang buhay ni Dylan dito sa Pilipinas. Lalo na at magkasama kami. Maliit lang ang inuupahan kong kondo pero komportable at magaan sa pakiramdam. Natustusan ko naman ang mga pangangailangan namin at sa bawat araw ay natututo rin si Dylan sa pag-a-adjust sa simpleng buhay dito sa Pilipinas. Ako na rin ang nag-aasikaso sa lahat ng papeles ni Dylan para makapag-stay siya ng maayos dito at higit sa lahat ay pinili kong ipagpatuloy ang kanyang edukasyon dito sa Pilipinas. Papa Dudut, masaya ako na naging mapayapa ang buhay namin kahit sa simpleng paraan. Ang mga maliliit na bagay na dating hindi namin binibigyang halaga
Mga magaan na araw, tahimik na gabi ay ngayon ay nagiging malalaking bagay para sa amin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin nawawala ang matinding pagwo-worry namin kay Mommy, lalo na si Dylan. Paminsan-minsan ay binabangungot pa siya, parang ang mga masasakit na alaala mula sa France ay patuloy na bumabalik, Papa Dudut. Parang hindi siya makaalis sa mga trauma na iniwan sa kanya ng mga nangyari doon. Minsan ramdam ko ang takot sa mga mata ni Dylan at sobra siyang nagwo-worry sa kalagayan ng nanay namin. Hindi rin ako nakaligtas sa mga alalahaning yon. Pareho kami ng mga nararamdaman, yung bigat sa puso, yung takot na baka may mangyaring masama kay Mommy o kaya'y lalo siyang mapahamak, Papa Dudut. Ilang gabi rin ang lumipas na hindi ko maiwasang sisihin ang sarili ko. Sana'y mas pinilit ko si Mommy na bumalik sa Pilipinas kasama namin. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko sa desisyon kong iwanan siya doon. Marami akong tanong sa isipan ko kung sana'y mas pinilit ko pa siya, kung sana ay hindi ko siya iniwan, baka hindi na siya lumubog pa sa ganitong sitwasyon. Pero sa kabila ng lahat, Papa Dudut, ng pag-aalala at pagdududa, may mga bagay na kailangan ko ring tanggapin. Minsan, hindi mo kayang baguhin ang mga desisyon ng ibang tao. Lalo na kung ang pinipili nilang landas ay iba sa'yo. Ngunit kung may isang bagay man na hindi ko pagsisisihan, yon ay ang desisyon na dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Siyang naging dahilan kung bakit mas nagkaroon ng pag-asa akong maramdaman na natutulungan ko siya at magbagong buhay. Sa kanya ko nahanap ang lakas na magpatuloy at hindi ko kayang isiping wala siya sa tabi ko. Lalo na sa mga panahong kailangan ko ng gabay at suporta. Mas ligtas siya sa akin dito at mas magaan ang pakiramdam ko na magkasama kami. Ang mga gabi namin ngayon ay tahimik, puno ng simpleng kaligayahan. At mas kontento kami sa buhay, Papa Dudut. Kuya, Oh, Dylan, ano yun? salamat talaga. Hindi ka nagdalawang isip na isama ako pabalik dito sa Pilipinas. Sobrang pasalamat ko lang talaga at malaki pa yung natitirang pera sa savings ko noong mga panahon na yun. Dahil doon, nakabili ako kaagad ng ticket mo papunta dito. Nabawasan patuloy yung savings mo dahil sa akin. Pasensya ka na talaga ha. Dylan, yan ang wag na wag mong iisipin. Yung pera, pwede ko ulit kitain yan. Pero hindi ko na mapapatawad ang sarili ko kung may mangyari pang masama sa'yo doon. Ang bait mo talaga kuya. Pero wag masyado ha. Baka kunin ka na ni San Pedro. Sira! Nga pala, kumusta pag-aaral mo? Ayun, okay naman. Medyo nakakapanibago lang ng konti kasi nga magkaiba yung educational system dito sa Pilipinas dun sa France. Pero huwag kang mag-alala. Makaka-adjust din ako dito. Ikaw pa ba? Mas matalino ka pa nga sa akin eh. Kayang-kaya mo yan. Sure yan. Sana nga. Ay... Uy, mukhang may iniisip ka ah. Anong problema? Okay ka lang? Si Mami kasi, hindi ko maiwasang hindi mag-alala sa kanya. Okay lang kaya siya dun? Baka sinasaktan na siya ng Nathan na yun. Nag-aalala din ako sa kanya. Pero parati naman kami nagtatawagan at mukhang okay naman siya. Ay, sana lang talaga okay siya ron. Huwag ka nang mag-alala. Alam mo naman si Mami, matapang yun. Hindi yun umuurong sa kahit anong laban. Kuya, mali ba yung naging desisyon ko? Ha? Anong ibig mong sabihin? Na sumama pabalik sa'yo dito sa Pilipinas. Sobra kasi ako nagigilty. Naiisip ko kasi mas maganda ata kung nagpaiwan na lang ako dun kay Mami. Sana kasama niya pa rin ako hanggang ngayon. Dylan, makinig ka. Wag na wag mong sisisihin ang sarili mo ha? Dahil wala kang ginawang mali. Tama lang yung ginawa mo na umalis sa poder nila. Ito ang lagi mong tatandaan. Hindi mo kailanman kailangang tiisin ang pang-aabuso ng isang tao sa'yo. Kung may choice ka para takasan at iwanan ang ganong klaseng sitwasyon, lagi mong pipiliin ang choice na yon.
Naiintindihan mo ba yon? Si Mami ang mali dito, Dylan. Siya ang may kailangang baguhin. Kailangan niyang matutunang respetuhin ang sarili niya. At kailanman, hindi ko maiintindihan kung bakit tinitiis siya ang lahat ng yun. Lahat ng sakit at lahat ng pang-aabuso. Para lang maging legal siya na residente. O teka kuya, kalma ka lang. Huwag ka masyado magalit. Siya na mismo ang nagpapahirap sa sarili niya. Hindi ko na talaga alam kung anong nangyayari sa kanya. Dylan, hindi niya nakikita na ang kalayaan at ang respeto sa sarili mas mahalaga kaysa sa papel na pinapangarap niya. Kuya, sa tingin mo, babalik pa kaya si Mami dito? Huwag kang mag-alala. Hindi ko titigilan si Mami hanggang sa makabalik siya dito. Ako na bahala doon ha. Mag-focus ka na lang sa pag-aaral mo. I'm sorry. Masyado ako nagiging emosyonal. May iba tayo. Sigurado ako matutuwa si Lola pag nakita ka niya. Pupunta tayo kay na Lola this weekend, okay? Sige, tara! Nakaka-excite! Baby pa ata ako nung huli ko nakita si Lola eh. Oo, sigurado ako magugustuhan mo dun sa probinsya. Sariwang hangin, maraming puno, at higit sa lahat, walang traffic. Hindi na ako makapaghintay. Alam mo kuya, hindi ko akalain na darating pa pala tong panahon na to. Ako din, Dylan. Alam ng Diyos na ilang beses kong pinagdasal na sana magkita tayo ulit. At ngayon na magkasama na tayo, babawi ako sa napakaraming taon na nawala sa atin. Tama kuya, sangayon ako dyan. Pero alam mo, pwede ka namang bumawi sa akin ngayon eh. Bila mo ka ng bagong cellphone kuya, bawi ka na. Ayan tayo eh. Sige na kuya, ugod-ugod na tong phone ko eh. Ang bilis na malobat. Tsaka kailangan na talagang palitan. Kuya, please naman. Bila mo na ako ng bago. Ay, sige na nga. Buksan mo yung drawer ko. May cellphone ako doon na hindi ko na masyadong nagagamit. Sa'yo na yun. Nice! Salamat kuya, the best ka talaga. Ayos, may bago na akong cellphone. Ay kuya, sandali lang. Diyan ka lang ha, may papakita ako sa'yo. Ano yan? Oh, naalala mo pa ba to? Teka lang, ito yung bigay ko sa'yo na cellphone bago ako pumunta ng France ha. Buhay pa pala to? Oo kuya, talagang tinago ko na maigi to. Medyo matagal-tagal ko nang hindi nagagamit kasi sobrang luma na. Pero inalagaan ko to. Grabe! Hindi ko akalain na naitabi mo pa pala yan. Akala ko matagal nang nasira o nawala yan eh. Kasi tong cellphone na to, hindi lang basta gamit to. Ito yung alaala na naitago ko na kahit na malayo tayo sa isa't isa, kahit na anong mangyari, may mga bagay na hindi talaga magbabago. Dylan, thank you at hindi mo kinalimutan ang pagiging magkapatid natin. Salamat din kuya. Kasi dahil sa'yo, natutunan ko kung paano maging matatag. Ikaw rin yung nagturo sa akin kung paano lumaban. Kung wala ka, baka hindi ko rin nahanap yung lakas para makausad ako sa mga nangyari. Na-realize ko rin na walang laban ang hindi natin kayang pagtagumpayan basta magkasama tayo. Ikaw talaga. Isa na lang at maniniwala na talaga ako sa'yo. Kanina pa tayo nagdadramahan dito eh. Pahag na nga lang. I love you kuya. Love you too. Sa mga panahong yon, Papa Dudo, talagang naghilom ang mga sugat namin ni Dylan. Mas naging matatag ang aming pagsasamahan bilang magkapatid. Tahimik na ang buhay namin at sa wakas ay nakaramdam kami ng kapayapaan, isang uri ng katahimikan na matagal na naming hinahanap. Hindi na rin kami palaging nag-aalala kay Mommy kasi parati kaming nagtatawagan at mukhang okay naman siya. Kahit nasa malayo siya, pero kahit na medyo mas tahimik na ang lahat, hindi ko pa rin kayang alisin sa puso ko ang pag-asa na balang araw ay ilalayo ko si Mommy sa kinakasama niyang French. Hindi ko talaga kayang patawarin ang ginagawa ng asawa ni Mommy sa kapatid ko. At kahit gaano kalayo or katagal ay hindi ko pa rin makakalimutan ang lahat ng sakit na idinulot niya sa aming pamilya. Masaya na rin ako na parang hindi ko na masyadong napapansin na may trauma pa si Dylan. Hindi na kagaya ng mga unang araw niya dito sa Pilipinas na talagang kitang-kita ko sa mukha niya ang mga bakas ng sakit at takot na iniwan ng asawa ni Mommy. Mga emosyon na parang hindi matitinag. Pero kahit na parang mas okay na siya ngayon, minabuti ko pa rin na dalhin siya sa isang psychologist
Kailangan niyang mailabas ang lahat ng mga negatibong emosyon na naipon niya mula sa mga pinagdaanan niyang trauma. Gusto kong matulungan siya na maghilom ng buo at sana'y magkaroon siya ng lakas na tanggapin lahat ng mga nangyari at makapagsimula ng panibagong kabanata sa buhay niya. Masaya na ako sa takbo ng buhay namin, Papa Dudut. Wala po akong naging problema sa trabaho at si Dylan sa wakas ay nakakapag-adjust na rin sa buhay niya sa school dito sa Pilipinas. Gumagala kami tuwing weekends at doon kami nakakahanap ng bonding, mga simpleng bagay pero puno ng halaga. Bawat araw na magkasama kami tila ba mas napapalalim ang aming samahan bilang magkapatid at natututo kami na mas marami ng bagay tungkol sa isa't isa. Akala ko ay magiging ganito na lang ang cycle ng buhay namin, tahimik, masaya at magkasama. Hanggang isang araw, may narinig kaming katok sa pintuan ng kondo namin, Papa Dudut. Sandali lang! Mami? Mga anak! I'm so sorry! I'm so sorry! Ang tagal kong hinintay yung araw na to. Teka, Mami, paano nyo nalaman yung address dito? Binigay sa akin ng lola niyo ang address niyo. Pasensya na kayo kung hindi ko sinabi na dadating ako kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung may mukha pa akong ihaharap sa inyo. Naging makasarili ako. Ako ang dahilan kung bakit tayo nagkawatak-watak. Makinig ho kayo. Tapos na po yun. Hindi nyo na kailangang isipin yun. Ang importante, nandito na po kayo. Hindi ako naging mabuting ina dahil lang sa kagustuhan ko na umasenso at manirahan sa ibang bansa. Naging unfair ako sa inyong dalawa. Mga anak, I'm so sorry. Sising-sisi na ako sa mga naging desisyon ko sa buhay. Mami, wag nyo nang isipin yun. Okay na po tayo. Hindi nyo po alam kung gaano kami kasaya ni Kuya ngayon na nandito na kayo. Tsaka ang mas mahalaga ngayon, Mami, kumpleto tayong tatlo at mas matatag na tayo ngayon. Tama po si Dylan. Hindi na po tayo magkakaiwalay ulit. Lahat ng pagkakamali ko, lahat ng sakit na naidulot ko sa inyo, parang isang malaking kasalanan na hindi ko na kayang itama. Walang kapatawaran yung ginawa ko sa inyo, mga anak. Mami, napatawad ka na namin ni Kuya. Matagal na. Hindi ko alam kung paano ko mapapalitan yung panahon na nawala sa atin. Pero kung may pagkakataon pa, babawi ako sa inyong dalawa. Ang importante po, narito tayo ngayon at nandiyan kayo sa tabi namin. Hindi na natin may babalik ang nakaraan pero sigurado ako na mas marami pang magagandang bagay na mangyayari. Lalo na ngayon na magkakasama na tayo. Salamat mga anak. Hindi ko alam kung anong ginawa ko para maging deserving pa ako ng pagmamahal nyo. Pero sobrang nagpapasalamat ako na may pagkakataon pa akong magbago at maayos ang lahat. Sobrang bigat ng kasalanan ko sa inyong dalawa. Mami, mahal na mahal ka po namin. Dylan, nagbulag-bulagan ako sa mga ginawang kahayupan sa iyo ni Nathan dahil lang sa pagmamahal ko sa kanya at sa kagustuhan ko na maging legal na residente. Naging impyerno ang buhay mo dahil hinayaan ko siya sa mga ginawa niyang kawalanghiyaan sa iyo, anak. Hindi mo deserve lahat ng nangyari sa iyo. I'm so sorry. Mami, aaminin ko po. Sobra ako nasaktan nang malaman ko na sinasaktan ni Nathan si Dylan. Akala ko po kasi noon, mas magiging ligtas si Dylan sa inyo. Lalo na't siya yung paborito niyong anak kahit noon pa man. Huwag niyo po sanang mamasamain pero wala naman pong problema sa akin kung siya ang paborito niyo. Ang sa akin lang po, sana pinrotektahan niyo siya laban sa hayop na yun. Pero sa sobrang dami na nang nangyari,
Hindi ko na po kayang magtanim ng sama ng loob laban sa inyo. Masaya lang po ako ngayon at ligtas kayo. Jasper, sobrang laki ng kasalanan ko sa'yo, anak. Nagkulang ako bilang nanay mo at hindi ko naparamdam sa'yo yung pagmamahal na karapat dapat mong matanggap mula sa isang ina. Anak, maraming salamat dahil sa kabila ng lahat hindi ka nagdalawang isip na tulungan ang kapatid mo. Sobrang nagpapasalamat ako at nilayo mo siya kaagad sa malaimpyernong lugar na yon. Bakit, Mami? Ano nangyari? Nahuli ko si Nathan na ng bababae. Tapos nung kinumpronta ko siya tungkol dito, nagwala siya at muntik na niya akong mapatay. Sinira at binasag niya rin lahat ng mga natitirang gamit sa kwarto ni Dylan. Hindi ko lubos maiisip na baka nasaktan niya ng husto yung kapatid mo kung hindi mo siya sinama pa uwi dito sa Pilipinas. Napakawalang hiya niya. Mami, please sabihin niyo sa akin na pinakulong mo na ang hayop na yon. Anak, hindi ko na kaya na makita pa ang pagmumukha niya. Sa mga panahong yon, na-realize ko kung gaano kabigat at katindi ang pagkukulang ko sa inyong dalawa. Wala na akong ibang inisip ng mga panahon na yon kung hindi ang makabawi sa inyong dalawa. Kaya ginamit ko yung natitirang pera ko para makauwi dito sa Pinas. Mami, kailangan nyo na siyang hiwalayan ng tuluyan. Ayoko na magkaroon pa kayo ng kahit na anong ugnayan sa kanya. I-delete nyo na yung phone number niya sa phone nyo. I-block nyo siya sa lahat ng social media. Baka masundan niya tayo dito tapos saktan na naman niya ako. Ayoko na lang ganun, Mami. Hindi ko na kaya. Dylan, makinig ka sa akin. Wala nang mananakit sa'yo dito. Ligtas ka na sa poder namin. Hindi na ako makakapayag na may manakit pa sa'yo. Anak, makinig ka sa kuya mo. Hindi ka namin pababayaan. Mamamatay muna ako bago ka pa niya masaktan uli. Naiintindihan mo ba yon? Kuya, Mami, mahal na mahal ko po kayo. Mahal ka rin namin, Dylan. Huwag ka mag-alala, anak. Magbabago na ang lahat simula sa araw na to. Hindi na tayo maghihiwalay. Papadudot muli ko na silaya ng mga bakas ng trauma sa mga mata ni Dylan ng araw na yon. Sobrang aking pag-aalala para sa kanya. Ngunit sa tulong namin ni Mami ay unti-unti at tuluyan din niyang nalaman na hindi siya dapat matakot pa. Si Mami po ay nanirahan kasama namin ni Dylan sa kondo na inuupahan namin. Habang ako ay patuloy sa aking trabaho bilang isang software engineer, si Dylan ay nagsusumika pa rin sa kanyang pag-aaral. At si Mami naman ay nagsimula ng magtrabaho bilang hotel receptionist. Nagtutulungan kami ngayon ni Mami sa mga gastusin at bills at sobrang saya ko po na kahit na hindi na ako bata ay nakakapiling ko pa rin siya sa araw-araw. Naging maayos naman ang takbo ng buhay namin hanggang sa isang araw. Isang kaibigan ni Mami mula sa France ang nagbalita na pumanaw na si Nathan dahil sa isang insidente sa bar. Tinulungan ko si Mami na mag-hire ng French lawyer online upang mag-file ng divorce nang hindi na niya kailangan bumalik pa sa France. Sa kabila ng mahaba at magastos na proseso ay naayos din namin ito at sa wakas ay na-finalize ang divorce. Hindi ko po kayang ilarawan ang gaan ng aming nararamdaman nang matanggap namin ang balita na opisyal nang wala ng bisa ang kasal nila ni Nathan. Sa wakas ay makakapagsimula na kami ng bagong buhay. Sa ngayon ay nagsusumikap kami ni Mami na mag-ipon upang makapagpatayo ng bahay na magiging saksi sa mas marami pang magagandang alaala na bubuuin namin bilang isang pamilya. Sa lahat ng mga naranasan ko ay natutunan ko na ang pagpapatawad ay isang paraan para bigyan ang sarili mo ng pagkakataong magpatuloy at maghilom.
At syempre, maging maligaya. Lubos po ako nagpapasalamat sa Diyos dahil hindi niya ipinagkait sa akin ang pagkakataong muli kong makasama ang pamilya ko. At sa wakas ay masasabi ko na rin na ang mga sugat ng nakaraan ay tuluyan ng nagsara at naghilom. Kung sakali man po na matanggap ninyo ang aking liham ay nais ko po sanang magpasalamat sa inyong oras at atensyon sa aking kwento. From the bottom of my heart, gusto ko rin pong magpasalamat sa tuwa at inspirasyon na naibibigay mo sa programa mo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jasper. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang araw-araw na nakikipagsabayan sa agos ng kahirapan. Parang walang katapusang karera habang ang presyo ng bigas, gulay at pamasahe ay pataas ng pataas. Ang sahod naman ay tila nananatiling nakaidlip. Marami ang natutong humawak sa dasal at umaasang balang araw ay makakaahon din, matitikman din ang kahit kakapiranggot na ginhawa. Ikaw, kabarangay, kailan mo nasambit sa sarili mo na all is well pa rin? Kahit halos lahat ay tila hindi na maayos. Dear Papa Dudut, ako po si Boyet, 26 years old sa ngayon, pero yung ikikwento ko po sa inyo ay parang kailan lang nangyari sa buhay ko. Bata pa lamang po ako noon, nakatira po ako sa tiyahin ko sa Cavite. Simula sanggol pa lamang ako ay sa kanya na ako lumaki. Pasalamat ako at binuhay niya ako kahit medyo malupit po siya. Naalala ko pa nga mga sigaw niya sa akin na parang bangungot sa gabi, Papa Dudut. Kaya gusto ko noon na makita ko ang nanay ko. Gusto kong kunin niya ako at magising sa bangungot na yon. Pero wala pong nanay na dumating. Ang sabi nila ay prostitute daw ang nanay ko. Matapos akong iwan sa tiyahin ko ay hindi na ako binalikan pa. Kaya walang araw na hindi ko tinatanong ang sarili ko kung mahal ba ako ng nanay ko. Kasi wala naman sigurong nanay na iniiwan lang ang anak. Kaya naman tinanggap ko rin ang sinasabi nila na patay na siya para mapanatag ang kalooban ko. Na kaya ako hindi binalikan ng nanay ko dahil wala na siya sa mundo. Walang gabi na hindi ako umiiyak noon, Papa Dudut. Tinatago ko ang pag-iyak ko dahil tinutokso nila ako na mahina daw ako. Nang payatot at iyakin. Bakit ba kapag lalaki hindi pwedeng umiyak? Tao naman tayo. Marunong tayong umiyak kung nasasaktan. Dahil sa mga dinanas ko sa tiyahin ko ay nag-ipon ako ng pera galing sa pangangalakal ko. Gusto kong makaipon ng pamasahe. Gusto kong pumunta ng Maynila. Oo nga't gusto kong paniwalaan na patay na ang nanay ko para mapanatag ang loob ko na mahal niya ako at hindi iniwan. Pero may parte pa rin sa puso ko na nagsasabing buhay siya at gusto ko siyang hanapin sa syudad. Lumuwas ako ng Maynila kahit na 10 years old pa lamang ako. Daladala ko ang mga pag-asa na sana'y makita ko ang nanay ko. Nang makarating ako sa Maynila ay sobrang takot ang naramdaman ko. Ang laki-laki, ang lawak at ang lahat ng tao ay parang hindi ko mapagkakatiwalaan. Unang gabi ko ay tumambay lamang ako sa labas ng simbahan. Hindi ko na matandaan kung anong simbahan yon. Pero nagdasal ako na sana'y gabayan niya ako. At sana'y walang mangyaring masama sa akin at makita ko ang nanay ko. Nagdaan ang maraming araw, linggo at buwan hanggang sa nakilala ko si Manong sa isang squatter sa Makati, Papa Dudut.
Boyet! Gising na, umaga na. Manong, Talagang bata ka. Dapat sanayin mo yung sarili mong gumising na maaga. Alam mo namang salat tayo sa pera. Kailangan nating kumayod. Alam mo yung kasabihang early worm early bird catches the worm. O, tinuro yun ng teacher ko dati. nakapag-aral po kayo, Manong? Ba, syempre. Graduate ako ng elementary. Pero di na ako high school. Bakit po? Ako na yung ini-interview mo eh. Medya ka ba? Ano po yung medya? Yung nagre-report. Yung nagbabalita sa TV. Saka sa radyo. Sila yung nagsasabi ng totoo. Oh, di ba? Alam nila yung totoo eh. Oh, kapag sa kanila po ako magtatanong kung kilala nila nanay ko, sasabihin nila sa akin. Eh nako, Boyet. Yan ang hindi ko alam. Malamang hindi rin nila alam. Ang hirap naman kasi nung tanong mo eh. Eh siguro wala na talaga nanay ko. Manalig ka. Huwag mawala ng pag-asa. Opo. Asya, inumin mo na tong tinimpla kong gatas habang mainit pa. Salamat po, Manong ah. Parang kayo na nga po tatay ko eh. Talaga ba? Tatay yung tingin mo sa akin? Opo. Di ba yung mga tatay nag-aalaga sa mga anak nila? Eh, pinagtitimplan niyo ako ng gatas eh. Ginising niyo ako para lang ipainom sa akin to. Ay nako, sige na. Ako na tatay mo. Pero Manong pa rin yung itawag mo sa akin ha. Baka pagkamalan talaga akong anak kita. Hindi na ako makapanligaw niyan. Opo, Manong. Ay yan, mabuti nang nagkakaintindihan tayo. Eh, Manong, salamat po sa pagkukup niyo sa akin ha. Kung hindi dahil sa inyo, baka patay na ako. Wala akong makain nun eh. Naisipan ko na nga magnakaw dahil sa gutom eh. Pero nandun kayo. Eh, mabuti naman, hindi ka nagnakaw. Alam mo, marami nang magnanakaw na nakaupo sa pwesto. Kaya hindi umuusad yung buhay dito sa Pilipinas dahil sa kanila eh. Talaga po, Manong? Oo, yun ang sabi ng teacher ko dati dun sa elementary. Tanda ko pa nga, kailangan daw mag-aral para hindi mauto ng mga politiko. Kaya ikaw, mag-aral ka sa susunod na pasukan. Opo, sige po. Mayos ka. Kita mo naman dito, maraming halang ang kaluluwa kasi salat sa buhay. Walang makain. Sabi ko naman sa'yo na mag-ingat ka rito kasi tuso ang mga tao. Hindi natin masisisi kasi pinagkaitan ng mga tao dito. Hindi mo masisisi na ganito yung ugali ng mga tao kasi walang-wala. Kailangan mabuhay. Kaya ikaw, mag-aaral ka. Opo, Manong. Oh, mayos ka, Boyet ha. Dapat asal tao, di hayop. Ibig sabihin nun, maging mabait lang ako. Wala mo na pa pala eh. Pero, may ba ako? Talaga bang ayaw mo nang bumalik dun sa kamag-anak mo sa Cavite? Ayoko na po, Manong. Eh, baka may ginawa ka masama, kaya ka naglayas. Ayoko talaga sa tao yung sinungaling eh. Manong, hindi po ako nagsisinungaling. Gusto ko po talagang makita ang nanay ko. Hindi ko nga alam kung saan ko siya hahanapin pero andito daw po siya sa Maynila. Napakalaki ng Maynila. Di po, may picture naman po ako ng nanay ko eh. Kung makikita ko siya, sigurado makikilala ko yun. Eh dapat kapag nakita ka niya, maging proud siya sa'yo. Kaya mag-aral ka sa susunod na pasukan, ha? Opo, masusunod po. Papadudot nakatira kami sa pinagtagpi-tagping yero pero ramdam kong nakahanap ako ng tatay sa piling ni Manong. Kahit walang maayos na bahay, mainit, marumi, pero para sa akin ay may pag-asa dahil kay Manong. Matandang binata si Manong, wala siyang asawa at wala ding anak. Dahil wala nga siyang anak kaya ko na ang itinuring niya na parang sarili niyang anak. Ang sabi niya sa lugar na gaya ng squatter ay tuso ang mga tao. Hindi dahil masama sila kundi dahil lahat ng tao sa paligid ay pinagkaitan. Walang araw at gabi na hindi na ako pinapangaralan. Sabi niya kahit mahirap dapat ay matuto pa rin akong maging matinong tao. Pinag-aral niya ako at binilhan ng lapis, papel at gamit sa eskwelahan. Sobrang saya ko talaga, papadudot. Inihatid pa niya ako sa eskwelahan at sinisigurong okay lang ang unang pagpasok ko. Naramdaman ko na kahit na hindi kami magkadugo ay mahal niya ako. Ngunit tulad ng karamihan sa mga bata ay naging pasaway din po ako. Hindi na ako natutuwa sa lapis at papel dahil sa mahirap palang mag-aral.
At marami akong nakakaaway na kaklase ko at maging sa ibang section at grade. Hindi naging safe sa akin ang eskwelahan dahil isa pala siyang malaking arena na samot-saring mga bata na iba-iba ang ugali. May matalino, may hindi biniyayaan ng talino, may mabuti at masama na sa tingin ko ay hindi naturuan ng tama ng magulang o sadyang spoiled lamang at gustong manghamak ng ibang bata. Hindi ako naging masaya tuwing pumapasok ako, Papa Dudut. Kaya hindi ko sinabi kay Manong na hindi na ako pumapasok. Mas pinili kong magkalakal muli. Mas pinili kong gumala para maghanap ng pera. Kung magkaroon man ako ng kaaway ay hindi ko na kailangan pang magpaliwanag sa teacher. Ang importante sa akin ay makahanap ako ng pera. Hanggang sa isang araw, hindi na naitago ang ginagawa ko. Pinatawag pala si Mano ng teacher ko na hindi ko alam. At sa gabing pag-uwi niya ay nakita kong galit na galit si Manong sa akin, Papa Dudut. Ano tong ginagawa mo, Boyet? Bakit hindi ka pumasok, ha? Pumapasok po ako, Manong. Alam mo ba na ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw? Ayokong lumaki kang maging masamang tao, ha? Manong! Pinatawag ako ng teacher nyo. Sinabi niya sa akin na 2 linggo ka nang hindi pumapasok. Alam mo bang nagulat ako sa nalaman ko kasi ang alam ko pumapasok ka. Binibigyan pa kita ng baon. Pinaghahandaan ng makakain dahil ayaw kong walang laman yung tiyan mo. Dahil nagkakasakit sa ulo ang walang kain. Boyet, para sa'yo to. Kaya wag kang magsisinungaling sa akin. Manong, kasi, nahirapan ako eh. Saka kumikita naman ako. Tsaka yung pinabaon yung pera, iniipon ko naman, di ko ginagastos. Ito, baon ko, tsaka yung kita ko. Boyet, naiintindihan mo ba ako? Pinapaaral kita, hindi kita inuobliga na magtrabaho. O kumita ng pera kapag araw ng pasukan. Kapag wala naman pasok, malaya kang gawin yung gusto mo. Magtrabaho, maglaro, ano pa problema? Ano ba mahirap na pumasok ka lang sa paaralan? Kasi, Manong, Sige, magsalita ka, makikinig ako. Gusto mo bang habang buhay na nasa magulong lugar na to? Gusto mo bang tumanda na katulad ko, ha? Nilamon na lang ng basura ang buhay na unti-unting nabubulok? Manong, sorry na po. Alam mo, anak na ang turing ko sa'yo. Naging responsibilidad na kita. Hindi na kita pwedeng pabayaan, Boyet. Hindi ako nagkaanak. Ayaw kong magkaanak, kaya hindi ako nag-asawa kasi takot ako eh. Takot ako sa responsibilidad. Kita mo naman, ano may bibigay ko magandang buhay sa pamilya ko? Sa magiging anak ko na mahirap pa ako sa daga. Ayoko maghirap ang magiging pamilya ko, ang magiging anak ko. Pero nung dumating ka, naisip ko, ako na ang pamilya mo. At wala na akong magagawa kundi ang bigyan ka ng magandang buhay sa abot ng makakaya ko. Kaya kita pinapaaral kasi ito ang aahon sa iyo sa kahirapan. Magkaroon ka ng ibang buhay. Huwag kang gumaya sa akin. Kasi ayokong tumanda ka katulad ko. Manong, pasensya na po talaga. Kasi po, ang hirap-hirap naman po kasi mag-aral eh. Marami po ako nakakaaway na mga bata. Di tapangan mo. Hindi pwedeng basta-basta ka na lang susuko. Ilaban mo yung sarili mo. Hindi ko naman sinasabing makipagsuntukan ka sa kanila. Sinasabi ko, umiwas ka sa gulo. Hindi mo naman ikagagaling kung papatulan mo sila eh. Lagi mong isipin na nasa paaralan ka para mag-aral. Para maging mabuting tao. Para paglaki mo, pwede kang pumili ng kahit na anong gusto mong maging. Pagsusumikapan ko. Pero yung kaya ko lang ha. Pwede kang maging security guard. Pero pulis lang din po yun, pero nakatayo lang. Pero astig pa din. Tama. Basta wag lang maging katulad ko.
Pwede ba yon? Opo. Ipangako mo sa akin, ha? Opo, pangako po, Manong. Alam mo, may request ako sa'yo. Ano po yun, Manong? Magpapamasahe po ba kayo? Sige po, handa po ako. Ito naman, iba yung request ko. Ano nga po? Pwede bang tawagin mo akong tatay? Po? Ayaw mo ba? Naku, gusto ko po. Gusto ko. Tatay. Simula ngayon, ako na ang tatay mo. Opo, tatay. Gusto ko umakyat sa stage kasama mo kapag graduation mo na, ha? Ano po yung graduation? Kapag tapos ka na ng elementarya. Tapos ka na rin ng high school. Tsaka kapag magka-college ka na. Ang dami po palang graduation, no? Ang dami ko po palang pag-aaralan. Ba't ganyan yung mukha mo? Ang sasabi mo lang kanina, pinangako mo mag-aral ka mabuti. Wala na, pasubo lang po ko Basta nandito lang ako. Naalalayan kita. Salamat po. Nang gabing yon ay hindi ako makatulog, Papa Dudut. Sobrang mahal ako ni tatay. Pinili niya akong kupkupin at pinili niyang ituwid ang buhay ko. Pinili niya akong mahalin at gusto niyang alisin ako sa kahirapan. Kaya naisip kong hindi ko dapat sayangin ang pagkakataon na ibinigay sa akin ni tatay. Doon ko ipinangako sa sarili ko na magbabago ako dahil gusto kong maging proud siya sa akin. Gusto kong mapatunayan sa kanya at sa sarili ko na kaya kong lumaban. Kahit mahirap, kahit galing sa basura, ay may mararating din sa buhay. Noon ay hindi pa talaga malinaw na ang mga ginagawa ng mga bata sa akin ay isang klase ng pambubuli. Pero sabi ni tatay ay iiwasan ko na lamang ang mga yon at dapat ay mag-focus ako sa pag-aaral. Kaya naman sinunod ko yon, Papa Dudut. Pero hindi ko pa rin maiwasan na may mga masamang bata na inaaway ako. Minsan umuwi akong may sugat pero hindi ako sumuko. Araw-araw ay sinasabi ko sa sarili ko na baka bukas ay hindi na nila ako aawayin. Bawat pagpasok ko sa school ay parati akong nagdarasal na sana'y walang mambubuli sa akin at sana'y hindi ako pagagalitan ng teacher dahil hindi ko na naman naintindihan ang mga itinuro niya. Gusto kong maging mabuting estudyante. Gusto kong makatapos para sa pangarap ni tatay na makaakyat sa stage kasama ko. At syempre, naging pangarap ko na rin talagang makagraduate, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, araw-araw kong pinapatatag ang sarili ko. Ang nasa isip ko na lamang ay huwag biguin ang sarili ko at ang tatay na matupad ang pangarap naming dalawa. Kahit na walang araw na hindi talaga ako nilalapitan ng mga bully ay tuloy lamang ako sa pagsusumika para makuha ang diploma sa elementarya. Paunti-unti lang ang goal at doon ako nakafocus. Tinapangan ko talaga sa bawat pagsikat ng araw at sabi ko na sa gabi, wala na naman ang mga bully at kasama ko naman si tatay. Pero ayun na nga, sa school ay sobrang hinahamak talaga ako. Kesyo nakatira ako sa basura, sa squatter, nangangalakal at ang baon ko ay galing daw sa basura. Kahit ano pang sabihin nila, iniisip ko na lamang na may pera naman sa basura at may pupuntahan itong pagsusumikap ko sa pag-aaral. Ngunit isang araw, ibang bully naman ang dumating. Nagkasakit si tatay, ibang klase palang bully ang sakit. Kailangan mo ring tapangan at buksain para magpatuloy sa buhay. Ilang linggo na siyang nangihina at kahit sinasabi niyang pumasok ako sa paralan ay mas pinili kong alagaan siya. Hindi pwedeng basta-basta ko na lamang pabayaan siya dahil alam kong hindi madali ang buhay kapag may dinaramdam, Papa Dudut.
Maupo na po kayo. Tay, kailangan niyo pong kumain para lumakas kayo. Di ba ito yung ginagawa niyo sa akin tuwing may lagnat ako? Alam mo, kaya ko naman yung sarili ko. Talaga si tatay oh. Ayaw talagang inaalagaan siya. Sige na, mag-ayos ka na. Maraming araw na hindi ka pumapasok. Hindi po tay. Dito muna ako sa bahay. Ay nako, huwag na matigas ang ulo. Paano ka gagraduate niyan kung parati kang absent? Baka ibagsak ka ng teacher mo. Tay naman eh. Anong tayo naman? Oh, sige na, pumasok ka na. Kakainin ko na tong pagkain. Eh, paano kung darating yung sinasabing demolition? Paalisin tayo rito. Sino kasama nyo? Kung nandito ako, masasamahan ko kayo. Hindi nila tayo mapapaalis. Naganda na yung mga kapitbahay natin ng mga ipambabato sa mga yon. Eh, nakita ko ron sa kabilang kanto. Grabe ginawa nila. Wala na hong nagawa yung mga nakatira dun. Paano kung saktan kayo rito? May sakit pa ho kayo oh. Eh, kung nandito ka, kaya mo ba ako ipagtanggol sa mga malalaking tao? Oh, kita mo, hindi ka makasagot. Basta dito lang ho ako. May mga inihandaan naman akong pambato sa kanila eh. Ito ang dahilan kung bakit gusto ko makapagtapos ka ng pag-aaral. Para hindi ka matatakot na paalisin sa bahay mo. Makakabili ka ng sarili mong bahay o may pera ka para umupa ng matirhan na may legal na titulo. Yung bang re-respetuhin ka ng mga tao. Tay, ang hirap po pala maging mahirap, no? Ang dami mong dapat gawin para lang hindi ka masasaktan at makuha mo yung respetong sinasabi nila. Kung hindi na talaga kaya, hahanap na lang tayo ng ibang mapapwestuhan. Siguro mas makakatulong sa mga tao yung itatayong barangay complex dito. Grabe naman po pala sila. Wala, ganun talaga eh. Oh, Tay, okay lang po ba kayo? Oo naman. Sige na, mamaya ako natubusin. Tay, yung totoo. Mukhang kailangan ko lang maiga ulit. Sige oh. Salamat, Boyan. Baka nabinat ho kayo kakaisip sa demolition na yan. Siguro, pero okay lang ako. Tutulog ko na lang to, mawawala rin. Lalakas din ako. Sana po eh, bumalik na sa dating lakas ang katawan nyo, Tay. Gagaling ako, anak. Tay, mukhang ito na ho yung demolition. Titingnan ko sa bintana. Tay, ito na nga ho yung demolition. Tay! Uy, Tay, gising! Tay, kailangan na nating lumabas. Tay! Tay, wag na ho kayong matulog. Kailangan na nating lumabas ng bahay. Tay, bakit parang hindi ka na humihinga? Tay! Tay naman, gumising ka na! Promise, papasok na ako. Hindi na matigas ulo ko. Gising na, Tay! Gising, Tay! Tulong nga! Ang tatay ko! Tulong! Tulungan niyo ako! Tay, hindi ka pwede mawala. Akyat pa tayo sa stage sa graduation ko. Tay! Tay, wag mo ko iwan! Tay! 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 Papadudod, sobrang sakit balikan ng araw na yon. Lahat nagkakagulo dahil sa demolition habang binawian ng buhay si Manong, ang tatay ko. Kaya naman sobrang galit na galit ako sa mga taong nag-demolish sa squatter. Para kaming mga ipis na pinupuksa na lamang at pinapalabas sa aming mga lungga na parang basura sa lipunan na walang karapatang mabuhay ng may dangal. Tandang-tanda ko na kahit na hindi man natuloy yung sabi nilang end of the world noong 2012, para sa akin ay parang natapos at gumuho talaga ang mundo. Hindi ko alam kung kaya ko bang mabuhay na wala si tatay. Bakit ganon sila sa mahihirap? Pinapalis nila sa lupang yon para tayuan nila ng barangay hall, health center at basketball court. Bakit hindi kami tulungan na bigyan ng marangal na buhay? Nagsumikap kami araw-araw
at hindi po kami batugan. Sana yung gobyerno ay nakita ang hinaing ng mga taong gusto lamang ng may masilungan at matawag na tahanan. Kasi ang mga taong ito ay hindi pinapangarap na maging squatter lang habang buhay. Pero sadyang may lapang tadhana at pagkakataon para sa kanila. Mahirap ang buhay. Mahirap makaahon sa kahirapan. Kahit sobrang sakit sa loob ko kasi hindi ko matutupad yung pangarap namin ni tatay, huminto ako sa pag-aaral kasi kailangan kong unahin ang kalam ng sikmura ko kesa sa pag-aaral. Pasalamat na lang ako dahil sa paghihikayat ni tatay na mag-aral ako ay natuto naman akong magbasa at magsulat. Pero syempre hindi ganon kalawak ang pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. Basic lang at marunong din akong magbilang kaya alam kong humawak ng pera. At dumating ang isang bagay na masasabi kong mas malaki ang kikitain ko kesa sa pangangalakal. Ibang kalakal na ang ginagawa ko kahit 15 years old ako noon. Pinasok ko ang pagbebenta ng katawan. Nagbigay ako ng aliw sa mga parokyano. Wala akong pinipili. Tama. Nagaya ko sa nanay ko. Ang kaibahan lang ay hindi ako nabubuntis kasi lalaki ako. Sa bago kong trabaho ay nakagawa ko ng sarili kong maliit na bahay sa isang squatter din. At sa bawat oras, hindi ko makakalimutan si tatay. Parating pabalik-balik sa utak ko ang sinabi niya sa akin na kailangang maiba ang buhay ko. Hindi pwedeng mabubulok ako sa squatter. Kalaunan ay nakapagtrabaho ako sa bar at doon ko nakilala si Nelia na naging girlfriend ko. Pareho kaming hamak na isang mamitang nagbibigay sa amin ng customer. Talagang ganyan ang susuotin mo? Masyadong maiksi naman, babe. Babe naman, parati mo na lang akong sinasaway. Sa trabaho natin, kailangan presentable tayo. Alam mo naman, puhunan natin ang ating mga mukha at katawan. Dapat maayos ang forma natin, no? Alam ko naman yun, pero sana... Ay naku, sana naman kaya ito mapupunta. Ayokong makipagtalo sa'yo, ha? Ay, ayokong malasin ang gabi natin. Nelia, hihingi sana ako sa'yo ng pabor eh. Ayan ka na naman. Gusto mo talaga maging manang ako sa harap nila? Paano ako kikita ng pera? Paano tayo makakaipon? Paano natin mababayaran tong upa sa bahay? Sabihin mo nga sa akin, babe. Alam ko naman yan. Ang sa akin lang, sana bawas-bawasan mo yung pagtanggap ng customer na... Na ano? Na ikakama ako. Diretsahin mo na. Babe, bago pa lang tayo maging tayo, ganito na trabaho ko. Ganito na si Nelia. Ganito na trabaho ko. Isang babaeng bayaran. At ganyan ka na rin. Ito talagang ayaw ko eh. Kapag ikaw pwedeng mangyalam, kapag ako hindi. Iba kasi yung... Anong pinagkaiba? Pareho lang naman tayong nagbebenta ng katawan, Boyet. Kailangan natin to kasi hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Wala tayong makukuhang ibang trabaho na magbibigay sa atin ng malaking datong. Wala! Kaya wag na nating pag-usapan to. Ang mahalaga, mag-ingat tayo sa ginagawa natin. Pasensya na talaga. Hindi ko lang maiwasang magselos eh. Nako, hindi nakakain ng selos-selos na yan. At wag ka nga magselos. Trabaho lang naman lahat ng to eh. Parang artista. Aarte ka lang, paghusayan mo gaya ng gusto ng customer. Tapos, di ba ganyan din naman ang ginagawa mo? Sa bagay. Iniisip ko lang na nagamit man nila ang katawan ko. Pero hindi naman ang kaluluwa ko. Ang lalim naman nun, babe. Kaya sana maipasa ko yung exam ko. Para makatapos ako kahit senior high man lang. Para makahanap din ako ng ibang trabahong matino. Gusto ko na kung magkaanak man tayo balang araw, magiging maayos na ang buhay natin. Mabibigay ko sa magiging anak natin ang buhay na maganda.
Yung hindi naghihirap. Yung kaya natin suportahan kung ano yung gusto niya. Pag-aaralin natin yun hanggang kolehiyo. Ang taas talaga ng pangarap mo, babe. Pero tama, ayaw ko rin maranasan ng magiging anak natin ang hirap sa buhay. Naghihirap na nga tayo, ipapamana pa ba natin sa kanilang ganitong buhay? Papadudot na encourage ko si Nelia na mag-ALS. Sinubukan niya talaga, papadudot. Maraming beses na parang gusto na niyang sumuko pero parati ko pa rin siyang sinasabihan na para ito sa aming dalawa. Para pwede naming sabihin na may pinag-aralan kami. Pero dumating ang 2020, nagka-pandemic. Naging isang dagok ito para sa amin at maging sa mga kababayan natin. Naging mahirap ang buhay at nawalan kami ng customer kasi nga ay nasa bahay lahat ng tao. Ang daming restrictions. Pati ang ipon namin ay naubos dahil wala talagang trabaho. Naisipan ko na lamang kung talaga bang may Panginoon kasi puro pahirap na lamang ang naranasan ko. Nagsusumikap naman ako sa buhay pero parang ang hirap pa rin. Paano kaya kami magso-survive? Paano ang isang tulad naming dukha ang kakayaning mabuhay sa gitna ng pandemya na walang trabaho? Ang hirap talaga, papadudot. Nakakadurog ng puso ang sitwasyon, nakakapanghina ng loob na para bang inalisan na naman kami ng pagkakataong mabuhay. Ang hirap pong maging mahirap at ang masakit ay maraming tao ang tingin sa amin ay palamunin. Nakapila lamang para sa ayuda at pasanin ng lipunan. Sa totoo lang po, papadudot. Gusto kong hingin na sana'y magkapalit kami ng buhay para malaman niyang nagtatrabaho kami para mabuhay. Pero sadyang mailapang kapalaran sa kagaya naming salat sa buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naging maganda ang pagsasama naming dalawa dahil sa sitwasyon, papadudot. Ang hirap ng walang pera, walang customer, and mahirap ang buhay sa panahon ng pandemic. At dahil nga sa mga restrictions ay nawalan kami ng hanap buhay. Siguro hindi lang kami, marami sa ating kababayan. Sana nga ay yun na ang huling pandemic sa mundo. At dahil nga sa hirap ay parati kaming nag-aaway at mainit ang ulo. Totoong nakaka-high blood ang walang pera. Pero nang malift ang mga restrictions ay unti-unting bumalik ang lahat. Nagkaroon na ulit kami ng trabaho at magkahiwalay kami ng bar. Nagkikita na lamang kami tuwing umuuwi ng bahay at ang importante ay magkasama pa rin kami. At gaya nga ng dati ay balik kami sa dating gawi, ang pagbebenta ng panandaliang aliw. Ang kumita ng pera, ang magtrabaho na kahit para sa iba'y mabaho pa sa basura ang ginagawa namin. Para sa akin ay wala akong pakialam dahil wala naman akong inaapakang tao. Wala akong hinahamak. Gusto ko lang kumita ng pera pero isang umaga'y nagulat ako nang umuwi si Nelia sa bahay, papadudot. Sa'yo? Teka, may mga pasa ka. Sino may gawa sa'yo nito, ha? Babe, nakakatakot siya. Sinaktan niya ako. Sino? Ba't ganito ginawa niya sa'yo, ha? Yung customer ko. Matapos niya akong pabuyin, balak niyang hindi ako bayaran. Kaya umalma ako, pero sinampal niya ako ng malakas. Tumilapon ako sa kama. Tinadyakan niya ako. Pinagsusuntok. Ang sakit. Ang sakit-sakit, babe. Hayop siya. Kilala mo ba yon? Hindi. Hindi ko kilala.
Pero kapag nakita ko siya, mamumukaan kong demonyong yon. Bakit nangyari sa ito? Kung alam ko lang na ganun siya, hindi na ako sumama sa kanya. Ayoko na. Ayoko na sa lintik na buhay na to. Nakakapagod. Pasensya ka na, Nelia. Kung nandun lang sana ako eh. Naipagtanggol sana kita eh. Ang dami nitong mga sugat at pasamo. Mawalang ya talaga sila. Kahit noon pa man, kung sino pa yung agad sa buhay, sila pa ang may asal demonyo. Siguro nga, ito na yung panahon na ihinto ko ng ganitong trabaho. Ayoko na. Kaya, magsusumikap ako. Mag-aaral ako. Gusto ko makapagtapos para makakuha ng matinong trabaho na hindi yuyurakan ng pagkatao ko. Tama yan. Papangako ko sa'yo na balang araw. Ire-respeto tayo ng mundo. Hindi na tayo mamalitin. Hindi na tayo bababuyin. Magiging tao na ang tingin sa atin. Ilang linggo ring nagpagaling si Nelia sa mga natamo niyang sugat at pasa, Papa Dudut. Sobrang nakakagulat na may tao talagang gagawa ng ganon. Pasalamat na lang ako at hindi niya tinuluyan. Nakakasama pa rin ng loob, bagamat masaya pa rin ako dahil nakakasama ko pa rin ang babaeng mahal ko. Pareho kami nag-aral sa ALS hanggang sa graduate ako ng senior high school. Kaya hindi pa rin ako makaalis sa trabahong pagbibigay aliw, Papa Dudut. Kailangan ko pa rin ng pera para sa training ko bilang security guard. Sabi ko sa sarili ko na malapit na talaga at makakawala na rin ako sa kadena ng kahirapan. Pero nagkaroon ng problema. Nilagnat ako at ilang araw nang hindi ito gumagaling. Nagsilabasan na rin ang mga rashes sa aking katawan at ang lalapan ng ubo ko. Dahil sa halos hindi ako makapagtrabaho na ay napilitan akong pumunta sa health center. At natuklasan ko ang isang nakakagulat na katotohanan na ayaw kong marinig. Nang mga oras na yon ay parang nag-flashback lahat ng hirap na pinagdaanan ko. Ang iniwan ako ng aking ina, ang pangungutya ng tiyahing ko kaya ako lumayas sa Cavite, ang pagiging palaboy sa lungsod, ang pagkupkup sa akin ni Tatay Manong, ang kanyang mga pangaral at pangarap na makapagtapos ako at maging security guard. Ang oras nang mawala siya sa buhay ko. Ang araw na akala ko'y mawawala na sa akin si Nelia dahil sa nangyaring pananakit sa kanya. Nasabi ko na lamang sa sarili ko na sa dinami-rami ng tao sa mundo ay bakit ako pa? Bakit sa akin pa nangyari ito? Babe, ang tagal mo namang bumalik. Akala ko kung napano ka na. Halika, kumain ka. Babe, bakit parang tulala ka? Anong sabi ng doktor? Na-check ka ba? Nakapunta ka ba sa center? Naku, sana pumayag kang samahan kita. Pwede ko namang isarado muna tong tindahan eh. Boyet? Bakit? Akala ko, malapit ko na matupad ang pangarap ko eh. Akala ko magiging security guard na ako. Magiging maayos ang buhay ko. Teka, ano bang nangyari? Doon ako galing sa center. Sumailalim ako sa mga test. Anong resulta?
Ano bang test ang ginawa nila sa'yo? Alam mo, gusto ko sanang ilihim pero karapatan mong malaman ng totoo kasi magkarelasyon tayo. At baka... Ano bang nangyayari? Pinapakaba mo naman ako eh. Magsalita ka, Boyet. Iniisip ko kung saan ko kaya nakuha to. Naalala ko, may naging customer ako. Ayaw niya maglagay ng protection. Malaki ang binayad niya sa akin. Pumayag na ako. Kasi isang beses lang naman eh. Teka, huwag mong sabihin nagpositibo ka. Patawarin mo ako, Nelia. Bakit mo ginawa yan? Akala ko kasi ano eh. Ibig sabihin, hindi. Patawad, Nelia. Patawad. Ibig sabihin, nahawaan mo na ako? Boyet naman! Bakit ka pumayag makipagsiping na walang proteksyon? Ang tagal-tagal na natin sa trabahong to! Nagawa mo pa rin maging bobo! Tukso ko ng pera! Pera! Natukso ka sa pera! Pero ano naging kapalit, ha? Buhay natin! Ayoko, Boyet! Ayoko magkasakit! Ayoko magka-AIDS! Ayoko! Nelia, patawarin mo ko. Nindig ka! Eh, magagawa pa yung pagiging mo ng tawad! Alam ko hindi madali ito. Pero hirap na ako eh. At kasalanan mo yun! Tanga! Nelia! Nindig na buhay ito! Kaya ba tayo lulubayan ng malas? Kapag wala na tayo sa pahirap na mundong to! Nelia, hindi tayo mamamatay. Ha? Sabi ng doktor, hindi ito katapusan ng buhay natin. Sabi niya, pumunta ka rin sa center para mapatest ka rin. Pareho natin gagamutin ang mga sarili natin. Malalabanan natin to. Lalaban tayo, Nelia. Lalaban tayo, Nelia. Ha? Lalaban tayo. Parang teleserye ang naging buhay ko, Papa Dudut. Masalimuot, pero kahit ganito ang nangyari ay nagpapasalamat pa rin ako dahil may pag-asa pa rin. All is well pa rin ang buhay kahit minsan pakiramdam namin ay binigo kami ng kapalaran. Kahit na hindi kami gaanong guminhawa ay nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil buhay kaming dalawa. Siguro ay baka hindi na kami magkakaanak kahit sabi ng doktor ay may chance naman basta under gamutan at alaga ng mga doktor. Pero tinanggap na rin namin ni Nelia kung hanggang dito na lamang kami. Masaya pa rin ako dahil kasama ko si Nelia at nagagawa naming mamuhay ng normal araw-araw. Ang mahalaga ay hindi namin nakakalimutan inumin ang gamot. Naging SG din po ako, Papa Dudut, at si Nelia naman ay nakapagtapos ng senior high school pero hindi na siya nagtatrabaho. Focus siya sa aming sari-sari store. Kahit maliit lang ang kinikita ay maayos naman ang naging takbo nito. Ang importante sa ngayon, Papa Dudut, ay buhay na buhay kami
at may mga NGO na handang tumulong sa katulad namin. Sana sa mga nakikinig sa programa ninyo ay gusto kong ipaabot sa lahat na sana'y huwag kayong mandiri sa mga taong may HIV dahil hindi naman nakakahawa ang HIV kung walang sexual contact at blood-to-blood contact. Hindi nakakahawa ang HIV kapag nakikipagkamay, paggamit sa isang baso, pag-upo sa tabi ng isang may HIV, paglangoy sa swimming pool, sa ubo at sipon. Sana'y maging malawak ang kaisipan natin at sana'y napulutan ng aral ang naging buhay ko ng ating mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Boyet. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.